ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi na bago sa atin ang mga katagang soulmate o mga taong itinakda para sa isang tao na makasama nito sa panghabang buhay. Pero gaano nga ba katotoo ang bagay na ito? Dapat ba tayong umasa sa dikta ng tadhana o kailangan ba tayong mismo ang gumawa ng paraan para mahanap ang inaasam nating forever? Ito ang kwentong matutunghayan natin ngayong araw mula sa sulat na pinadala ni Blessy. Sabay-sabay nating pakinggan ang isang kakaibang kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Blessy, 53 years old at isa ko sa mga matagal nang sumusubaybay sa inyo at sa programa ninyo, Papa Dudut. Ilang beses na akong sumubok na magpadala ng sulat sa inyo pero hindi ako makapag-decide kung anong parte ba ng buhay ko ang dapat na ikwento ko sa inyo. Naisip ko na wala namang sigurong mawawala kung ibabahagi ko sa inyo ang buong love story ko mula sa simula hanggang sa dulo. Kaya pagpasensahan nyo na lamang po kung masyadong mahaba ang sulat na pinadala ko sa inyo. Sa araw-araw na pakikinig ko sa inyong programa, na-inspire ako na i-share din ang kwento ko kaya naisip ko na ibahagi na lamang ito ng buong buo. Tungkol po ito sa kwento naming mag-asawa. Gusto naming i-share sa inyo ang love story naming dalawa para sana magsilbing patunay ng pag-ibig ay isang napakagandang karanasan na dapat nating irespeto at pangatawanan. Bago ang lahat ay hayaan niyo muna akong magpakilala. Ako po ulit si Blessy, pangalawa sa 4 na magkakapatid. Tubong La Union at dating naninirahan sa Tandang Sora noong dekada 90. Sisimulan ko ang kwento ko taong 1994. 24 years old lamang ako noon nung una kong nakilala ang lalaking hindi ko inaasahan na malaki pala ang magiging papel sa buhay ko. Siya po si Archie na nakilala ko sa isang bus terminal. Isang gabi ng Desyembre habang pauwi ako sa La Union para magbakasyon. Miss? Nakapila ka ba? Oo. Ako yung pinakahuli sa pila. Meron kang ganito? Ano yan? Stub number. Binigay lang din sa akin to eh. Ang sabi, tatawagin daw yung number mo kapag ikaw na yung susunod na bibili ng ticket. Pero kanina pa ako naghihintay dito. Parang wala namang nagtatawag ng numero. Kailangan pa ba niyan? Matagal na akong bumabiyahe dito pero hindi naman sila nagbibigay ng stub Ngayon lang ata to kasi maraming pasahero ngayon. Patagal na rin akong bumabiyahe rito. Saan ka nakakuha niyan? Dun sa guard. Heto, meron pa ako isa. Kunin mo na to. Ay, salamat. Napulot ko yan sa may waiting area, nakakalat. Naiwan siguro ng isang pasahero. Anong number mo ulit? 197. 208 ang binigay mo sa akin. Matagal pa kaya? Anong number na ba? Yun nga rin ang problema ko eh. Hindi ko alam kung anong number na. Wala naman nagtatawag tapos makikita ko may pila naman pala. Di ko tuloy alam kung pipila ba ako o mag-aantay na tatawagin tong number ko. Mag-antay na lang tayo. O sige, halika. Dito na lang muna tayo sa gilid. Nandun yung gamit ko. Sige, tara. Ang problema ko ngayon, malapit na mag-alas 10 tapos ang haba pa rin ng pila. Wala pa akong ticket eh. 10 pa naman yung alis ng bus papuntang Abra. Sa Abra ka ba uuwi? Oo, ikaw ba? Sa La Union ako. Mabuti ka pa. Pwede kang sumakay kahit saan. Pwede kang sumakay sa bus papuntang Ilocos Norte o kaya Vigan. Kasi pala Union din naman yung mga ruta ng biyahe na yun. Ako kasi Abra lang talaga eh. Bakit? Iba ba daan ang papunta sa Abra? Oo, may ibang daan kami. Ganun ba?
Eh di dapat makasakay ka na bago mag-alas 10. Kaya nga kinakabahan ako. Baka hindi ako umabot. Bukas na yung susunod na trip eh. Ayoko naman nang umuwi. Ayoko rin mag-antay dito sa terminal hanggang bukas kung sakali. Teka, saan ka ba nakatira dito? Sa Fairview ako, ikaw? Sa Tandang Sora. QC ka lang din pala. Matagal ka na ba rito? Magdadalawang taon pa lang. Nagtatrabaho ka o estudyante pa lang? Nagtatrabaho na ako. Ikaw, nagtatrabaho ka na rin ba? Oo, company nurse ako. Di halata mukha kang estudyante. Akala ko nag-aaral ka pa. 25 na ako. Hindi ba halata? Oo, ang bata mo tingnan. Ang unfair naman. Mas matanda ka pa nga ng 1 taon kaysa sa akin eh. Mukha ka rin namang teenager eh. Yung height mo. Hoy, maliit lang ako tingnan kasi matangkad ka. Biro lang naman. Ay, alam mo, mag-abra ka na lang para pareho tayo ng sasakyang bus. Mahaba yung biyahe, wala akong makausap. Pwede rin naman. Dadaan din naman yun sa La Union kahit mag-abra trip ako. Gaano ba katagal yung biyahe mo? Minsan inaabot ng 9 hours. Matagal nga. Sa akin, 6 na oras lang eh. 7 hours na yung pinakamatagal. Kapag traffic, no? Oo. Ilang taon ka na pala rito sa Maynila? Matagal ka na ba? Matagal na rin. Mga 5 taon na siguro. Pagkatapos ko makagraduate, dito na ako agad naganap ng trabaho. Hirap ng buhay sa probinsya, no? Kaya dumarami ang tao rito sa Metro Manila kasi halos lahat. Dito na naghahanap ng trabaho. Kaya nga eh. Tingnan mo na lang tong terminal. Ang daming tao. Sigurado ako karamihan na nandito uuwi ng probinsya. Oo, madami magbabakasyon kasi Pasko. Alam mo, yung pila sa may ticket booth parang hindi umuusad. Kanina ko pa tinitingnan eh. Kanina ko pa nga napapansin yan eh, kaya nilapitan kita. May nagbibigay ng numero tapos may pila naman. Nakakalito tuloy. Magtanong na lang tayo dun sa guard. 9:45 na oh, baka mawalan ka na ng masasakyan yan. Sige, tara. Ayun yung guard na nakausap ko kanina. Nang mga oras na yon ay problemado rin ako kung makakaabot ba ako sa last trip ng bus. Pero naawa ko sa lagay ni Archie dahil iisang bus na lamang ang paalis papunta ng Abra. Okay lang sa akin kahit saan papunta ang bus na sasakyan ko, Papa Dudut, dahil lahat ng ito ay dadaan naman sa La Union. Pero iba kasi ang ruta ng mga papunta sa Abra kaya tinulungan ko siya sa problema niya. Nakiusap ako sa isang guard na kung pwede bang isingit si Archie sa bus papunta ng Abra na noong oras na yon ay malapit nang umalis. Kinausap namin ang konduktor at pumayag naman ito. Total ay may 4 pang bakante para sana sa mga senior at PWD na hindi na mapupunan. Hindi na rin niya kailangang pumila, Papa Dudut, dahil paalis na yung bus at sa biyahe na lang daw siya bibigyan ng ticket. Sobrang laki ng pasasalamat sa akin ni Archie nung pinayagan siyang sumakay. Umirit naman si Archie sa konduktor kung pwede akong sumakay na rin para magkasabay kaming umuwi, pero hindi sila pumayag dahil priority daw nila ang mga pasahero papunta sa Abra. Doon na po naghiwalay ang landas naming dalawa, Papa Dudut. Mas naunang umalis si na Archie kesa sa akin. Pagkatapos ng 30 minutos ay sumunod din naman ako. Akala ko ay hindi na ulit kami magkikita ni Archie matapos kaming maghiwalay sa bus terminal. Pero pagkarating namin sa may bandang Pangasinan, ay nagtaka ako nung bigla na lamang tumigil ang bus namin sa gilid ng kalsada. Ilang minuto pa ang lumipas ay biglang nagdagsaan ang mga pasahero sa loob. Isa sa mga bagong sakay ay walang iba kundi si Archie. Uy, sa wakas nakita rin kita. Oh, ikaw ulit? Oo, ako nga. May nakaupo ba dyan sa tabi mo? Wala na. Kabababa niya lang kanina. Dito ka na umupo kung gusto mo. Pwede ba? Sige, dito ka na lang maupo. Salamat. Anong nangyari? Bakit nandito ka ulit? Tumirik yung sinasakyan naming bus. Hindi na yata nila maayos kaya pinalipat na lang yung mga pasahero sa mga kaparehong bus na galing Maynila. Kanina pa nga kami nag-aantay ng malilipatan eh. Akala ko nga nasa Ilocos na kayo ngayon eh kasi mas nauna kayong umalis. Ang totoo niyan, kanina pa dapat ako nakalipat kasi may 3 ng bus na dumaan kanina. Ba't di ka sumakay doon? Hinahanap kita eh.
Sabi ko, pagdating ng pang-apat na bus tapos wala ka pa rin, sasakay na talaga ako. Sakto, dito ka pala nakasakay. Galing naman. Pero bakit mo naman ako hinahanap? Wala naman. Gusto lang kita makasama sa biyahe para may kausap ako. Boring yung katabi ko kanina eh. Natulog lang. Mabuti na lang pala nahanap mo ko. Oo nga eh. Akala ko nga wala ka na nasakyan dun sa terminal. Kinausap ko ulit yung guard na nakausap natin kanina. Nagpatulong ako sa kanya. Pwede naman pala silang magpasakay eh. May pa-stub-stub pa silang nalalaman. Pero paano pala yan? Pa-Ilocos tong bus eh. Hindi naman to dadaan sa Abra. Ang sabi sa akin, babaraw ako sa terminal dun sa Ilocos. Tapos dun na raw ako magantay ng biyahe papuntang Abra. Magbabayad ka ulit? Hindi na raw. Ipapakita ko lang daw yung ticket ko. Akala ko pagbabayarin ka ulit eh. Mabuti na lang kung ganun. Kaso, parang wala ring pinagkaiba kasi mag-aantay ka rin naman pala. Oo nga eh. Pero okay na yun. Mabilis lang din naman yung biyahe galing Ilocos papuntang Abra. Ang mahalaga, may kakwentuhan ako sa biyahe ngayon. Ano palang gagawin mo sa Abra? Magbabakasyon? Maglalaro ng basketball. Ha? Basketball? Oo, may palaro ngayon dun. Malaki yung premyo. Tingin ko aabot ng 75,000 yun. Ganong kalaki? Grabe, kaya pala inuwian mo talaga. Oo, tsaka magbabakasyon na rin. Tagal na rin akong di nakakauwi sa amin eh. Parehas pala tayo. Matagal na rin akong di nakauwi sa amin eh. Mabuti nga, pinayagan ako magpasko doon. Pero babalik din ako agad sa Maynila. Doon ako magse-celebrate ng bagong taon. Bakit di mo pa diretsuhin? Ayaw eh. Pinapili kami kung Pasko o New Year. Yung Pasko na lang pinili ko para makasama ko magulang ko. Buo pa pamilya mo? Oo, buo pa naman kami sa awa ng Diyos. Ikaw ba? Hindi na? Hiwalay na mga magulang ko. Si mama yung nasa Abra tapos si papa naman yung kasama ko sa Manila. Ang hirap niyan. Magkahiwalay yung mga magulang mo. Pero mabuti naman nakakasama mo pa rin sila kahit papano. Sila lang naman yung magkagalit eh. Hindi ako kasama sa away nila. Tsaka kapag nagsabi ako na gusto kong makita kahit sino sa kanila, hindi naman sila tumututol. Mabuti yan na wala kang kinakampihan sa kanila. Sa totoo lang, anak ako na naghahangad na maging maayos ang dalawang magulang ko. Kaso, ayaw na talaga nila eh. Kaya sinanay ko na lang yung sarili ko na magkahiwalay sila. Ako na lang yung nag-adjust para sa kanila. Ang buti mo namang anak. Ay, sandali. Hindi ko pa pala ito natatanong. Ano palang pangalan mo? Tawagin mo na lang akong Blessy. Masyado mahaba pangalan ko eh. Ikaw, ano pangalan mo? Ako naman si Archie. Matangkad na tao si Archie kaya hindi na nakapagtataka na basketball player pala siya. Makapal ang buhok niya, mahaba ang bangs nito na halos tagpan na ang mga mata niyang patulis. Maganda rin ang katawan niya, papadudot at maayos pumorma. Sa unang tingin ay parang hindi siya mukhang probinsyano. Kung sa bagay, matagal na rin daw siyang nakatira sa Maynila kaya naman nakuha na nito ang estilo ng pananamit ng mga tao sa syudad. Saglit lang kaming nagkasama sa loob ng bus pero napakarami na naming napag-usapan tungkol sa buhay. Natawa nga ako dahil ilang beses kaming inirapan ng babae na nasa kabilang upuan dahil daw sa sobrang ingay naming dalawa. Nakakalungkot lang dahil sakalang kami nagkasama ulit noong nasa Pangasinan na kami. Ang sunod na probinsya na kasi pagkatapos ng Pangasinan ay La Union kung saan naman ako bababa. Pagkalipas ng mahabang kwentuhan ay kinailangan ko nang magpaalam noong makarating kami sa San Fernando, ang bayan kung saan ako pinanganak at lumaki. Hanggang ngayon ay naaalala ko pa kung gaano ko kasaya noong buwaba ako ng bus na sinakyan namin. Kung dati nakakabagot ang biyahe pa uwi ng probinsya dahil sobrang haba nito. Noong araw na yon ay nabitin pa nga ako, papadudot. Napakagaan kasi sa pakiramdam na makapagkwento ako sa isang taong hindi ko personal nakakilala. Yun nga lang, nakakalungkot dahil hindi namin alam kung may chance pa ba na magkita kaming dalawa sa hinaharap o yun ang huli naming pagkikita, papadudot. Papadudot, ilang araw na nanatili sa isipan ko si Archie. Malaking impact na iniwan niya sa akin dahil first time ko lamang makaramdam ng tinatawag na kilig noong nagkasama kaming dalawa.
Kaso nga lang ay naisip ko noon na baka hindi na maulit ang pangyayaring yon dahil imposibleng magkita ulit kami sa dami ba naman ng bilang ng tao sa Pilipinas. Hindi ko naman alam kung saan siya nakatira maliban sa galing siya sa Abra at nagtatrabaho naman siya sa Fairview. Hindi pa kasi uso ang cellphone noon, Papa Dudut. May mga nabibili na sa merkado pero para lamang ito sa mga mayayaman. Wala rin naman kaming telepono para sana kunin ko ang phone number ni Archie. Hindi ko rin naisip na hingin ang exact address niya para sana makapagpadala ako ng sulat sa kanya at makilala ko pa siya ng lubusan. Noong mga panahong yon ay isa lamang hamak na estranghero si Archie na nakilala ko sa isang bus terminal at nakasabay na umuwi pa norte. Papa Dudut, unti-unti rin naman pong nawala sa isipan ko si Archie. Dumaan nga ang mahabang panahon. Ang mukha pati ng pangalan nito ay nabura din sa alaala ko. Lalo na noong bumalik ako sa Maynila para muling harapin ang buhay ko doon. Sa mga sumunod na taon, sinubukan kong maghanap ng pag-ibig. Kaso nga lang ang mga lalaking ibinabato sa akin ng tadhana ay puro manloloko. Nakatatlong boyfriend ako noon at lahat sila ay pare-pareho ang ginagawa sa akin. Pinaibig nila ako. Niloko at nung nakahanap ng bago ay saka ako iniwan. Dumating nga po noon sa puntong hindi na ako naniniwala sa true love. Kaya ang ginawa ko na lamang ay tinantanan ko na ang paghahanap ng makakapareha sa buhay at nag-focus na lamang ako sa pagtatrabaho. O, kumusta naman ang araw natin ngayon? Ay, wala pa rin nagbago. Nakakainit pa rin ang ulo. Alam mo kung bakit ka laging bad mood? Kasi kulang ka sa lalaki. Ano namang kinalaman ng lalaki sa pagiging masaya o malungkot ng buhay ko? Wala ka kasing love life kaya sobrang hirap mong pasayahin. Hindi ko kailangan ng lalaki para sumaya. Kaya kong pasayahin ang sarili ko. Mukhang hindi naman. Ikaw na nga nagsabi na masama timpla mo ngayon Bakit nga ba mainit ang ulo mo ngayon? Kasi naman, day off ko ngayon pero may pinapagawa na naman sa akin yung boss ko. Nakakainis! Kaya nga kailangan mo ng lalaki sa buhay mo para magkaroon ka ng inspirasyon. Lalaki nga dahilan ba't ako naiinis ngayon? Yung boss ko na yon, laging panira talaga ng araw. Tsaka isa pa hindi lalaki makakapagbigay sa akin ng inspirasyon kundi pera. Tsaka na yung love life na yan. Sa bagay, hindi naman dapat kasi minamadali ang pag-ibig. Darating din yan kapag oras mo na magmahal. Ikaw talaga, Jessa. Ang dami mong alam pagdating sa mga ganyang bagay. Totoo naman ang sinasabi ko Kapag oras mo nang umibig, oras mo na. Alam mo ba yung tinatawag na invisible string? Ano naman yon? Parang Asian folklore kasi yon na ang sinasabi, konektado ka sa taong nakatadhana para sa'yo sa pamamagitan ng invisible string. Kahit daw paghiwalayin kayo ng mga pangyayari, kahit nasa magkaibang panig man kayo ng mundo, magtatagpo pa rin kayo. Kasi kayong destined lovers. Saan mo naman napulot yung kakornihan na yan? Nabasa ko yan sa pocketbook. Nakakakilig kaya. Imaginein mo Somewhere out there, merong taong konektado sa'yo at nag-aantay na lang na pagtagpuin kayo ng tadhana. Yan yung napapala mo sa kakabasa ng mga pocketbook. Pero totoo nga yun. Ang ibang tawag sa ganon maliban sa invisible string, red string of fate o kaya soulmate. Parang pare-pareho lang din sila ng konsepto. Kaya soulmate pa yan o kung ano-ano pang string na yan, hindi ko kailangan yan ngayon. Ang kailangan ko pahinga para ganahan ulit ako sa trabaho para madagdagan ulit ang laman ng bulsa ko. Ang basag trip mo naman. Palibhasa ilang beses ka ng broken, kaya ka nagkakaganyan Alam mo, Blessy, kahit na maraming beses ka nang sawi sa pag-ibig, huwag mong hayaang mawala yung paniniwala mo sa love. Kasi nga, love is patient. Love is kind. Sabi nga sa Biblia. Hindi naman ako ganito dahil sa mga karanasan ko. Ganito ako kasi natuto na akong wag masyadong mag-ilusyon sa mga bagay-bagay. Yung mga ganyan na sinasabi mong soulmate, yan yung dahilan kung bakit marami nasasaktan Masyado silang nagpapapaniwala sa mga ganyang klaseng bagay. O sige, wag na. Wag ka na maniwala kung ayaw mo.
Bahala kang malungkot dyan mag-isa at tumanda kang dalaga. Wala namang problema kahit tumanda akong dalaga eh. Basta ba pagtanda ko, marami na rin akong pera. Mukhang pera? Basta ako, feeling ko nandyan lang sa tabi-tabi yung taong nakatali para sa akin. Baka nagkasabay na kami sa pila o kaya nagkatabi na habang bumibili sa grocery nang hindi namin namamalayan. Bahala ka dyan. Mag-ilusyon ka hanggang kailan mo gusto. Basta ako, susulitin ko muna ang day off ko. Oh, saan ka pupunta? Uwi na ako. Matutulog ako. Kailangan ko ng tulog ngayon. Papadudot, isa sa mga pangunahing leksyon na natutunan ko mula sa mga naging boyfriend ko ay huwag masyadong magtiwala. Madali lang kasi ang mambola at madali lang ding mauto ng isang tao, lalo na kapag binulag ka na ng pag-ibig. Kasabay ng pagtanda ng edad ko ay nag-mature din ang pananaw ko sa buhay. Hindi na ako basta-basta pumapatol sa kung sino. Hindi na ako basta-basta nadadala sa mga matatamis na salita. Tuwing may lalaking nagpaparamdam sa akin ay kinikilatis ko muna ito ng maigi para hindi na ako masaktan pa ulit. Tinuruan ko po ang puso ko na maging bato. Natuto akong huwag magpakita ng emosyon. Kapag kasi nakita ng mga kalalakihan na natutuwa ka sa kanila o ine-enjoy mo na kasama sila ay gagamitin nila ito para makuha ang loob mo. Kaya sa mga sumunod pang mga taon, pusong bato na ako pagdating sa mga kalalakihan. Yun nga lang kung kailan akala ko ay matigas na ang puso ko. Kapag pag-ibig na ang pinag-uusapan ay muli itong lumambot. Nung isang tao ang muling nagpakita sa buhay ko, papadudot. Tandang-tanda ko pa. Isang kasal ang pinuntahan namin ng kaibigan kong si Jessa. Kasama niya sa trabaho ang bride kaya nagpasama siya sa akin. Dahil wala naman akong ibang plano noong araw na yon, ay sumama ako sa kanya. Hindi ko inaasahan na sa lugar na yon ay muli kong masisilayan si Archie. Matapos ang 4 na taon ay nagkita kami ulit, papadudot. Ang tagal naman nila magpakain, gutom na ako. Kasal ba talaga pinunta mo rito o yung pagkain? Siyempre yung pagkain. Ang mahal ng regalo ko sa bagong kasal. Kailangan kong bumawi sa pagkain. Naku, kahit kailan talaga. Tara na sa loob, baka maago pa yung upuan natin. Mauna ka na, dito na muna ako. Ano namang gagawin mo dito sa labas? Magpapahangin lang. Ang init kaya sa loob. Tsaka masyadong maraming tao, masikip. O sige, bahala ka. Tawagin mo na lang ako pagkakain na. Sige, maiwan na kita dyan ha. Miss, excuse me. Pwede ba kitang maabala? Ano po yon? May ballpen ka ba dyan? Susulatan ko lang sana ng pangalan tong regalo ko sa bagong kasal. Sandali, meron yata ako rito. Eto. Salamat. Sulatan ko lang sandali. Ayan. Eto. Balik ko na yung ballpen mo. Thank you ulit You're welcome. Mukhang marami silang bisita. Madami nga. Kaya nga nandito ako sa labas ngayon kasi masyadong masikip sa loob. Hindi siguro nila na-anticipate yung bilang ng mga dadalo. Ako nga, last minute lang din in-invite Tinawagan lang ako kagabi. Ako naman, sinama lang ako ng kaibigan ko. Di ko talaga kilala yung mga kinasal. Talaga ba? Parehas pala tayo. Ang ibig ko sabihin, kakilala ko yung groom pero di naman kami gaanong close. Nagulat nga ako, bigla niya akong inaya Alam mo, kanina ko pa inaalala yung mukha mo pero nagkita na ba tayo dati? Parang pamilyar ka kasi. Ako? Parang hindi naman. Ngayon lang kita nakita. Ano bang pangalan mo? Blessy. Hindi pa nga tayo nagkikita. Wala akong kilalang Blessy. Para kasing nakita na kita dati pero ewan ko, baka may kahawig ka lang siguro. Baka nga kahawig ko lang. Ano palang pangalan mo? Archie. Hindi nga tayo magkakilala. Wala rin akong kilalang Archie Marami lang siguro akong kamuka. Common na tong mukha ko Pero alam mo ba yung deja vu? Deja vu? Ano yun? Yung
Parang nangyari na tong eksena na to dati. Parang na-experience ko na to na magkausap tayo. Itong pag-uusap natin mismo ngayon? Oo, parang nangyari na to dati. Hindi ko lang maalala kung kailan nangyari. Baka naman mag-asawa tayo nung past life natin kaya ka nakakaramdam ng ganyan. Anong asawang pinagsasasabi mo dyan? Mas malala ka pala kaysa sa akin Biro lang. Gusto mo pasok na tayo sa loob? Kaso mukhang wala na tayong mauupuan Makitable ka na lang sa amin. May nireserve ng table yung kaibigan ko. Doon tayo sa tabi ng catering. Okay lang ba na sumama ako sa inyo? Oo naman, walang problema yon. Halika na. Akala ko talaga noon ay unang pagkikita lang namin yon ni Archie. Pamilyar siya pero hindi ko mawari kung saan ko siya nakita. Hindi ko siya namukhaan pero nakilala siya ng puso ko, Papa Dudut. Hindi ko malilimutan ang araw na yon dahil yun ang first time na nalasing ako. Yun din ang first time na nakipaghalikan ako sa lalaking hindi ko kakilala. Hanggang ngayon ay hindi ko alam kung bakit ko nagawa yon dahil nung time na yon dapat ay galit ako sa mga lalaki dahil ilang beses na akong niloko. Sadya lang talagang may kakaibang dalang karisma si Archie. Sa ilang oras na kwentuhan namin ay para bang sumailalim ako sa mahika at sa isang iglapay lumambot ang puso ko na parang pinakulo ang karne. Pagkatapos ng reception ay kinuha ko ang phone number niya kahit na wala naman akong cellphone ang mga panahon na yon. Ang ginawa ko ay nilabas ko ang inipon kong pera at bumili ako ng cellphone na nung araw ay nasa 10,000 pa ang halaga. Nakakatuwang balikan dahil ang gamit lang naming cellphone noon ay parang maliit na walkie-talkie na may antena sa itaas. Mahabang panahon din kaming nagkausap ni Archie sa text. Mahal pa noon ang tawag dahil hindi pa naimbento ang mga promo calls. Sa pagkakatanda ko ay ₱1 ang bayad sa bawat text at mas mahal kung magte-text ka sa ibang network. Papadudot sa mga sumunod na buwan ay si Archie ang nagbigay kulay sa boring at nakakapagod kong buhay sa Maynila. Siya ang pumawi sa kalungkutan ko tuwing mag-isa lamang ako at malayo sa pamilya. Hanggang sa isang araw, bigla na lamang tumigil si Archie sa pag-reply sa mga text message ko. Papadudot halos mabaliw ako noon sa kakaisip kung ano ang nangyari. Tuwing may sobra akong load ay lagi ko noong sinusubukang tawagan si Archie pero palagi naman siyang cannot be reached. Naisip ko noon na baka nagsawa na siya sa akin o baka may nahanap na siyang iba kaya tinigilan na niya ako. Pinagdudahan ko nga ang sarili ko na baka boring akong kausap o baka may nasabi ako sa kanya na kina-turn off niya. Pero pwede rin namang nagpalit siya ng phone number kaya hindi ko na siya makontak. Dahil wala naman akong magagawa sa sitwasyon namin ay hinayaan ko na lamang siya, Papadudot. Mahirap din namang ipilit ang sarili sa isang taong hindi interesado sa akin. Isa pa ay nangako ako sa sarili ko na hindi na ako papasok pa sa relasyong hindi sigurado. Nakakainis nga dahil sobrang bilis kong nahulog sa lalaking yon tapos ang ending ay iiwan lang din naman pala niya ako. Paminsan-minsan ay may mga pagkakataon noon na pumapasok pa rin sa isipan ko si Archie. Nagtatanong kung kumusta na kaya siya. Kung may girlfriend na ba siya o may sarili na siyang pamilya. Napapaisip din ako dati kung may araw din ba na pumapasok ako sa isipan niya, Papadudot. Si Archie ang rason kung bakit nawala na ako ng amor na makipagkilala pa sa ibang lalaki. Sobrang taas kasi ng standard na ibinibigay niya sa akin. Hindi ko maiwasang ikumpara sa kanya lahat ng lalaking nakilala ko. Kaya ako na mismo ang sumuko sa pag-ibig hanggat hindi pa ako nakakapag-move on mula sa kanya. Sa kabilang banda kung sumuko na ako, si Jessa naman ay hindi. One for all for one daw kami at ayaw niyang mapag-iwanan ako. Kaya siya na mismo ang gumawa ng paraan para ihanap ako ng boyfriend. Lalo na't nung time na yon ay meron na siyang kinakasama.
lalim naman ang iniisip mo. Ha? Malulusaw na yung baso sa harapan mo, sa kakatunganga mo dyan. Anong meron? Bakit ang lalim yata ng problema mo sa buhay? Wala. Kinukwenta ko lang yung mga bayarin ko sa katapusan. Petsa de peligro na naman kasi. Ay, ang tagal ng sahod. Yan kasi, napakagastador mo. Hindi ka marunong magtipid. Kaya nga ako nagtatrabaho para mapakain ko sarili ko eh. Ba't ko naman titipirin ang sarili ko? Okay lang gumastos kung may gagastusin. Pero kung wala, magtipid ka. Alam mo, ikaw lang siguro yung Ilocano na hindi kuripot. Di ba sabi nila basta Ilocano daw, mahigpit pagdating sa pera? Nako, hindi totoo yan. Paninirang puri lang yan sa aming mga Ilocano kasi magaganda lahi namin. Jesus, magandang lahi daw pero wala namang boyfriend. Wala akong boyfriend kasi pinili kong hindi magkaroon nun. Ang sabihin mo, sobrang taas ng standards mo. Ano bang hanap mo? Mala Bobby Andrews? Feeling mo ikaw si Peachy sa TGIS, ganon? Alam mo, Jessa, kung maghahanap man ako ng nobyo, hindi gwapong hahanapin ko. Ang gusto ko, matinong tao. Yung nirereto ko sa'yo, matino naman ah. Kaso, hindi ko nga siya type. Kasi, magbigay ka nga ng rason kung bakit para alam ko kung sino yung sunod kong irereto sa'yo. Kasi, hindi kami magkapareho ng wavelength. Ay, akala mo naman sobrang talino mong babae? Tingin mo sa sarili mo, genius? Yun na nga eh, masyadong matalino yung pinakilala mo sa akin. Tuwing nag-uusap kami, puro tungo lang ako kasi di ko maintindihan yung mga pinagsasasabi niya. Ikaw ba naman yung lecturer tungkol sa universe? Sinong hindi mabuburyo nun? Pero pogi naman siya eh, kaya okay na yun. Hindi nga pogi ang hanap ko. Gusto ko lang yung magaan sa pakiramdam kasama. Yung hindi na kailangang magpa-impress kasi dapat nakaka-impress na siya kahit sa pananalita pa lang. Ewan ko sa'yo, ang taas talaga ng standard mo. Oy, hindi mataas ang standard ko. Hindi lang talaga kasi ako naniniwala sa pag-ibig na yan. Sirang-sira na ang image ng true love sa akin dahil yung true love na yan parang multo. Hindi totoo. Pektusan kita dyan eh. Totoo ang multo at mas totoo ang true love. Huwag ka nang magpaka-man-hater dyan. Akala mo naman bagay sa'yo. Oy, totoo naman sinasabi ko ah. Para sa akin, nagsasayang lang ako ng oras sa pakikipag-date sa mga lalaking sa una lang magaling. Tapos na ako sa mga ganyang bagay. Wala ka lang mahanap eh, kaya ka ganyan. Sigurado ako kapag nakita mo na yung tamang tao para sa'yo, magkakandara pa ka rin sa taong yun. Hinding-hindi mangyayari yan. Sabi mo yan ha, panindigan mo yan. Kapag ikaw talaga nagkaroon ng boyfriend, sasabunutan kitang ipokrita ka. Sige, kahit itaga mo pa yan sa bato. Itataga ko talaga. Alis na nga tayo, naghihintay na yung sundo ko sa labas. Sino? Yung boyfriend mo? Oo, sinusundo na ako ng boyfriend ko. Mamatay ka dyan sa inggit. Sira ulo ka talaga. Sandali, antayin mo ako. Ang totoo niyan, Papa Dudut, ay kunwari lang ako noon na hindi na ako naniniwala sa true love para lamang tigilan na ako ni Jessa. Ang totoo kasi may iba nang nilalaman ang puso ko ng mga oras na yon at si Archie yon. Hindi ko alam kung bakit hindi na nawala sa isipan at puso ko ang lalaking yon simula noong nagkakilala kami. Pero ganun talaga siguro ang pag-ibig at mahirap itong hanapan ng eksplanasyon. Kahit mukhang imposible ay umaasa ako noon na pagtatagpuin ulit kami ng tadhana ni Archie. Alam kong mahirap nang mangyari yon. Lalo na't hindi katulad sa panahon ngayon ay hindi pa gaanong ka-high-tech ang mga gamit noong panahon namin. Pero Papa Dudut, naging sulit naman ang paghihintay ko kay Archie dahil bigla akong pinanigan ng tadhana. Bigla kasi kaming nagkita sa isang lugar na hindi ko inaasahan. Sa isang bus terminal, Papa Dudut. Long weekend noon dahil undas. Naisip ko na matagal na akong hindi nakakapagbakasyon sa La Union. Kaya nag-decide akong umuwi na lamang muna at gamitin ang holiday na yon para makasama ang pamilya ko. Laking gulat ko na lamang noong pagkarating ko sa terminal. Isa si Archie sa mga nakaupo sa waiting area. Bit-bit ang mga gamit nito habang naghihintay para sa bus na sasakyan niya.
Archie? Archie! Uy, ikaw pala. Tagal na nung huli tayong nagkita. Oo nga eh. 1 taon mahigit, tama ba? Parang gano'n na katagal, no? Di ko na nga rin maalala eh. Kumusta ka na? Okay lang ako. Kung ano ako nun, ganun pa rin ako hanggang ngayon. Single pa rin dahil sa trabaho. Mukhang wala kang nagbago. Ikaw din naman, parang wala kang pinagbago. Kumusta ka na pala? Di ka na nagte-text ah. Maayos naman ako. Pasensya ka na pala kung di na ako nakapag-text sa'yo. Na-snatch kasi yung cellphone ko eh. Hindi ko naman kabisado ang number mo kaya ayun. Naputol tuloy yung pag-uusap natin. Ah, kaya pala. Bakit? Namiss mo ba ako? Oy, hindi ah. Nagtataka lang ako ba't bigla kang tumigil sa pag-reply. Akala ko nga may nasabi akong masama o di kaya naboringan ka na sa akin kaya di mo na ako tinetext. Yung pala, nawalan ka na ng cellphone. Oo, kainis nga eh. Pero may bago na akong phone. Gusto mong kunin number ko? Oh, sige. Teka, heto yung phone ko. Akin na. O ayan, nasave ko na sa phone book mo. Pakilala ka na lang kapag nag-text ka. Sige, salamat. Nakakatuwa naman, dito pa tayo sa bus terminal nagkita. Saan pala punta mo? Magbabakasyon ako, ikaw. Bakasyon ka rin? Oo, bibisitahin ko si nanay. So, uuwi ka sa Abra? Hindi, sa La Union ang punta ko ngayon. La Union? Doon ako uuwi. Anong gagawin mo sa probinsya namin? Susundan ko yung girlfriend ko. Doon sila nagpunta ng mga kaibigan niya eh. Girlfriend? May girlfriend ka na pala. Oo, meron na. Magdadalawang taon na rin kami. Oh, nung nagkita tayo, may girlfriend ka na nun? Wala pa, single pa ako nun. Siguro ilang buwan pagkatapos nung kasal, tsaka ko siya nakilala. Ganun ba? Oh, bakit naman ganyan expression mo? Wala lang. Parang lahat na yata ng kakilala ko may karelasyon na. Ako na lang yung wala. Hayaan mo, darating din yan. Tiyaga ka lang. Hindi naman to paunahan eh. Di na ako nag-i-expect. Kung wala kang expectations, wala ring disappointments. Mas maganda yun. Ah, ganun ba yun? Oo. Kasi ako, nag-expect ako eh. Tapos ayun, di nagkatotoo. Kaya dismayado tuloy ako. Bakit? Ano ba kasing ine-expect mo? Wala, akin na lang yun. Okay. Ay teka, may itatanong pala ako. Saan ka sa La Union? Sa San Fernando, bakit? Malayo ba yun sa San Juan? Malapit lang. Isang sakay lang yun ng jeep. Bakit? Doon ka pupunta? Oo, doon nagpunta yung girlfriend ko kasama mga kaibigan niya eh. Nako, maganda talaga dagat sa La Union. Pero hindi lang yung beach ang maganda sa lugar namin ah. Maganda rin mga nakatira doon. Mukha naman. Ayan oh, kaharap ko na yung example. Huy, ano ka ba? Huwag mo nga ako binobola dyan. Totoo naman eh. Bahala ka dyan. Gusto mo ba sabay na tayong bumiyahe? Total, pareho naman tayo ng destinasyon. O sige, nakakuha ka na ba ng ticket mo? Hindi pa, pipila pa lang ako. Anong oras ba yung kinuha mong biyahe? 9:00. O sige, bibili lang ako ng ticket. Diyan ka lang ah, huwag kang aalis dyan. Sige, antayin kita rito. Buong biyahe ay wala kaming ibang ginawa ni Archie kundi ang magkwentuhan tungkol sa buhay. Habang nasa loob ng bus ay doon ko lang napagtanto na nangyari na sa amin ang eksenang yon. Akala ko ay deja vu lang ulit ang nararamdaman ko pero noong ko lang na-realize ang lahat. Hindi yun ang unang beses na nagkasama kami sa isang biyahe dahil nangyari na ito noon. Hindi rin kami sa kasal unang nagkita ni Archie, Papa Dudut, kundi sa bus terminal mismo. Nagkasama na kami dati sa biyahe noong hindi pa kami close sa isa't isa. Biglang nanumbalik ang lahat sa alaala ko kung paano niya ako kinausap sa pila noon dahil problemado siya sa sasakyan niya pa uwi. Si Archie ang lalaking tinulungan ko sa bus at nakasabay na umuwi nung nasiraan sila sa daan. Nung araw na yun ko nasagot kung bakit sobrang gaan ng loob ko tuwing kasama ko siya. Maraming beses na pala kaming nagkita ng hindi sinasadya na para bang pilit kaming pinagtatagpo ng tadhana. Bumalik din sa isipan ko ang mga nabanggit sa akin ni Jessa noon tungkol sa invisible string na kapag daw konektado ka na sa isang tao, saan man kayo dalhin ng panahon, magkalayo man kayong dalawa at magtungo sa magkaibang direksyon,
ay magtatagpo at magtatagpo pa rin ang landas ninyong dalawa. Yun na nga po ang nangyari sa amin ni Archie, Papa Dudut. At eto ang dahilan kung bakit mas lumaki ang paniniwala ko na si Archie na ang siguro ay lalaking nakatadhana para sa akin. Para akong batang kinikilig dahil nakita ko ang crush ko. Ganon ang itsura ko noon, Papa Dudut. Masaya ako dahil nasilayang ko ulit ang lalaking matagal ko nang hinahanap at hinihintay. Pero agad din namang nawala ang kilig na nararamdaman ko pagkababa namin pareho sa La Union dahil doon lang ako nasampal ng realidad. May girlfriend na si Archie at eto ang dahilan kung bakit siya nasa La Union ng mga oras na yon. Eto ang nawala sa isip ko noong magkasama kami sa loob ng bus. Masyado ko nadala sa ilusyong meant to be kaming dalawa kahit na ang totoo ay meron na palang babaeng nakalaan para sa kanya. Sa bus terminal na kami nagkahiwalay, Papa Dudut. Hindi ko na nga natanong kung saang parte ng San Juan sila mananatili dahil nahiya na rin naman akong makialam sa love life niya. Malaki ang chance na malapit lang sila sa dagat dahil yun naman talaga ang dinadayo ng mga turista sa San Juan. Pag-uwi ko ay agad kong kinumusta sa text si Archie kung nakarating na ba siya sa destinasyon niya. Nag-reply naman siya kaagad na kasama na raw niya ang nobya niya. Pagkatapos noon ay hindi ko na siya tinext pa. Ikinalang ko na lamang ang oras niya kasama ang mahal niya at ako naman ay nagpatuloy sa bakasyon ko. Masaya na ako, Papa Dudut, na nagkita ulit kami ni Archie. Hanggang sa isang araw ay bigla na lang ulit akong nakatanggap ng text mula kay Archie. Nagtanong siya kung malapit lang ako sa San Juan at kung pwede ko raw ba siyang samahan. Dali-dali kong itinigil ang ginagawa ko noon at agad ako nagpunta sa San Juan sa pag-aakalang merong emergency. Pagkarating ko ay saka ko lang nalaman ang pinagdadaanan ni Archie, Papa Dudut. Archie! Blessy, salamat sa pagpunta. Uy, ano nangyari? Okay ka lang ba? Okay lang naman ako. Akala ko naman kung may nangyari na sa'yo. Nag-alala ako kaya pinuntahan agad kita. Kailangan ko lang talaga ng kasama ngayon. Bakit? Nasaan na yung mga kasama mo? Yung girlfriend mo? Nagpunta sila sa Ilocos. Nang hindi ka kasama? Hindi ka nila sinama? O di ka sumama? Hindi ako sumama. Tsaka hindi na rin muna nila siguro ako gusto makasama sa ngayon. Bakit naman? Nag-away ba kayo? Oo eh. Malala yung naging away namin kagabi. Pagising ko nga kanina, wala na sila. Nag-iwan na lang sila ng sulat para sa akin. Mauna na raw ako umuwi sa Maynila kasi mag-i-Ilocos daw sila. Grabe naman yan. Hindi man lang sila nagpaalam sa'yo ng maayos. Di niya na kailangan magpaalam sa akin. Break na kasi kami. Hala, bakit? Ba't kayo naghiwalay? Ay, mahabang kwento. Basta sabihin na lang natin na wala na kami dahil sa away namin kagabi. Mas maganda yung magkwento ka para mailabas mo yung sama ng loob mo. Hindi maganda yung kinikimkim mo yan. Kung gusto mong sumigaw o umiyak, gawin mo. Huwag ka lang magwala ah. Umiinom ka ba? Pwede kitang samahan. May nakilala kasi kaming ibang grupo ng magkakaibigan kagabi. Galing din sila ng Maynila. Nagkayayaang uminom. Tapos, nung lasing na lahat, nakita ko na lang yung girlfriend ko na kahalikan yung isang lalaki sa kabilang grupo. Kahit lasing na ako, naintindihan ko pa rin yung nangyaring halikan nila. Siyempre, nagalit ako. Nagkaroon ba ng gulo? Oo. Hindi ko na napigilan yung sarili ko eh. May nasaktan ka ba? Yung lalaking kahalikan niya, nasuntok ko sa muka. Eh yung girlfriend mo, ano nangyari sa kanya? Nag-away kami, nagkasagutan. Masyado raw akong OA. OA ba yung ganun? Ako yung boyfriend. Kasama ako sa inuman tapos maikipaghalikan siya sa iba. May karapatan naman akong magselos, di ba? Oo naman. May karapatan ka rin magalit kasi walang matinong girlfriend na makikipaghalikan sa ibang lalaki lalo na't kasama niya yung boyfriend niya. Magrereklamo daw yata dapat yung lalaki ng physical injury. Nagreklamo sila sa pulis? Dapat, pero nakiusap yung girlfriend ko na pabayaan na lang daw ako. Ayun, pinatawad naman ako. Pagkatapos nun, eto na nga. Namasyal sila sa Ilocos. Di na nila ako sinama. Ha? Ibig mong sabihin magkasama sila ngayon?
Yung lalaking kahalikan niya kagabi, magkasama sila? Ganun na nga. Grabe naman! Anong klaseng girlfriend yan? Iniisip ko lang, kasalanan ko ba yung nangyari? Bakit parang ako yung masama? Oo, nasuntok ko yung tao pero sa aming dalawa ng lalaking yun, ako yung mas nasaktan. Inagaw niya yung girlfriend ko eh. Wala kang kasalanan. Natural lang yung naging reaction mo. Huwag mong hayaang paikutin ka nila. Ang mali, kahit baluktutin mo pa ng ilang beses, mali pa rin yun. Sana hindi na lang ako nagpunta rito. Ano nang plano mo ngayon yan? Baka umuwi na lang ako mamayang gabi. May 2 araw pa sana ako rito kaso wala naman na akong kasama kaya uuwi na lang ako. Ako, nandito naman ako ah. Pwede kitang samahan kung gusto mo. Okay lang ba sa'yo? Oo naman. Hindi ba ako makakaabala? Wala naman akong ginagawa sa bahay eh. Pwede kitang itour dito sa La Union. Marami kang pwedeng pasyalan dito. Samahan kita. Salamat. Sinikap kong tulungan si Archie sa problema niya, Papa Dudut. Dinala ko siya sa mga lugar na pasyalan sa La Union para mawala ang lumbay niya sa nangyaring breakup nila ng GF niya. Sobrang proud ako sa sarili ko, Papa Dudut, dahil nakatulong ako sa pinagdadaanan niya ng panahon na yon. Pero matapos ang buong araw na puro saya, lungkot naman ang naramdaman ko noong makita kong nasa ex pa rin ang buong atensyon ni Archie. Siyempre mahal niya yung tao, kaya kahit saang lugar ko pa siya dalhin ay hindi mapapawi ng mga ito ang sawian niyang puso. Para nga akong sira na umaasa noon na may mamagitan sa aming dalawa gayong alam kong may ibang babae siyang minamahal. Alam ko na medyo desperada na ang itsura ko noon pero bata pa lamang ako ng mga panahon na yon. May dala pa rin akong karupukan kaya kung ano-ano ang ina-assume ko dati. Tanggap ko naman na hindi para sa akin si Archie. Hindi ko lang naiwasang umasa dahil nga sa pilit na paniniwala ko sa tadhana at sa sinasabi ni Jessa na invisible string na may tao talagang nakatadhana para sa akin. Kahit nasasaktan ako ay ginawa ko ang lahat para maging mabuting kaibigan kay Archie. Sa katunayan, noong huling araw namin sa La Union ay in-invite ko pa siya sa bahay namin. Nakakatawa nga dahil inakala ng pamilya ko noon na boyfriend ko si Archie. Pagkatapos noon ay sabay kaming bumalik sa Maynila at pinagpatuloy ang kanya-kanya naming buhay. Nagpatuloy pa rin naman po ang komunikasyon namin noon. Alam kong may pinagdadaanan siya kaya hindi ko siya iniwan kahit na alam kong hindi naman siya mapapa sa akin, Papa Dudut. Tama bang narinig ko sa mga chismoso at chismosa? Ano yun? Na umiibig na raw yung best friend ko dyan na hindi raw naniniwala sa pag-ibig. Tama nga yun, nasagap mong chismis. Totoo? In love ka na nga! Hindi naman ako in love na in love. Sabihin na lang natin na tumitibok na yung puso ko para sa ibang tao. Luka-luka, parehas lang din yun, no? So, sino yung lalaki? Kakilala ko ba? Hindi ko alam kung naaalala mo pa siya. Nakasama natin siya noon sa kasal ng katrabaho mo. Naalala mo pa ba? Sino? Anong pangalan? Archie yung pangalan niya. Sa Fairview siya nakatira. Ay, hindi ko maalala. Matagal na kasi yun eh. Sa wakas, lumalabas na rin yung dating landi mo. Paano pala kayo nagkakilala? Sa kasal mismo? Yung ba yung unang pagkikita nyo? Paano kayo na-develop sa isa't isa? Uy, isa-isa lang. Mahina ang kalaban. Una kami nagkakilala sa bus terminal, hindi sa kasal. Nagkasabay kami sa bus pa uwi sa probinsya. Yun yung unang pagkikita namin siguro 5 years ago, parang ganun. 5 years ago? Kilala mo na siya ng 5 taon pero hindi mo man lang nababanggit sa akin? Nagkakilala lang naman kasi kami noon tapos hindi na kami nagkita ulit. Nagkatagpo lang ulit kami dun sa kasal pero hindi na namin maalala yung isa't isa eh. Yun yung pangalawang pagkikita namin. Tapos nitong huli lang, nung umuwi ako ng La Union, magkasama kaming dalawa. Huwag mong sabihin na ipinakilala mo na agad siya sa pamilya mo. Ibang klase ka ha? Bilis ha? Pinakilala ko siya sa pamilya ko bilang kaibigan. Ano ka ba? Hindi pa naman kami. Hindi niya nga alam na may gusto ko sa kanya. Ay, akala ko pa naman nagde-date na kayo.
Hindi pa, pero malay naman natin. Ang tanong, gusto ka naman ba niya? Yun ang aalamin ko pa. Paano? Magtatapat na ako sa kanya. Sasabihin ko sa kanya na matagal na ako may gusto sa kanya. Aba, ang tapang ah. Babae na pala ngayon ang nanliligaw? Gwapo ba? Kaya ikaw na yung nagfa-first move? Oo, gwapo siya. Ay sus, landing babae. Parang kailan lang nung sinabi mong hindi ka na naniniwala sa true love. May nalalaman ka pang itaga mo sa bato. Tapos ngayon ikaw na yung umaamin mismo sa lalaki. Yung totoo, may nangyari na sa inyo no? Kaya ka nagkakaganyan. Hoy, wala ah. Hindi ako ganong klaseng babae. Eh kailan mo naman planong sabihin sa kanya yung nararamdaman mo? Lalabas kami sa Sabado. Sabi ko sa kanya, kitain niya ako sa QC Circle. Doon ko sasabihin sa kanya ang totoong nararamdaman ko. Good luck. Sana nga kayo magkatuluyan. Para naman magkaroon na ng kulay ang buhay mo. Sana nga. Pero tip ko lang ha, since hindi pa naman natin alam kung ano yung nararamdaman niya sa'yo, huwag ka muna masyadong mag-expect. Gawin mong 50-50 yung expectations mo. 50% na hindi ka niya gusto, 50% na gusto ka niya. Sa tingin ko, pareho naman kami ng nararamdaman eh. Pagkatapos nung La Union trip naming dalawa, mas nakilala namin ang isa't isa. Tsaka, gabi-gabi kaya kami magkatawagan. Mas maganda pa rin yung wag masyadong mag-expect. Oo na, sige na. Hindi na ako masyado mag-expect. Mabuti yan para kung sakaling bad news yung marinig mo, hindi masyadong masakit. Huwag mo naman pangunahan. Baka mamaya magkatotoo yung sinasabi mo eh. Kung gusto ka niya kahit ano pa mang sabihin ko. Basta good luck. Sana talaga magkaroon ka na rin ng karelasyon. Papadudot sana, sinunod ko na lamang noon ang mga sinabi sa akin ni Jessa. Nung araw kasi na dapat ay magkikita kami ni Archie ay hindi niya ako sinipot. Naghintay ako ng buong araw para sa kanya hanggang sa lumubog na ang araw ay saka lang niya ako tinext para sabihing hindi siya makakarating. Kasama raw niya ng mga oras na yon ng ex-girlfriend niya para pag-usapan ng relasyon nilang dalawa. Daig ko pa ang hiniwalayan ng time na yon, Papadudot. Hindi kami pero sobrang nasaktan ako sa mga nangyari. Habang pinapalakas ko pala ang loob niya, habang dinadamayan ko siya sa kalungkutan niya ay umaasa pa rin pala siyang magkakabalikan sila ng ex niya. Nung tinawagan ko siya para kumustahin kung ano ang nangyari sa pag-uusap nila at ng ex niya, ay tuwang-tuwa niyang ibinalita na nagkabalikan na sila. Nagpasalamat siya sa akin sa suporta na ibinigay ko sa kanya sa mga araw na kailangan niya ng makakaramay. Umarte na lamang akong masaya para sa kanila, Papadudot, kahit na sa loob-loob ko ay nasasaktan ako. Pagkatapos makipagbalikan ni Archie sa ex niya ay nagsimulang dumalang ang pag-uusap namin sa cellphone. Naging busy na rin siguro siya noon sa love life niya, Papadudot. Naging broken hearted ako kahit na hindi naging kami. Sobrang sakit palang makaranas ng ganong klase ng pag-ibig. Pero wala tayong magagawa kung hindi talaga kami ang tinadhana para sa isa't isa. Pinilit kong mag-move on at kinalimutan ko si Archie, pero tuwing nagbabiyahe ako pauwi sa amin ay lagi ko siyang naaalala. Para akong nasa pelikula noon na mag-isang nakaupo at malungkot na nakadungaw sa bintana ng bus habang nakikinig ng mga tugtog sa radyo ninyo na campus radio pa ang pangalan noon. Pero kahit na ganoon ay pinagpatuloy ko ang buhay. Wala naman akong ibang pwedeng gawin kundi ang magpatuloy. Sa mga sumunod na taon ay nangako ako sa sarili kong ipapahinga ko na muna ang puso ko at saka ko na lamang ito bubuksan kung kailan handa na ulit itong magmahal. Papadudot, meron pang kasunod ang kwento ko, pero sa ngayon hanggang dito na lamang muna ang ibabahagi ko sa inyo. Maraming salamat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Blessy. Mga kabarangay, kung meron man tayong natutunan sa naging kwento ni Blessy, ito ay huwag nating masyadong iasa sa tadhana ang kinabukasan natin. Ang pag-ibig ay hindi dapat nakabase sa destiny, kundi nakabase dapat ito sa desisyon mo at ng taong minamahal mo. Ganun pa man ay lagi kong sinasabi na huwag tayong mawawala ng pag-asa.
Patuloy lamang tayo sa pagharap ng bukas dahil siguradong mahanap at mahanap din natin ang taong mamahalin tayo ng totoo at buo. Sa tingin ninyo mga kabarangay, mahahanap pa kaya ni Blessy ang kanyang forever? Abangan natin yan sa mga susunod pang kwento ng buhay at pag-asa niya dito lamang sa Barangay Love Stories. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maikli lang ang buhay. Yan ang sinasabi ng karamihan. Pero sa maikling oras na ito ng ating buhay ay maraming tao tayong makikilala, makakasama at mamahalin. Yun nga lang, kailangan nating tanggapin ang katotohanan na may mga taong mananatili sa puso natin pero hindi nakatakdang manatili sa buhay natin. Mga kabarangay, may mga tao tayong kailangang pakawalan. Katulad na lamang ng ginawa ng letter sender nating si Blessy. Sabay-sabay nating pakinggan ang part 2 ng kanyang love story. Dito namang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo Papa Dudut. Para po sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako po si Blessy, isang babaeng nagmahal at nasaktan. Nagkagusto ako sa isang lalaking hindi ako pinili. Umasa ako sa isang relasyong hindi nagkatotoo. Kaya ang ending, ako yung luhaan. Archie ang pangalan ng lalaking bumihag sa aking puso, Papa Dudut. Aksidente lamang kami nagkakilala sa isang bus terminal noon habang pauwi ako sa probinsya namin. Ang pagkikitang yon ay nasundan pa ng ilang chance encounters. Nagkaroon kami ng hindi malilimutang pagkakaibigan hanggang sa unti-unti niya akong napaibig ng hindi sinasadya. Papa Dudut, dati akong hindi naniniwala sa true love dahil ilang beses na akong pinagtaksina ng pag-ibig na yan. Pero noong nakilala ko si Archie, akala ko ay siya na ang babasag sa maling pagtingin ko sa pag-ibig. Inakala kong kami na ang nakatadhana para sa isa't isa. Dahil minsan din akong naniwala sa tinatawag nilang invisible string o ang sinasabing tali na nagkokonekta sa dalawang taong itinakdang magkasama. Pero napagtanto ko na isa lang pala itong maling akala. Dahil sa huli, mas pinili ni Archie ang dati niyang kasintahan kesa sa akin. Inabot ako ng 2 taon bago ko natanggap ang katotohanan na wala na talaga kaming chance para sa isa't isa. Sa tulong ng kaibigan kong si Jessa na hindi ako iniwan sa mga araw na sawi ako, ay unti-unti rin naman po akong nakalimot sa mga nangyari. Ang ginawa ko na lamang ay ibinuhos ko ang lahat ng oras ko sa pagtatrabaho at pagpapaganda sa sarili ko. Pero kahit na ilang beses ko mang sabihin, nalimot ko na si Archie. Hindi pa rin naniniwala si Jessa hanggat wala raw akong taong ipinapalit sa pwesto niya. Naniniwala raw kasi siya na hanggat bakante ang puso ko, babalik at babalik ito sa dating laman nito. Kaya ang ginawa niya ay iniretiro niya ako sa mga kakilala niyang katulad ko ay mag-isa lamang sa buhay. Marl, ano, handa ka na ba? Handa para saan? Sira ulo, may date kayo ng best friend ko ngayon. Ah, ngayon na ba yon? Oo, Biyernes ngayon.
Yun yung usapan niyo ni Blessy na magkikita kayong dalawa. Huwag mong sabihin nakalimutan mo. Hindi ko nakalimutan. Nawala lang sa isip ko. Wala namang pinagkaiba yun eh. O ano, tutuloy ka ba o hindi? Siyempre tutuloy. Nakakahiya naman kung bigla akong aatras. Basta, tandaan mo yung mga sinabi ko sa'yo ha. Bawal magkwento tungkol sa mga dating nakarelasyon mo. Bawal mo ring ungkatin yung mga ex niya. Mag-focus ka sa future niyong dalawa. Oo, alam ko na yan. Huwag rin puro tungkol sa'yo yung topic. Alamin mo rin yung background niya, kung ano yung hilig niya, kung ano yung mga bagay na ayaw niya. Ayaw nun sa mga self-centered na tao. Alam ko na rin yan. Huwag magyabang, huwag kang sisingit habang nagsasalita siya, huwag kang titingin sa orasan mo habang magkausap kayo. Ayaw ni Blessy ng ganung tao. Pati pagtingin sa oras napapansin niya? Oo naman. Kahit bobo yun sa pag-ibig, metikulosa yun sa maraming bagay. Kaya ayusin mo first date nyo. Kasi kailangan mo magbigay ng magandang impression sa kanya. Oo na, isa sa isip ko yan. Huwag kang mag-alala. Oh, ba't ka naman ganyan makatingin sa akin? Ganyan na ba isusuot mo? Bakit? Maayos naman tong damit ko ah. Para kang naniningil ng utang, magbihis ka nga. Ang dami mo namang alam. Gusto ko lang ng maayos na lalaki para sa best friend ko. Kaya umayos ka. Malungkot na buhay noon kaya wag mo nang palalain pa. Sige, dadaan na muna ako sa bahay para magbihis bago ko siya sunduin. Okay na? Wala nang problema? Pag pumasa ka, alagaan mo yon ha. Kahit ino-okray ko yun ng harap-harapan, mahal ko yung babaeng yun. Makapasa? Ano ba to? Interview? Daig ko pa mag-a-apply sa trabaho ah. Gusto mo magka-girlfriend, di ba? Oo naman. Hindi ko lang gusto. Siya mismo yung gusto kong maging girlfriend. Nung nakita ko kayo nung nakaraan sa mall, nahulog na agad yung loob ko sa kanya. Mga banat mo ang corny. Hindi mo siya madadaan sa ganyan. Ano ba dapat? Yung natural lang dapat. Ay, teka, sandali lang. Tumatawag na siya. Hello, Blessy? Ano, nasan ka na? Hello, Jessa. Nasa bahay na ako. Kakauwi ko lang galing trabaho. Sakto. Tapos na rin kami sa trabaho. Uuwi lang daw saglit si Marl para magbihis. Sandali, wag na. Wag na? Bakit? Parang kailangan ko yatang i-cancel yung lakad namin ngayon eh. Ha? Bakit naman? Masama ba pakiramdam mo? Hindi. Hindi pa talaga ako ready na makipagkita sa iba eh. Pasensya na. Ano ba yan? Nakakahiya naman kay Marl. Sorry talaga. Ikaw na lang humingi ng dispensa sa kanya para sa akin, please. O sige, sasabihan ko siya. Salamat, bye-bye. Bye. Si Blessy ba yun? Anong sabi niya? Cancel daw. Masama raw pakiramdam niya. Sayang naman. Puntahan ko na lang kaya siya. Wag na. Umuwi ka na lang. Magpahinga ka na muna, kailangan mo ng tulog. Yang eye bags mo, puputok na. Hindi ko alam kung ano ang itsura ni Marl, Papa Dudut. Wala pa naman kasing Facebook noon para madali lang sana siyang hanapin online. Noong panahon namin, meet up lang ang tanging paraan para makipag-date kung gusto mo talagang makita kung ano ang itsura ng taong kausap mo. Ang tanging alam ko lang tungkol kay Marl ay katrabaho ito ni Jessa. Mas bata siya ng 5 taon sa akin, Papa Dudut. Gusto kasi ng kaibigan ko na subukan ko raw ang mas bata sa akin. Lahat kasi ng mga naging ex ko ay mas matanda ng ilang taon kesa sa akin. At baka yun daw ang rason kung bakit ako malas sa pag-ibig. Kaso nga lang, Papa Dudut, ay wala pa talaga ako noon sa mood na makipagkilala sa iba't ibang tao. Kahit na anong pilit sa akin noon ni Jessa ay hindi ako sumipot sa isinetap niyang date sana namin ni Marl. Takot pa kasi akong buksan ang puso ko para sa ibang tao, lalo na't alam kong bagong hilom lang ang sugat nito. Pinakiusapan ko lamang ang kaibigan ko na itigil na ang ginagawa niya dahil kaya ko naman talagang maging masaya kahit mag-isa lamang. Mabuti na lamang at inirespeto ni Jessa ang desisyon kong yon. Okay na ako na third wheel sa mga date nila ng boyfriend niya. Ang mahalaga sa akin ay wala nang nagpapabigat sa puso ko. Pero kung si Jessa ay tumigil na sa paghahanap ng mga lalaking pwede kong maging boyfriend, si Marl ay hindi.
Kahit na naipaliwanag ko na sa kanya na hindi pa ako handa noon na pumasok sa isang relasyon ay hindi niya ako tinigilan. Sa halip ay siya na mismo ang lumapit sa akin para ipakilala ang sarili niya, Papa Dudut. Hi! Hello? Ano po yun? Ikaw si Blessy, di ba? Yung kaibigan ni Jessa? Opo, ako nga. Sino sila? Ako pala si Marl. Ako dapat yung imimit mo noon. Naalala mo pa ba? Oo. Ikaw yung katrabaho niya? Ako nga. Mabuti naman nagkita na tayo sa wakas. Pasensya ka na nung last time hindi kita sinipot. Walang problema yon. Nagpaabiso ka naman eh. Hindi pa talaga ako handa na makipagrelasyon ngayon eh. Si Jessa kasi, sobrang kulit. Siya pa yung mas atat na magka-boyfriend ako kaysa sa akin mismo. Naiintindihan naman kita. Pero ayos lang ba kung makipagkaibigan ako sa'yo? Oo naman, walang problema yon. Basta kaibigan lang talaga ha. Oo, kaibigan lang talaga. Pangako. Kung pagkakaibigan lang naman ang hinihingi mo, bakit naman ipagkakait ko, diba? Mabuti naman okay lang sa'yo. Akala ko hihindian mo pati yun eh. Bakit mo naman naisip yan? Yung mga kwento kasi ni Jessa tungkol sa'yo, parang napakasungit mong tao. Parang ang hirap mong kaibiganin. Ako, masungit. Hindi Mas mabait pa nga ako kaysa kay Jessa eh. Teka, ano bang mga pinagsasasabi niya tungkol sa akin? Wala naman. Winorningan lang niya ako kung ano ba raw dapat yung mga kailangan kong gawin kapag magkaharap na tayo. Yung mga bagay na ayaw mo, ganun. Talagang determinado yun na ihanap ako ng boyfriend Kulang na lang ibugaw niya ako eh. Hindi naman. Concerned lang talaga yun sa'yo. Sabi nga niya, mahal ka niya kahit lagi kanyang inookray. Gusto ka lang daw niya makitang masaya. Masaya naman ako Sino nagsabing hindi? Alam mo, huwag kang nagpapapaniwala sa mga sinasabi noon. Minsan, siya lang yung gumagawa nun sa utak niya eh. Pero masaya ka naman ba ngayon? Oo naman. Bakit naman ako magiging malungkot? May trabaho ako, may tinitirhan ako, may pera ako. Dun pa lang masayang masaya na ako. Hindi ka ba malungkot na single ka? Hindi Porkit ba single, malungkot na agad? Ikaw ba? Single ka rin, diba? Oo. Malungkot ka ba? Hindi naman. Pero syempre naghahanap din ako ng makakasama ko sa buhay para mas maging masaya. Ayun, mas masaya. Ibig sabihin, masaya ka na. Hindi ka lang kontento. Hindi naman sa ganon. Oo, nandun na tayo. Masaya tayo ngayon. Pero hanggang kailan? Hindi naman pwede na manatili na lang tayo sa present time. Kailangan din nating pagplanuhan yung hinaharap. Tsaka na yan, hindi ko pa naman kailangan eh. Saka mo lang ba hahanapin kapag nangailangan ka na? Hindi ko alam. Pero bakit ko i-stressin ang sarili ko sa mga ganyang bagay, di ba? Kung di pa naman kailangan sa ngayon. May punto ka naman. Kaya sana maintindihan mo kung bakit sarado pa ngayon tong puso ko. Oo naman. Mahirap din namang ipagpilitan yung sarili ko sa taong hindi pa kayang tumanggap ng pagmamahal ko. Salamat at naiintindihan mo ko. Walang anuman. Masaya na ako na magkaroon ng bagong kaibigan. Oo, mas masaya yun. Low maintenance lang ang pagkakaroon ng kaibigan, hindi tulad sa karelasyon. Tsaka, masaya akong kaibigan kahit itanong mo pa kay Jessa. Ay, wag na pala. Sisiraan lang ako ng babaeng yun eh. Kakaiba rin kayong dalawa, no? Ngayon lang ako nakakita na magkaibigan na nagsisiraan. Hindi naman kami nagsisiraan. Alam lang talaga namin yung ugali ng isa't isa. Kaya kahit sabihin kong bruha yun, hindi yun magagalit. Parang ang saya nyo tuloy kasama. Oo naman, sama ka sa amin minsan. Sige ba? To be fair, may tinatago namang itsura si Marl, Papa Dudut. Medyo payat siya pero malinis ang itsura. Maamo ang mukha niya na para bang hindi kayang pumatay ng lamok. Totoo nga ang sinabi sa akin ni Jessa na medyo tahimik siya at masyadong seryosong kausap. Pero kahit na ganoon ay hinangaan ko ang tapang at determinasyon niya. Kahit magkalayo ang personality namin sa isa't isa, ay nakipagkita pa rin siya sa akin para ipakilala ang sarili niya. Naging maganda naman ang unang pagkikita naming dalawa, Papa Dudut. Maayos ang naging first impression ko sa kanya. Siya yung tipo ng lalaki na parang hindi marunong manakit ng tao physically at emotionally.
Pero sa dami ng pinagdaanan ko, alam kong minsan ay mapanlin lang ang itsura. Karaniwan sa mga demonyo ay naguhugis anghel. At kung sino pa ang may sungay ay sila pa ang mababait. Don't judge a book by its cover, ika nga nila. Kaya kahit mabait tingnan si Marl ay hindi ako nagpauto sa panlabas niyang anyo. Okay lang naman daw kay Marl kahit na pagkakaibigan lang muna ang maibibigay ko sa kanya. Ang sabi niya sa akin ay hindi naman daw niya ako mamadaliin dahil maging siya ay hindi rin naman nagmamadali. Ang hiling lang niya ay bigyan ko raw siya ng chance para makilala ko pa siya ng lubusan. Naisip ko na wala naman sigurong masama kung gagawin ko yon, Papa Dudut. Kaya pumayag ako na maging magkaibigan kaming dalawa. Papa Dudut, noong mga panahong nauso ang only calls at only texts ay halos araw-araw kaming magkausap noon ni Marl. Hindi ko inaasahan na magugustuhan ko ang presensya niya sa buhay ko. Sa ilang buwang pag-uusap namin ay napatunayan ko na mabait talaga siyang tao. Maalalahanin siya at marespeto. Bunso siya sa 5 magkakapatid at medyo nasa may kaya ang pamilya nila. Mas bata siya sa akin pero pareho kami kung mag-isip at yon ang nagustuhan ko sa kanya. Sa pagtagal ng panahon ay hindi ko namamalayang unti-unti na pala kaming nakabuo ng chemistry. Mas lumalim pa ang pagsasama naming dalawa at napansin ko na may mga katangian siyang sa akin lamang niya ipinapakita. Madaldal siya at maraming nasasabi kapag kaming dalawa lamang ang magkasama. Pero kung may ibang tao na ay daig pa niya ang pipi na hindi makausap ng maayos. Mapagbigay at gentleman din siya pagdating sa akin pero sa ibang tao ay parang wala siyang pakialam sa kanila. Sabi ni Jessa, may mga tao talagang sakalang bubuksan ang mundo nila kapag gusto nila ang isang tao at yun daw ang kaibahan ko sa mga taong nakapaligid sa amin. Gusto ako ni Marl at yung iba ay wala na siyang pakialam. Papadudod sa mga sumunod pang buwan ay marami kaming mga alaalang binuo. Mas pinagtibay pa namin ang tiwala namin sa isa't isa. Hanggang sa gumaan na rin ang loob ko sa kanya. Nung napansin ito ni Marl ay sa kanya sinubukang manligaw ulit sa akin. Kumusta na pala kayo ni Marl? Balita ko, nanliligaw na daw siya sa'yo ah. Oo, nanliligaw na nga siya sa akin. Tingnan mo nga naman, papatol ka rin naman pala. Nung una kunwari ka pa, hindi pa ako ready, mukha mo. Hindi pa naman talaga ako ready nun eh. Pero ngayon, nakita ko naman na parang sincere siya sa ginagawa niya. Kaya wala naman akong nakitang masama na payagan ko siyang manligaw sa akin. Ang tanong, bakit hanggang ngayon hindi mo pa siya sinasagot? Kasi ayoko magdesisyon agad-agad. Siyempre, kailangan nating siguruhin muna bago tayo umuo. Yun ba talaga ang rason? Oo, ano pa bang iba? Meron pa ba? Yung lalaking iniyakan mo noon, yung nakilala mo sa bus? Si Archie, wala na yun. Matagal na yung washed out sa buhay ko. Talaga lang ha? Talagang talaga. Malakas talaga yung pakiramdam ko na si Archie yung rason kung bakit ayaw mong sagutin si Marle. Bakit mo naman nasabi? Kasi sino namang babae ang hindi sasagutin ng tulad ni Marl? May itsura naman siya. May kaya, matalino, mabait. Nasa kanya na ang lahat oh. Ano pa bang hinahanap mo? Yun nga ang problema. Hindi ko pa alam kung ano pa yung hinahanap ko eh. Basta ang alam ko lang may kulang pa. Hindi pa 100% sure yung puso't utak ko. Ilang percent na ba kasi yan? Siguro mga 60? Kasi yung 40% na kay Archie pa. Bakit mo ba kasi binabalik pa si Archie sa usapan? Past na yun. Past is past. Wag na nating balikan yung tapos na. Ikaw yung hindi makaget over sa taong yun eh. Hindi naman naging kayo tapos wagas ka kung magluksa sa pagkawala niya sa buhay mo. Ikaw kaya yung banggit na banggit sa kanya? Kahit hindi ko siya banggitin, ramdam ko. Kilala na kita mula kasingit-singitan mo, kaya huwag ka na magsinungaling sa akin.
Hindi ako nagsisinungaling. Wala na akong nararamdaman kay Archie. Tapos na ako sa kanya. Kasi tulad ng sabi mo, hindi naman naging kami. Sige, sabi mo eh. Hihintayin ko na lang kung anong mangyayari sa inyong dalawa ni Marl. Basta ayoko nang mabroken ulit. Yun lang ang panalangin ko. Hindi na yan mangyayari kapag ginamit mo ang utak mo. Ginagamit ko naman. Hindi! Tigilan mo ako ha. Ikaw tong nai-inlove sa taong hindi ka naman gusto. Nasaan utak mo doon? Kahit kailan talaga, sobrang sakit mo magsalita sa akin. Tough love ang tawag doon. Mas mabuti nga yung pinaprangka kita kesa hayaan kita magpakatanga. Oh, thank you ha. Ang laki ng tulong nyo. Ang advice ko lang sa'yo, Blessy, kung meron pa ni katiting na Archie dyan sa puso mo, alisin mo na. Kasi kahit ang itim na tuldok, napapansin sa puting damit. Hindi ka makakapagmahal ng ibang tao hanggat hindi mo pa tuluyang binibitawan si Archie. Ay, oo na lang. Kahit na alam ko sa sarili ko na tapos na ako sa parte ng buhay kong yan. Pumayag ako sa panliligaw ni Marl, Papa Dudut. Matagal ang nangyaring ligawan. Magkahalong old school at modern na ang ginawang panliligaw sa akin ni Marl na siyang nakaka-impress. May mga bagay siyang ginawa na hindi ko inaasahang kaya pala niyang gawin. Katulad na lang noong nagplano siya ng bakasyon para sa akin kasama ang mga kapatid ko. Ipinakilala din niya ako noon sa mga magulang niya, pati na rin sa mga kaibigan at kakilala. Para na nga kaming magkasintahan noon na hindi pa official. Lahat ng yon ay ginawa ni Marl para lamang makuha ang matamis kong oo. Papadudot, ramdam ko na noon ang pressure sa sarili ko dahil masyado ng maraming mata ang nakatingin sa amin ni Marl noon. Sa side ko at sa side ni Marl. Marami ang umaasang magkakatuluyan kami. Para nga akong nasa gitna ng isang malaking stage na napapalibutan ng mga tao habang inaantay kung ano ang magiging sagot ko. Ayokong magpadalos-dalos sa mga desisyon ko. Kaya tinimbang kong maigi kung ano ang nararamdaman ng puso ko. Pero sa kasamaang palad, noong mga panahong yon ay hindi pa talaga ako sigurado para kay Marl. Oo, marami na siyang magagandang bagay na nagawa para sa akin at malaki ang pasasalamat ko doon. Pero hindi ko alam kung bakit parang may kulang. Parang may hinahanap-hanap pa rin ako. At kahit man pilitin ko ay hindi ko magawang ibigay ang lahat para kay Marl. At inamin ko yon sa kanya, Papa Dudut. Blessy, bago ka umuwi, gusto mo bang kumain muna tayo sa labas? Pwede bang next time na lang? Pagod na talaga ako eh. Gusto ko na sana magpahinga. Tsaka maaga pa ako sa trabaho bukas eh. Ganun ba? O sige, ihatid na lang kita pa uwi. Wag na, magko-commute na lang ako. Ayaw mo ba? Bakit naman parang iniiwasan mo na ako? Ha? Iniiwasan kita? Bakit ko naman gagawin yun? Hindi kita iniiwasan, Marl. Pero bakit parang nitong mga nakaraang araw, lagi ka nalang umiiwas kapag nag-aaya ako? Mabuti nga sumama ka ngayon eh. Akala ko busy ka na naman. Yun nga, busy lang talaga ako. Nasabi ko naman sa'yo yun, 'di ba? Hindi lahat ng oras available ako. Sana maintindihan mo. Oo, naiintindihan ko naman. Pero Gano'n naman pala eh. Huwag ka na mag-isip ng kung ano dyan. natatakot lang kasi ako na baka ayaw mo na pala sa akin. Sana kung ganun man yung mangyari, sabihin mo sa akin yung totoo. Para tigilan ko na tong ginagawa ko. Kung masyado ka nang nakukulitan sa akin, kung sa tingin mo talagang wala na akong pag-asa sa'yo, sana sabihan mo ko para alam ko yung ginagawa ko. Marl, hindi ko naman gagawin yun sa'yo. Hindi kita basta-basta nalang iiwan ng walang pasabi. Oo, hindi pa kita masagot sa ngayon pero lagi ko naman sa'yo sinasabi yung dahilan eh. Hindi pa talaga ganun kabuo yung nararamdaman ko para sa'yo. Siyempre, ayoko namang basta-basta nalang pumasok sa isang relasyon na hindi ako sigurado. Ayoko nang saktan ng sarili ko, tsaka ikaw. Ayaw din kitang saktan kung sakali. Pero sa tingin mo ano pa yung kulang? Bakit hindi mo ko magawang mahalin ng 100%? Hindi ko alam. Hindi ko rin alam yung sagot dyan eh. Hindi ko pa masabi sa ngayon pero ramdam ko. Ramdam ko na may kulang pa.
Kulang pa ba yung efforts ko? Yung pagmamahal ko sa'yo? Yung concern? Ano pa ba? Yung itsura ko ba? May mali ba sa akin? Ano ba yung kulang na yun para maayos natin? Hindi. Walang mali sa'yo, Marl. Hindi ikaw yung kulang. Ewan ko. Baka ako. Wala sa'yo ang kulang. Ang totoo nga, sobra-sobra na yung binibigay mo sa akin eh. Minsan nakakalundo na rin. Sinasabi mo ba na kailangan ko nang tumigil sa panliligaw sa'yo? Ayoko lang nasayangin yung oras mo sa isang bagay na walang kasiguruhan. Hindi pa kita kayang sagutin ngayon. Hindi ko rin alam kung kailan mangyayari yon o kung mangyayari ba talaga. Pero sana, ang hiling ko, wag sa akin umikot ang mundo mo. Wag mo muna akong gawing parte ng buhay mo kasi hindi pa ako handang pumasok eh. Natatakot pa ako. Naiintindihan kita. Sorry kung yun ang nararamdaman mo sa ginagawa ko. Masyado lang siguro akong nawili sa ginagawa ko para lang mapasagot kita. Hindi ko na naisip na may boundary pala tayong kailangang irespeto. Ngayon alam ko na kung bakit parang dumidistansya ka sa akin. Sorry ulit. Hayaan mo. Didistansya na muna ako sa'yo. Hindi ko naman sinasabi na layuan mo ko. Pwede pa rin naman tayong maging magkaibigan eh. Yung pag-ibig na yan, hayaan na lang natin na dumating ng kusa. Huwag nating pilitin. Maraming salamat na sinabi mo ang totoong nararamdaman mo sa akin. Para at least alam ko na kung ano yung kailangan kong gawin. Hayaan mo, hindi pa rin naman ako titigil eh. Magpapahinga lang siguro pero tutuloy pa rin ako sa panliligaw sa'yo. Sabi nga nila kung gusto, gawan dapat ng paraan, di ba? Kaya gagawan ko talaga ng paraan para makita mo yung halaga ko. Yang sinasabi mong kulang na yan, hanapin natin para mapunan yung nawawala na sinasabi mo. Salamat at naiintindihan mo ko. Ngayong malinaw na ang lahat, pwede na ba kitang ihatid sa inyo? Kahit ngayon lang. O sige na nga. Ngayon lang to ah. Baka mamaya masanay ako sa hatid sundo mo. Sabihin pa nilang sinasamantala kita. Hayaan mo sila mag-isip. Ako naman yung nagmamahal eh, hindi sila. Kahit na. Iwasan na muna natin gumawa ng ingay. Alam mo naman yung mga tao sa paligid eh. Masyadong maraming sinasabi. O sige, ikaw bahala. Ano, tara na? Si Marl na siguro ang pinakamatyagang lalaking nakilala ko. Ilang beses ko na siyang sinubukang itulak palayo pero para siyang pader na ayaw paguho. Kahit walang kasiguraduhan kung sasagutin ko ba siya o hindi ay nagpatuloy si Marl sa panliligaw sa akin, Papa Dudut. Hindi siya tumigil. Sa halip ay mas nag-effort pa siya sa puntong ako na mismo ang nagigilty sa mga ginagawa niya. May mga oras noon na hindi ko na tinanggap ang mga regalong ibinibigay niya, lalo na't alam kong malaking halaga ng pera ang ginagastos niya para doon. Minsan ay umiiwas na rin ako tuwing nag-aaya siyang kumain kami sa labas. Natatakot kasi ako na baka dumating ang araw na isumbat niya sa akin ang lahat ng nagawa niya at ayoko namang mangyari yon, Papa Dudut. Ikinalugod ko ang mga bagay na ginawa ni Marl para sa akin. Masyado na siyang maraming na-invest sa akin na oras, pera at panahon na masasayang lang kapag hindi ko tinanggap ang panliligaw niya. Na-pressure ako sa isiping yon dahil parang wala na akong ibang pagpipili ang sagot kundi ang umoo na lamang sa gusto niya. Nang mga panahong yon ay marami na akong naririnig na baka ginagamit ko lang daw si Marl dahil mayaman siya. May nagsabi pa na kaya raw ayaw kong sagutin si Marl ay para madali ko na lang daw siyang dispatchahin kapag wala na siyang pakinabang sa akin. Hindi ako ganon, Papa Dudut, at hindi pumasok sa isipan ko na gamitin si Marl sa mga bagay na pinagsasasabi ng mga tao. Kaya para matapos na ang lahat at matahimik na ang mga taong inggit sa akin ay nag-decide akong sagutin na lamang si Marl. Nag-set ako ng date para sana sagutin ko na siya matapos ang mahabang panahon. Pero kung kailan papayag na sana akong maging girlfriend ni Marl, ay saka naman nagpakita sa akin ng isang taong matagal nang nakatago sa kaila-ilaliman ng puso ko. Naghahanap lang ako noon ng bagong casing para sa phone ko, Papa Dudut. Sa totoo lang ay wala naman talaga akong planong gawin yon.
Pauwi na ako dapat galing sa trabaho ng isang lalaki ang nadaanan ko sa bangketa na nagtitinda ng mumurahing phone casing. Hindi doon ang karaniwang ruta na dinadaanan ko, pero dahil bahasa nilalakaran ko pauwi ay sa ibang kalye ako dumaan. Naaliw ako sa mga bagong design na nakita ko kaya napahinto ako para bumili. Habang abala ako sa pamimili ay isang pamilyar na boses ang tumawag sa pangalan ko. Paglingon ko ay halos tumalon ang puso ko nang mamukhaan ko kung sino ito. Si Archie Papadudut. Matapos ang ilang taon, matapos ang mahabang panahong paglimot ko sa kanya, ay parang isang bagsakang bumalik lahat sa alaala ko ang nakaraan naming dalawa. Ang lalaking nagpaiyak sa akin ng ilang araw, ang lalaking nagpaibig sa akin, ang lalaking nang iwan sa akin ay nakatayo sa harapan ko. Guwapong guwapo, suot ang nakakaakit nitong ngiti. Walang nagbago sa itsura niya, Papadudut. Parang hindi nga siya tumanda. Kung anong itsura niya sa alaala ko ay ganun pa rin ang itsura niya noong nagkita kami noong araw na yon. Siguro ilang segundo rin akong natulala habang pinagmamasdan ko ang mukha niya. Yon ang mukhang hinahanap ng puso ko. Ang mukhang inaantay ko. Siya ang rason kung bakit hindi ko maibigay ng buo ang pag-ibig ko kay Marl. Doon ko napagtanto na hindi ako makalimot. Natuto lang akong itago ang sakit na nararamdaman ko dahil simula noon hanggang noong araw na yon, si Archie pa rin talaga ang may hawak ng puso ko. Blessy? Blessy! Archie! Uy, ikaw nga! Ano ginagawa mo rito? Paano ka napadpad dito sa amin? May dinaanan lang akong kakilala. Diyan lang siya sa tapat nagtatrabaho. Sakto paglabas ko, namukhaan kita. Grabe ha, pagkatapos ng ilang taon pinagtagpo ulit tayo. Kaya nga eh. Hindi ko alam na dito ko pa rin pala nakatira. Akala ko lumipat ka na. Hindi ako lumipat. Ba't naman ako lilipat? Dito lang yung trabaho ko. Dito pa rin ako nakatira simula nung nagkakilala tayo. Pauwi na nga ako galing trabaho eh. Actually, hindi talaga dito yung daanan ko. Bahalang kasi sa kabilang kalye, kaya dito ako dumaan. Kung alam ko lang na nandito ka pa rin pala, sana dito dapat kita hinahanap. Ba't mo naman ako hahanapin? Sabihin na lang natin na may mga pinagdaanan ako malala nitong nakaraang taon. Naghahanap ako ng mga kasama tapos naalala kita nung nasa La Union pa tayo. Sinubukan kitang tawagan pero hindi na makontak yung number mo eh. Yun ba? Nagpalit kasi ako ng phone number. Pero hindi ko alam na hinahanap mo pala ako. Noon yun, nung nag-break kami ng girlfriend ko. Break na kayo? Teka, itong girlfriend ba na to na tinutukoy mo yung girlfriend mo nung nasa La Union tayo noon? Oo, siya nga. Naghiwalay ulit kayo? Ano nangyari? Maraming nangyari. Ikaw kasi, nagpalit ka pa ng number mo di sana updated ka sa buhay ko. Kailangan ko mag-move on eh. Iniwan mo kasi ako. Ha? Iniwan? Ano ulit yun? Ha? Wala. Ang sabi ko, busy ka na kasi sa love life mo noon kaya hindi na kita inabala. So, ngayon may girlfriend ka na ba ulit o single ka na ngayon? Wala. Wala akong girlfriend ngayon. Maganda yan. Pahinga mo muna puso mo. Ikaw ba? May boyfriend ka na ba? Baka may asawa ka na. Asawa? Wala pa akong asawa, uy. Boyfriend nga wala ako eh. Bakit naman? Choice kong wag muna makipag-boyfriend. Pero may naniligaw na sa akin ngayon. Actually, parang kami na nga eh. Hindi pa nga lang official kasi hindi ko pa siya sinasagot. Talaga? Bakit di mo pa siya sagutin? Nag-aalangan pa yung puso ko eh. Alam mo yung feeling sa mga horror movies na takot kang pumasok sa pinto? Kasi pakiramdam mo may panganib na nag-aantay kapag pumasok ka. Yun yung feeling na nararamdaman ko sa ngayon. Kasi takot ka para sa sarili mo. Dapat lang yun. Ibig sabihin, concerned ka sa sarili mo. Pero ganun naman talaga ang pag-ibig, di ba? Kailangan mong sumugal. Kasi hindi mo malalaman kung panganib ba o pag-ibig yung nasa likod ng pinto kung hindi mo bubuksan.
Uy, ba't ganyan ka makatingin? Wala. May na-realize lang ako. Alam mo, na-miss ko to. Namiss mo ang alin? Yung mga ganitong klaseng usapan natin noon, na-miss ko yun. Yung dating tayo. Pwede naman nating tuloy to kung gusto mo eh. Total, sabi mo pauwi ka na. Baka gusto mo magkape muna. Oh, sige ba? Tara, marami tayong pag-uusapan. Ilang taon na ulit nung huli tayong nagkausap? 2 years? Matagal na pala, no? Oo. Kaya kailangan mo mag-explain bakit ka single ngayon. Nako, mukhang ma-hot seat ako ah. Papadudot mahabang panahon ang iginugol ko para kalimutan si Archie, pero sa isang iglap ay parang kahapon lang nangyari ang lahat. Para bang biglang na-resuscitate ang puso ko na matagal nang patay. Saglit lang kaming nagkausap noong araw na yon, pero bigla kong nakalimutan ang lahat ng sakit na ibinigay niya sa akin. Hindi ko alam kung dahil ba ito sa pabango niya o dahil sa magagandang pares ng mata niya. Basta tuwing magkasama at nagkakausap kami ay para akong nasa Cloud9. Sobrang gaan lang talaga niyang kasama at tuwing nasa tabi ko siya ay nagiging komportable ako. Para bang lahat ng problema ko ay nawawala. Ang mga tao sa paligid ko ay biglang naglalaho at ang tanging laman ng mga mata ko ay siya lamang. Hanggang ngayon ay hindi nga ako makapaniwala na magkikita kaming dalawa ni Archie noong araw na yon. Sobrang lawak ng Quezon City at sobrang dami ng taong nakatira dito para lang magtagpo kami sa isang bangketa sa lugar na hindi naman namin karaniwang pinupuntahan. Hindi ko alam kung tadhana ba ang nasa likod nito o talagang sadyang coincidence lang ang lahat. Pero pasalamat ako na nagkita ulit kaming dalawa ng araw na yon matapos ang napakahabang panahon. Papadudot ng dahil sa pagkikita namin yon ni Archie ay mas nalito ako sa tunay na nararamdaman ko. Ang plano ko dapat ay sasagutin ko na si Mark, pero biglang umurong ang desisyon ko. Pakiramdam ko kasi noon ay may rason kung bakit kami pinagtagpo muli ni Archie. Pero sa parehong pagkakataon ay ayoko rin namang sayangin ang efforts ni Marl. Hindi ko na talaga alam kung ano ang dapat kong gawin noon, kaya kumonsulta ako sa kaibigan kong si Jessa. Jessa, may problema ako. Oo, alam ko. Kaya mo nga ako pinatawag dito, di ba? Wala naman akong ibang mapagtatanungan nito kundi ikaw lang eh. Tungkol saan ba kasi yan? Nagkita ulit kami ni Archie. Yung lalaking patay na patay ka tapos bigla kang iniwan sa ere? Jessa naman eh. O bakit? Totoo naman na. Kailan kayo nagkita? Last week lang. Paano? Nakipagkita siya sa'yo? O ikaw ang naghanap sa kanya? Aksidente lang kami nagkita sa daan. Totoo ba yan? Baka naman ini-stalk mo yung tao. Bakit ko naman gagawin yun? Nagkataon lang talaga yung pagkikita namin. Alam ko naman na hanggang ngayon, hindi ka pa nakaka-move on sa taong yun eh. Anong hindi? Matagal ko na siyang nakalimutan. Bigla na lang siya nagpakita eh. Para siyang kabuti na bigla na lang sumulpot. Sus, aminin mo na. Si Archie naman talaga ang dahilan kung bakit hindi mo masagot-sagot si Marl, di ba? O ano, tama ako, di ba? Yun nga yung problema ko ngayon. Tapos sasabihin mo na naka-move on ka na kay Archie. Tigilan mo ako, kilala na kita. Oo na, hindi na kung hindi. Bahala ka na kung anong gusto mong isipin. In denial ka pa kasi. Oh, ano yung problemang sinasabi mo? Yun nga, ganito kasi yun. Dapat, sasagutin ko na si Marl. Nakapag-decide na ako eh. Pinag-isipan ko yun ng maayos. Humingi rin ako ng sign ko kung dapat bang bigyan ko na siya ng chance. O tapos? Tapos biglang nagparamdam si Archie. Ano ngayon? Porket nagpakita uli si Archie, magbabago na yung desisyon mo. Hindi kaya sign yun na bigla siya nagpakita ulit? Anong sign na pinagsasabi mo dyan? Akala ko ba sa ating dalawa ako yung hopeless romantic? Habang tumatanda tayo, mas ikaw pa yung naniniwala sa mga ganyang bagay eh. Hindi yun sign. Ang sabihin mo, mas pabor lang talaga ang puso mo kay Archie. Hindi totoo yan. So anong gusto mong palabasin? Naghahanap ka lang ng rason para hindi mo sagutin si Marl.
Hindi rin totoo yan. Alam mo, tumataas ang BP ko sa'yo eh. Napaka-in denial mo talaga. Pwede bang kahit ngayon lang, magpakatotoo ka sa nararamdaman mo? Para kang ewan eh. Nagpapakatotoo naman. Hindi talaga. Ganito ha, tapatin mo nga ako. May gusto ka pa ba kay Archie? Matagal na kaming hindi nagkita ni... Oo lang o hindi ang sagot. May gusto ko pa rin ba sa kanya hanggang ngayon kahit na hindi ka niya pinili noon? Oo o hindi? Hindi ko alam. Baka meron pa nga. Eh si Marl, mahal mo ba talaga siya o hindi? Si Marl naman kasi... Oo o hindi lang ang sagot. Ang kulit mo rin eh. Hindi. Hindi pa sa ngayon. Hindi pa talaga. So bakit mo nasabi na sasagutin mo na si Marl kung hindi mo naman pala siya mahal? Kasi sobrang dami niya nang nagawa para sa akin eh. Ayoko naman siyang saktan. Ayoko na siyang paasahin kaya sasagutin ko na lang siya. Mas lalo mo lang paaasahin at sasaktan yung tao kapag sinagot mo siya kahit hindi mo naman siya mahal. Ang gawin mo, tapatin mo na lang si Marl na kahit magpasirko-sirko pa siya sa harapan mo, hindi mo pa rin siya magawang mahalin. Kesa naman pinapaniwala mo siya may chance na maging kayo kahit na ang totoo wala naman pala. Sa tingin mo? Oo, yun ang tama at dapat na gawin mo, no? At yung Archie na yan, kung gusto mo magpakatanga ulit sa kanya dahil sabi mo nga gusto mo pa rin siya hanggang ngayon, magpakatanga ka pa rin. Hindi kita pipigilan. Ang hirap kasi. Hindi yan mahirap. Alam mo na sa sarili mo na may pinili ka na sa kanila. Nakokonsensya ka lang kasi pinaasa mo yung isa. Kaya ngayon nagparamdam na ulit yung Prince Charming mo. Tapatin mo na yung isa na walang kayo at kailanman hindi magiging kayo. Oo na, sasabihin ko na kay Marl yung totoo. Salamat. Kahit masakit ka magsalita, naliwanagan ako sa mga sinabi mo. Masakit talagang marinig ang katotohanan. Papa Dudut, alam ko na kung ano ang iniisip ng mga kabarangay sa oras na ito. Siguro sa tingin ng iba ay napakadali lang ng solusyon sa problema ko. Marahil ay marami sa inyo ang mas pabor o boto kay Marl tulad ng sinasabi ng kaibigan ko, pero malakas din kasi ang sigaw ng puso ko na hindi siya ang gusto ko. Alam kong ng mga panahon na yon ay hindi pa rin alam ni Archie ang totoong nararamdaman ko para sa kanya dahil hindi naman natuloy ang sana'y pagtatapat ko ng pag-ibig sa kanya. Pero iniisip ko na baka yon ang pagkakataon para ituloy ang naunsyami naming kwento. Sobrang hirap pumili sa dalawang taong magkaibang naging trato sa akin. Nandyan si Marl na walang ibang ginawa kundi ang buuin ang pagmamahal ko para sa kanya. Maasahan siyang tao at alam kong mahal niya ako. Pero nandyan din si Archie na walang kamuwang-muwang sa kung ano ang nararamdaman ko para sa kanya. Pero sa kanya ako masaya. Sa kanya ako nakakaramdam ng kaginhawahan. Si Marl ang sigaw ng utak ko pero si Archie ang gusto ng puso ko. Si Archie ang mahal ko pero si Marl ang nagmamahal sa akin. Papadudot na isip ko noon na sarili ko lang ang pinapahirapan ko sa ginagawa ko. Hanggat hindi ako pumipili sa kanilang dalawa ay hindi matatapos ang dilema na pinagdadaanan ko. Kaya napag-isip-isip ko na kailangan ko na itong harapin. Isang desisyon ang ginawa ko, Papadudot, at doon na po nagbago ang lahat. Papadudot kung saan ko kinuha ang tapang ko noon para lamang harapin sina Marl at Archie. Alam ko kasing marami ang magbabago kapag pumili na ako ng isa sa kanila. Pero anuman ang maging resulta ng desisyon ko ay willing naman akong tanggapin ito. Maraming pwedeng mangyari sa pasyang gagawin ko. Pwedeng mawala sa akin ang lalaking tanging nagmamahal sa akin. Pwede rin akong layuan ni Archie kapag nalaman niyang may gusto pala ako sa kanya. Malaki nga rin ang tsansa na pareho silang mawala sa akin at okay lang din yon. Ang mahalaga ay matapos na ang lahat. Bago ko kinausap si Marl at Archie ay lumapit ako sa mga magulang ko at ilang kaibigan para humingi ng payo.
Marami silang naibigay sa aking advice na siyang dahilan kung bakit mas pinili ko ang laman ng puso ko. Humiling din ako sa Diyos na sana'y ibigay niya sa akin ang tamang desisyon. Ano man ang maging resulta ng gagawin ko ay tatanggapin ko ito ng taos-puso. Matapos ang mahabang pag-iisip ay una akong nakipagkita kay Marl Papadudot. Katatapos lang namin sa trabaho noong nagkita kami sa isang mall para kumain. Doon ko na po sinabi sa kanya ang lahat-lahat. Blessy, hinahanap mo raw ako? Oh, Marl, nandiyan ka na pala. Oo, gusto sana kitang makausap. Sana hindi kita naabala. Hindi naman. Nung sinabihan ako ni Jessa na gusto mo raw akong kausapin, dumiretso na agad ako dito. Gusto mo bang kumain muna tayo? Wag na, hindi na kailangan. Ano pala yung pag-uusapan natin? Bakit mo ako gustong makita? Gusto ko sanang linawin yung relasyon na meron tayo ngayon para maliwanagan na tayo pareho. Sasabihin ko na sa'yo yung totoo. Okay. Ano ba yung totoo? Alam kong marami ka nang nagawa para sa akin. Sobra-sobra na yung efforts mo para lang ligawan ako. Nagpapasalamat ako doon. Hinding-hindi ko makakalimutan lahat ng magagandang nagawa mo para sa akin. Wala yon. Hindi mo naman ako pinilit na gawin yun eh. Ginawa ko lahat ng yon kasi gusto kita. Alam ko, kaya nga masakit para sa akin na sabihin to sa'yo ngayon. Binabasted mo na ba ako? Sorry talaga, Marl. Pero kahit anong pilit ko, hindi ko talaga magawang tanggapin ka bilang boyfriend ko eh. Mabait kang tao, nasa'yo na lahat. Pero hindi pa rin kaya ng puso kong mag-commit sa'yo. Ganun ba? Nakakalungkot naman. Pasensya ka na talaga. Hindi ko naman sinasadya na paasahin ka eh. Akala ko rin kasi sa pagtagal ng panahon, matututunan ko ring mahalin ka. Pero kung ano yung pagtingin ko sa'yo noon, ganun pa rin yun hanggang ngayon eh. Hanggang kaibigan lang talaga. Wala tayong magagawa kung ayaw talaga. Mahirap namang pilitin ng puso, di ba? Kung gusto mo magalit sa akin, okay lang. Pero gusto ko lang malaman mo na sobrang thankful ako sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Wala yun. Alam ko naman na may ibang tao ka talagang hinihintay eh. Mahirap makipagkompetensya sa taong nakaukit na sa puso mo. Ha? Sinong nagsabi sa'yo niyan? Nabanggit sa akin ni Jessa na may una ka ng minahal bago ko dumating sa buhay mo. May isang tao ka raw na hirap kang bitawan. Yung babaeng yun, hindi talaga makapagpigil ng bunganga. Kaya kahit masakit sa parte ko, tatanggapin ko na lang. Pasalamat na lang ako kasi kahit ganon, binigyan mo pa rin ako ng chance na patunayan yung sarili ko. Kahit na simula pa lang, wala naman na pala akong pag-asa. Sorry talaga. Sana matanggap mo pa rin ako kahit bilang kaibigan lang. Tingnan natin kung paano yung magiging takbo ng mga buhay natin. Marl. Salamat sa lahat, Blessy. Mauuna na ako sa'yo. Sandali lang. May sasabihin ka pa ba? Gusto ko lang ulit magpasalamat. Salamat sa oras, sa pag-aalaga, sa pagiging kaibigan. Ang hiling ko sa'yo, sana makahanap ka ng babaeng totoong magmamahal sa'yo. Ikaw rin. Good luck sa'yo. Nalungkot ako para kay Marl Papadudot. Mabuti siyang tao at alam ko namang marami pa siyang ibang babae na makikilala na mas deserving sa pagmamahal niya. Sa totoo lang ay nakaka-guilty dahil mahabang panahon ko siyang hinayaan lang na ligawan ako kahit na alam kong hirap na hirap akong ibalik sa kanya ang ibinibigay niyang efforts sa akin. Pagkatapos ng pag-uusap namin yon ay unti-unti ring lumayo ang loob sa akin ni Marl. Mabigat sa dibdib ang ginawa kong yon, Papadudot. Pero sa parehong pagkakataon ay nakahinga ako ng maluwag dahil nabawasan na ang mga bagay na tumatakbo sa isipan ko. Hindi nagtagal ay nawala din naman kaagad ang konsensyang nararamdaman ko dahil sa ginawa ko kay Marl, Papadudot. Ilang linggo kasi matapos ang nangyaring pag-uusap namin ay bigla ko na lamang nabalitaan na may girlfriend na siya. Yun pala,
Hindi lang ako ang babaeng nililigawan niya noong oras na yon. Marami kami at kung ano ang mga bagay na ginagawa niya sa akin ay ginawa din pala niya sa iba. Kaya hanggang ngayon, wala akong pinagsisisihan sa ginawa kong desisyon dahil para akong nakaligtas sa isang matinding sakuna. Papadudot, ang sunod namang hakbang na ginawa ko ay ang harapin si Archie. Mas kabado akong makita siya dahil hindi ko alam noon kung papaano niya tatanggapin ang gagawin kong pagtatapat. Pero nandun ako sa sitwasyon na yon at kahit takot sa maaaring kalabasan ng mga pangyayari ay lakas loob ko pa rin po itong ginawa, Papadudot. Sobrang bored ko talaga sa bahay. Mabuti na lang naisipan mong lumabas. Salamat pala sa pag-imbita ha. Walang anuman. Tagal nating di nagkita kaya kailangan nating bumawi sa isa't isa. Nako, babawi talaga tayo. Para naman makahinga ako sa trabaho kahit papano. Sa totoo lang, ngayon na lang kasi ulit ako nakalabas Talaga ba? Parang sa ating dalawa, ikaw dapat yung busy kasi marami kang pinupuntahang lakad. Diba dati nga, nakakapagbakasyon ka pa sa La Union? Noon yun. Iba na ngayon. Hindi ko na magawang magbakasyon ngayon kasi kailangan na natin magpaka-praktikal. Sa bagay, tama ka nga naman. Tsaka, kailangan na rin talaga nating mag-ipon para sa future natin. Hindi na tayo tulad dati na gastos dito, gastos dun. Hindi na tayo bata para mag-aksaya ng panahon sa mga panandaliang bagay. Pero bakit nga ba bigla kang nakaalalang lumabas ngayon? Ang totoo niyan, may gusto sana akong sabihin sa'yo ngayon. Talaga? May sasabihin ka sa akin? Tungkol saan? Matagal ko na tong gustong sabihin sa'yo Hindi lang natuloy kasi, ewan ko, baka hindi pa siguro oras noon na malaman mo ang totoo. Anong totoo? Ano ba kasi ang sasabihin mo? Naalala mo pa ba nung una tayong nagkita? Sa kasal? Hindi, sa bus terminal. Nung pauwi ka sa Abra kasi maglalaro ka yata ng basketball. Nasiraan ka pa nga ng sasakyan nun tapos lumipat kayo ng bus kung saan ako nakasakay. Ah, oo. Naalala ko na. Yun pala yung una nating pagkikita? Oo, yun. Tapos, pagkatapos ng ilang taon, nagkita ulit tayo sa kasal. Nasundan nung nagpunta ka ng La Union. Tapos, ngayon ulit. Nakakatuwa no? Parang magkikita tayo, magkakahiwalay tapos magkikita ulit. Parang mangga lang na seasonal. Kaya nga naalala ko na naman tuloy yung kwento sa akin ni Jessa tungkol sa invisible string. Invisible string? Na may invisible string daw na nakakabit sa bawat tao. Tapos yung karugtong nun, nakakabit din sa taong nakatakda na makasama mo habang buhay. Kahit magkahiwalay kayong dalawa, hindi man magkita ng mahabang panahon, konektado pa rin kayong dalawa. At kahit ano man ang mangyari, magtatagpo at magtatagpo pa rin ang landas niyong dalawa. Ang ganda naman nun. Parang soulmate? Oo, parang gano'n na nga. Pero ano namang kinalaman nun sa sasabihin mo sa akin? Naisip ko lang na baka may rason kung bakit kahit ilang beses na tayo nagkahiwalay, patuloy pa rin tayo nagkikita. Ano yung rason sa tingin mo? Na baka tayo yung para sa isa't isa. Totoo ba? Alam ko nakakatawang pakinggan tong mga lumalabas ngayon sa bunganga ko pero ewan ko, yun yung gusto kong paniwalaan kasi matagal na akong umiibig sa'yo. Sa akin? Gusto mo ako? Oo, matagal na. Nung una nagkasama tayo sa bus, sobrang gaan na ng loob ko sa'yo. Nung nagkakilala ulit tayo sa kasal, nag-iwan ka ng di malilimutang impression sa akin. Tapos mas na-develop pa yung nararamdaman ko sa'yo nung nagkasama tayo sa La Union. Pero bakit ngayon mo lang sinasabi sa akin to? Kasi may girlfriend ka nun at ayoko naman makasira ng relasyon kaya sinarili ko na lang yung nararamdaman ko. Nakakagulat naman. Alam ko, sorry kung nabigla ka sa mga sinabi ko. Pero aaminin ko, hindi ka rin nawala sa isip ko. Willing naman ako na gamitin yung mga susunod na panahon natin para
kilalanin pa ng husto ang isa't isa eh. Pwede naman yun, di ba? Kung okay lang sa'yo. Oo naman. Walang problema yun sa akin. Tingnan natin kung totoo nga yung teorya na sinasabi mo. Na merong invisible string na nagkokonekta sa ating dalawa. Ganon na nga po ang ginawa namin ni Archie, Papa Dudut. Kinilala namin ang isa't isa sa mga sumunod na buwan. Sabay naming pinalalim at pinatibay ang samahan at tiwala namin sa isa't isa. Kalaunan ay unti-unti rin namang umusbong ang pagsasamahan naming dalawa hanggang sa pareho kaming nag-decide na pumasok na sa relasyon. Hindi ko inaasahan na darating din pala ang araw na yon. Ang araw kung saan ang lalaking inaasahan kong mapapasa akin ay magiging akin din pala. Totoo nga na nasa tamang timing lang yan. Siguro'y totoo nga rin na kapag kayong dalawa talaga ang tinadhana, magkalayo at magkaiba man ang landas ninyong pareho ay sa isa't isa pa rin kayo tutungo. Tumagal ang relasyon naming dalawa ni Archie ng halos 3 taon bago niya hiningi ang mga kamay ko, Papa Dudut. Pumayag akong magpakasal sa kanya. Nangako kami sa isa't isa na alagaan namin ang pamilyang itataguyod namin. Magsasama kami sa hirap at ginhawa, sa saya at lungkot at sa anumang pagsubok na darating sa buhay namin. Papa Dudut, sino ang mag-aakala na ang isang inosenteng pagkikita sa bus terminal ay mauuwi pala sa happily ever after? Pero happy nga ba talaga ang naging kwento namin ni Archie? Kahit na kaming dalawa ang nagkatuluyan. Hindi pa po tapos ang kwento naming dalawa. Pero hanggang dito na lamang muna ang ibabahagi ko sa inyo, Papa Dudut. Magandang araw ulit sa inyo at sa mga nakikinig ngayong araw. Asahan nyo na hindi pa po tapos ang kwento namin ni Archie dahil papunta pa lamang tayo sa climax ng aming istorya. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Blessy. Invisible string, soulmate, tadhana, anuman ang tawag dito. Isa lang ang napatunayan ng kwento ni Blessy ngayong araw. Lahat tayo ay may pagkakataong umibig at meron din tayong pagkakataong pumili ng taong mamahalin natin. At kapag dumating na sa buhay mo ang taong tingin mo ay nakatadhana talaga para sa iyo, huwag mo na itong pakawalan at pilitin mo itong ipaglaban. Hanggang sa muli mga kapuso, ko po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mundo ay malayo sa buhay tulad ng mga prinsipe at prinsesa sa fairy tale. Hindi kasi natatapos ang kwento kapag nagkatuluyan na ang dalawang pinagtagpo dahil sa likod ng happily ever after. Nakataga ay isang bagong yugto pa ang kailangang tahakin ng dalawang taong nag-iibigan. At ito ay ang pagbuo ng pamilya. Mga kabarangay, sa ikatlong parte ng buhay ni Blessy. Saan kaya patutungo ang pagmamahalan nila ni Archie? Sila ba talaga ang tinakda para sa isa't isa? O sadyang kathang-isip lang ang invisible string na kanilang pinapaniwalaan? Abangan natin yan dito lang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat. Sana ay nasa maayos na kalagayan kayo ngayong araw na ito. Ako po ulit ito si Blessy at ito po ang karugtong ng kwento namin ni Archie. Para sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, isa ako sa mga maswerteng babae na nakatuluyan ang lalaking matagal ko nang pinapangarap. Nagkatagpo kami ni Archie sa isang bus terminal sa Quezon City noong 1994. Isa yung pagkikita na hindi ko inaasahang
mauuwi pala sa pag-iibigan. Hindi madali ang naging love story naming dalawa, Papa Dudut. Dahil pagkatapos ng pagkikita namin yon, ay nagkahiwalay kami ng mahabang panahon. Pero katulad nga ng sinasabi sa Invisible String Theory, kapag kayo ay konektado na sa isa't isa, mawalay man kayo ay gagawa ang tadhana ng paraan para kayo ay pagtagpuin muli. Yun na nga po ang nangyari sa aming dalawa ni Archie. Ilang beses kaming pinagtagpo sa mga hindi inaasahang pagkakataon, sa mga hindi inaasahang lugar, hanggang sa napagtanto namin na baka nga kami talaga ang tinadhana para sa isa't isa. Papadudot, naging maganda ang pagsasama namin ni Archie bilang magkasintahan. Maraming nabago sa buhay ko sa kanyang pagdating. Siyang naging source ko ng kasiyahan at inspirasyon. Sa paglalim ng samahan naming dalawa ay mas lumalim din ang respeto at pag-iibigan namin para sa isa't isa. Nagtagal kami ng 3 taon bago niya hiningi ang mga kamay ko para pakasalan ako at pumayag naman ako, Papa Dudut. Taong 2004 nang nag-propose sa akin si Archie, pero bago pa man nangyari ito, hindi ko alam na mas nauna na pala niyang hiningi ang blessing ng mga magulang ko. Akala ko noon ay may out of town trip lang siya noon. Hindi ko alam na nagpunta na pala siya sa La Union ng mag-isa para personal akong ipagpaalam sa pamilya ko. Ikaw ba talaga seryoso na dun sa anak ko? Opo, Tito. Seryoso na po talaga ako kay Blessy. Kaya ako nga po kayo pinuntahan dito sa La Union para magpaalam po muna ako sa inyo bago ako mag-propose sa kanya. Hindi basta-basta ang pagpapakasal. Hindi sapat ang mahal mo lang yung anak ko. Ang pag-ibig, parte lang yan sa buhay mag-asawa. Pero marami pa yung kakibat para magkaroon kayo ng maayos na samahan. Tulad po ng ano, Tito? Tulad ng tiwala, paninindigan, pagiging tapat. Mahal mo nga pero wala ka namang tiwala sa kanya. Mahal mo nga pero wala ka namang paninindigan. Hindi ka naman tapat sa kanya. Kung pagmamahal lang ang meron ka sa tao, hindi kayo magtatagal. Makakaasa po kayo na hindi lang pagmamahal ang ibibigay ko sa anak nyo. Paninindigan ko po siya. Hindi ko po siya iiwan anuman ang mangyari. Ipinapangako ko po sa inyo, Tito, na aalagaan ko siya. Hindi ko po siya pababayaan. Maaasahan ko ba talaga yan sa'yo? Hindi lang ba yan puro salita lang? Hindi lang po to puro salita, Tito. Gagawin ko po talaga ang lahat mabigyan lang na masayang buhay si Blessy. Kung ganon, ibinibigay ko na sa'yo yung hinihingi mong basbas. Maraming salamat po, Tito. Basta ang hinihingi ko lang mula sa'yo, huwag mo siyang susukuan. Huwag mo siyang iiwanan. Alam kong minsan toyoin ang batang yon, pero parte na yon ng mga bagay na minahal mo sa kanya, tama ba? Kaya dapat tanggapin mo kung ano man ang mga meron at wala sa kanya. Opo, makakaasa po kayo. At kung sakali man na dumating yung araw na may mga bagay kayo na hindi mapagkakaintindihan, lagi niyong pag-usapan ang problema niyo. Huwag niyong tatapusin ang isang buong araw nang hindi kayo nagkakaayos. Huwag kayong matutulog na magkagalit. Opo, Tito. Gagawin ko po yan. Maniwala ka sa akin. Yan ang sekreto naming mag-asawa kaya kami nagtagal. Hindi namin pinapahaba ang mga pag-aaway namin ng asawa ko. Tatandaan ko po yan. Salamat po sa advice. Tsaka kung pakakasalan mo na ang anak ko, huwag nang Tito ang itawag mo sa akin. Ho? Ano na pong itatawag ko sa inyo? Di tawagin mo na akong tatay. Doon din naman ang punta nun, di ba? Talaga po? Gusto niyo na pong tawagin ko kayong tatay? Oo naman. Maraming salamat po, Tay Emilio. Walang anuman. Anong balak mo ngayon yan? Kailan ka babalik sa Maynila? Babalik na rin po ako agad ng Maynila. Nagpunta lang po talaga ako rito para magpaalam sa inyo.
Aalis ka na agad-agad? Dito ka na magpalipas ng gabi. Naku, wag na po. May nabili na rin po akong ticket pabalik eh. Iba po kasi ang paalam ko kay Blessy. Hindi niya po alam na dito ako sa La Union nagpunta. Doon na lang po ako sa bus magpapalipas ng gabi. Ganun ba? Opo, susurpresahin ko po kasi siya pag uwi ko. O sige, kung ganun, magdala ka na lang ng pasalubong pauwi. Samahan mo ko, lalabas tayo. Okay po. Saan po tayo pupunta, Tito? Sa kumpare ko, nagtitinda yun ng sukang Iloko. Paborito yun ni Blessy. Tsaka bibigyan din kita ng basi. Yun na ang regalo ko sa inyong dalawa. Basi? Yun po ba yung wine? Oo, gawa yun sa katas ng tubo. Dito ka lang sa norte makakabili ng lehitimong basi. Naku, salamat po. Halika na, para makapaghanda ka na sa biyahe mo. Sige po, Anong oras ba ang alis mo? mamayang 8:00 po ng gabi. Oh, 5 oras na lang pala. Tayo na. Isa yon sa mga nagustuhan ng magulang ko kay Archie Papadudut. Hindi niya sila nakakalimutan sa bawat desisyon namin bilang magkasintahan. Palagi siyang nagpapaalam para hindi sila mag-alala sa kalagayan ko. Doon nakuha ni Archie ang tiwala ng buong pamilya ko. Pagkagaling ng La Union ay dumiretso kaagad siya sa akin para naman hingin ang mga kamay ko. Nagulat nga ako noon, Papadudut, dahil wala siyang pasabi na pupuntahan niya ako. Nakapangbahay lamang ako noon. Bagong gising at wala pang sipilyo. Samantalang si Archie ay diretso sa bahay mula naman sa bus terminal. Hindi romantic ang naging proposal niya sa akin, pero kahit ganoon ay napakasaya ko ng araw na yon. Noong lumuhod siya sa harapan ko at hinawakan ang mga kamay ko, doon ko nadama ang labis na pagmamahal niya sa akin. Doon ko rin napagtanto na siya na talaga ang lalaking gusto kong makasama habang buhay. Nangingilid ang mga luha ko na sinagot siya ng oo, Papadudut. Maliban sa pamilya naming pareho at sa best friend kong si Jessa, ay wala nang ibang nakakaalam na engaged na kami ni Archie, Papadudut. Itinago na muna namin ito sa publiko hanggang sa mapagplanuhan namin ang kasal naming dalawa. Maganda rin yon dahil sinulit muna naming pareho ang mga araw namin bilang magkasintahan bago tuluyang pumasok sa mundo ng pagkakaroon ng sariling pamilya. Blessy, ito na yung buko juice. Salamat! Ay, nakakatuwa, no? Oo nga eh. Ngayon na lang ulit tayo nakalabas. Hindi. I mean, nakakatuwa yung naging takbo ng story natin. Bakit mo naman nasabi? Wala lang. Binabalikan ko lang kasi yung past years habang bumibili ka ng buko juice. Natutuwa lang ako na yung pagkikita natin noon sa isang bus terminal. Nauwi sa ganito. Isipin mo, engaged na tayo. Oo nga no. Hindi talaga natin alam kung anong magiging kapalaran natin. Para siyang regalo na araw-araw kailangan natin buksan. Nabanggit ko na ba sa iyo yung tungkol sa invisible string theory? Invisible string? Oo, may nabanggit ka nga sa akin na ganyan dati. Ano na nga ulit yun? May theory kasi. Karaniwan sa East Asian culture lang to. Ang sinasabi, bawat tao raw may nakakabit na invisible string sa pinky finger nila. Tapos, sa kabilang string naman, yung taong nakatadhana para sa kanila. Oo, naalala ko na. Kahit magkalayo kayo at magkahiwalay, darating yung araw na magkikita pa rin kayo kasi nga, kayo yung mag-soulmate. Tama ba? Oo, ganun na nga. Parang ganun yung nangyari sa atin eh. Talaga? Oo, nung nagkita tayo sa bus terminal, parang random meeting lang yun, diba? Tapos, tsaka na lang tayo nagkita pagkatapos ng napakahabang panahon. Tama, yun yung nagkita uli tayo sa kasal. Oo, yung kasal ng katrabaho mo. Baka nga hindi lang sa bus terminal yung unang pagkikita natin eh. Baka nagkita na tayo bago pa man nun. Pero di pa nga lang tayo nagkakilala. Ganon kasi yung concept ng invisible string.
pagdidikitin kayo ng tadhana kahit na di pa kayo magkakilala hanggang sa dumating na lang yung time na mapansin nyo na lang ang isa't isa. Ang interesting ah. Ano ba mga ginawa mo noon bago tayo nagkakilala? Wala naman masyado, trabaho, tsaka bahay lang naman ako noon eh. Pero hindi natin alam, baka nagkasabay na pala tayo dati sa jeep o sa elevator. Hindi nga lang tayo aware sa existence ng isa't isa. Nakakatuwa nga yung ganun. Saan mo naman nalaman yung invisible string theory na yan? Sa kaibigan ko, si Jessa, mahilig kasing magbasa ng pocketbook yun eh. Nung una nga, hindi ako naniniwala sa pinagsasasabi niya eh. Hanggang sa nakilala kita. Tapos, ayun nga, ilang beses tayong naghiwalay at nagkita ulit. Para bang pili tayong pinaglalapit? Sa tingin mo, tayo talaga yung magkakonekta? Oo naman, naniniwala talaga ako doon. Ikaw ba, sa tingin mo hindi? Wala namang mawawala kung maniniwala tayo sa mga ganyang klaseng konsepto. Pero para sa akin kasi, hindi dyan nakabase yung buhay ko eh. Puso ko ang pipili sa taong mamahalin ko. Hindi tadhana. Isip ko ang gagawa ng paraan para makasama ko ang taong mahal ko. Siguro nga pinagtagpo tayo ng tadhana. Pero pinili ka ng puso at isip ko. Ako ang nagdesisyon na mahalin ka. Napakasalang ka. Kaya tadhana man o hindi ang may pakana ng lahat, isa lang ang sigurado ko. Na ikaw na ang taong mamahalin ko hanggang sa mamatay ako. Matamis na tong iniinom nating juice. Pero mas matamis ka pa pala? Salamat, Blesia. Kasi pumayag ka na pakasalan ako. Salamat din kasi pinili mo ko. I love you. I love you too. 5 buwan ang naging preparasyon namin sa naging kasal namin, Papa Dudut. Sa mga sumunod na buwan matapos ang marriage proposal ni Archie ay inisa-isa naming sinuyod ang Metro Manila para magawa ang kasal na pinapangarap namin pareho. Simple lang naman ang gusto ko noon, isang church wedding kasama ang mga malalapit na tao sa buhay namin. Pero ibang plano ni Archie, Papa Dudut. Gusto niyang magkaroon ng magandang kasalan na hindi namin malilimutan. Siya ang umako ng lahat ng gastusin sa kasal, kaya naman ibinigay ko na sa kanya ang gusto niya. Napaka hands-on ni Archie sa pagplano ng kasal namin. Halos wala na nga akong gawin noon dahil planado na niya ang lahat. Daig pa niya ang wedding planner. Napaka-metikuloso niya dahil gusto niyang walang aberya kapag dumating na ang pinakamasayang araw naming dalawa. Sobrang swerte ko sa kanya dahil ng mga oras na yon ay nakita ko kung gaano siya kaseryoso na pakasalan ako, Papa Dudut. Hanggang ngayon ay sariwa pa sa alaala ko ang nangyaring kasal. Maraming tawang dumating, ang ilan nga ay hindi ko kakilala. Ganon pa man sa dami ng tao ay isang tao lang nakatutok ang buong atensyon ko. Nung araw na yon at kay Archie lamang ito. Pagkatapos ng kasal namin ay tumira ako sa bahay nila Archie at doon na namin sinimulan ang bagong yugto ng aming buhay. Papa Dudut, wala namang naging pagbabago sa samahan namin ni Archie simula noong nagpakasal kami. Kung gaano kami ka-close sa isa't isa noong magkasintahan pa lamang kami, ay ganon pa rin kami noong nagsama na kami sa isang bubong. Nakatira noon si Archie sa isang apartment malapit sa kanyang trabaho. Mas naging maganda ang rapport naming dalawa noong nagkasama na kami sa isang bahay. Kahit busy kami sa kanya-kanya naming trabaho, ay may oras kaming ilaan para sa relasyon namin. May kanya-kanya rin kaming mga me time kung saan ay pinapayagan namin ang bawat isa na lumabas kasama ang mga kaibigan namin. Bilang may bahay, ako ang tagapangalaga ng tirahan namin. Karaniwan sa akin na napupunta ang mga magagandang trabaho sa bahay tulad ng paglilinis at pagluluto, samantalang si Archie naman ang may hawak sa mga mabibigat na gawain tulad ng pagkukumpuni ng mga sirang gamit namin. Sabi nila mahirap ang magkaroon ng buhay may asawa. Pero para sa akin ay hindi ka mahihirapan kung tamang tao ang pinili mong pakasalan.
Nasa tamang tao na po ako noon, Papa Dudut. At wala na akong ibang mahihiling pa kundi nagpapasalamat na lamang ako na si Archie ang ibinigay para sa akin. Pero minsan sa buhay, dumarating din tayo sa mga araw kung saan nagkakaroon tayo ng mga hindi pagkakaintindihan. Hindi rin naman po perpekto ang relasyon namin ni Archie, kaya may mga oras din noon na nagkakaroon kami ng maliit na pagtatalo. Ang unang pinagtalunan namin noon ay tungkol sa pagiging busy niya masyado sa trabaho. Nalimutan na niyang balansehin ang trabaho at personal na buhay niya. Mabuti na lamang at laging nandyan ang tatay ko noon. Natakbuhan ko tuwing hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Hello? Hello, Blessy. Ang tatay mo to. Tay, napatawag kayo. Wala naman. Kukumustahin lang kita. Linggo kasi ngayon. Wala akong magawa rito sa bahay. Maayos naman po ako rito. Kayo po? Maayos din naman kami rito ng nanay mo. Kaya aga-aga, tinala ka na naman ako kanina. Di pa nga ako nakakapagkape. Hulaan ko. Mas inunan nyo na naman kasi mga manok nyo, kaya kayo pinagalitan, ano? Siyempre, sino naman titingin sa mga alaga ko kundi ako? Alam ka namang pabayaan ko mga yun. Naku, kayo talaga, tay. Tumanda na kamit lahat, manok pa rin ang inaatupag nyo. Wala na akong ibang pinagkakaabalahan dito eh. Kung sana may apo akong inaalagaan, di masaya. Kailan ba kayo magkakaanak ni Archie? Wala pa kaming ganyang plano, tay. Sobrang busy pa namin sa trabaho ngayon eh. Tsaka gusto namin mag-ipon muna bago magkaroon ng anak. Baka naman sa sobrang abala nyo sa pag-iipon, malipasan na kayo ng oras dyan. Ay, wag po akong pagsabihan yun, tay. Alam kong i-budget ang oras ko. Ewan ko na lang sa asawa ko. Oh, bakit? May problema ba kayong dalawa pagdating sa oras? Minsan, yun yung pinag-aawayan namin. Paano nag-aaway? Wala na ba siyang oras para sa'yo? Ay, actually, gano'n na nga po yun nangyayari. Hindi kami magkasundo minsan sa oras, lalo na nitong mga nakaraang buwan eh. Kakalipat din niya kasi sa trabaho, kaya hindi magtugma yung schedule namin. Nako, dapat ayusin niyo yan. Parang simpleng bagay lang yan. Pero kapag hindi yan naayos, lalaki at lalaki yan, anak. Opo, alam ko po, tay. Nag-usap naman na kami kagabi bago pa kami matulog. Umuuna lang ako. Ayaw daw niya kasi na may tampuan kami bago matulog. Oo, kasi yun ang utos ko sa kanya. Lahat ng problemang mag-asawa, dapat inaayos bago matulog. Kaya ayun, hinayaan ko na lang siya para matapos na. Huwag ganyan, anak. Dapat ayusin nyo ng tama. Kung sa tingin mo nawawalan na siya ng oras sa'yo, sabihan mo siya para alam niya ginagawa niya. Kung may rason naman kung bakit siya ganon, intindihin mo siya. Ganon dapat. Magbibigayan kayong dalawa. Opo, kakausapin ko po siya pagka uwi niya sa trabaho. May trabaho ba siya ngayon? Opo, hanggang mamayang gabi pa siya. Gusto mo ako kumausap sa kanya? Naku, wag na, tay. Ako nang bahala sa problema namin mag-asawa. Baka mamaya isipin niya nagsusumbong ako sa inyo. May tiwala naman ako na maaayos nyo yan. Kung tutuusin, maliit lang talaga na problema yan, kaya wag nyo nang palakihin. Mas malala pa ang mga darating kapag nagkaanak na kayo. Kaya nga po kailangan namin paghandaan para hindi kami mabigla. Pero wag nyo ring patagalin. Matanda na kami ng nanay mo. Gusto rin naming makita ang magiging apo namin sa inyo. Opo, darating din tayo dyan. Tsaka wag po kayong magmadali kasi mahaba pa naman ang buhay nyo. Mahaba tenga nyo eh. O siya, sige. Baka naaabala na kita dyan. Sige po, tay. Ingat po kayo dyan. Pakikumusta na lang ako sa asawa mo. Sige po. Tulungan nyo na din po si nanay para di niya na kayo tinatalakan. Oo na. Sige na. Bye-bye. Bye-bye!
May punto naman po si Tatay Papadudot sa mga sinabi niya sa akin noon. Mas may alam siya sa buhay na binabanggit niya dahil matagal na sila ni Nanay kaya lahat ng sinabi niya sa akin ay isinapuso ko, Papadudot. Isa pa ay mahirap magreklamo ng ganon kaaga. Lalo na't wala pa kami ni Archie sa parte ng buhay namin kung saan ay meron na kaming mga anak. Doon pa lamang masusubok ang tatag namin bilang mag-asawa. Kalaunan ay nagkaayos din naman kaagad kami ni Archie. Humingi siya ng tawad kung minsan ay nakakaligtaan niya ako. Masyado lang daw kasi siyang busy sa pag-iipon para sa future namin, pati na rin sa future ng magiging anak namin, Papadudot. Dumaan ang mga taon. Trinabaho na namin ni Archie ang pagkakaroon ng anak. Pero sa hindi malamang kadahilanan ay hirap kaming makabuong dalawa. Kung ano-ano na noon ang sinubukan namin para lamang mabuntis ako pero hindi nagkaroon ng laman ang tiyan ko. 38 na po ako noon at alam kong paubos na ang oras ko. Natatakot ako na baka hindi ko na mabigyan ng anak si Archie, lalo na't alam kong matagal na niya itong hinihiling na mangyari sa buhay namin. Sinikap kong gawin ang lahat para lamang mabuntis. Halos masira na ang ulo ko noon sa kakaisip kung ano ba ang mali. Ayaw ko na noong makita ang dismayadong mukha ni Archie tuwing lumalabas na negative ang mga pregnancy test results. Dumating nga noon sa puntong ako na mismo ang nahihiya sa asawa ko, Papadudot. Blessy, nandito na ako. Nasaan ka? Nandito ako sa banyo! Anong ginagawa mo dyan? Ginagamit ko na yung pregnancy kit na inuwi mo galing trabaho. Bakit? May nararamdaman ka na bang sintomas ng pagbubuntis? Delayed yung period ko eh. Naisip ko na baka meron na. Oh? Anong sabi? Anong resulta? Teka, wala pa. Hinihintay ko pa lang na magpakita yung mga linya. Yung unang line na magpapakita, yun yung control line. Ano ibig sabihin nun? Parang test lang. Ibig sabihin, nagwo-work yung pregnancy test. Kapag nagkaroon ng second line yan, yun yung resulta mismo ng pregnancy test mo. Ibig sabihin nun, buntis ka. Kaya naman pala dapat 2 linya magpakita. Teka, ayan na. May 1 linya na. Isa na lang. Kinakabahan ako, Archie. Ano man ang maging resulta niyan, okay lang. Marami pa naman tayong chance eh. Wala pang lumalabas na 2 linya. Gaano katagal na ba yan? Kanina ka pa ba naghihintay? Medyo. Kung may 3 minutes na, mukhang wala na nga yan. Sa tingin mo? Oo. Usually kasi, magkasunod lang yan. Kapag nagpakita na yung first line, magpapakita na rin yung second line. Akala ko naman meron na. May times naman na hindi accurate ang mga pregnancy test. Kaya nga recommended na 2 beses gamitin para sigurado. Pwede kang umulit pero dapat sa umaga mo gawin. Bakit naman sa umaga? Mas mataas kasi ang HCG level mo sa umaga. Mas madali lang din ma-detect kung buntis ka kapag sa umaga mo ginawa yung test. Ganun ba yun? Oo. Tsaka bawal ding uminom ng maraming tubig bago ka mag-take ng PT. Bakit naman? Kasi madidilute yung ihi mo eh. Ah, okay. Ngayon alam ko na. Subukan mo na lang ulit bukas. Ay, sige. Try na lang ulit natin bukas baka sakaling namali lang yung kit. Oh, bakit naman malungkot ka? Nakakadismaya lang. Tagal na natin gustong magkaanak pero hindi man lang tayo makabuo. Sa tingin mo ba, may problema sa akin? Blessy, walang problema sa'yo. Baka hindi pa talaga siguro natin time. Maghintay lang tayo. Ibibigay din ni Lord yung mga dasal ng puso natin. Pero sobrang tagal na kasi eh. Hindi na to normal. Gusto mo bang magpa-check up? Ayoko, bakit ako magpapacheck up? Wala naman akong sakit. Para malaman natin kung ano yung problema. Kung bakit ka hirap magbuntis. So sinasabi mo nga na may problema ako? Ako yung may mali? Hindi naman. Nagsasuggest lang ako kasi nga nagtatanong ka 'di ba kung bakit hirap tayo makabuo? Tayo. Hirap tayo, kaya bakit ako lang?
Ikaw kaya magpa-test? Baka ikaw ang may problema, ako pa sisisihin mo. Blessy, hindi naman sa... Bahala ka dyan! Teka, Blessy! Mag-aaway na naman ba tayo? Papa Dudut, wala akong ibang ginawa noon kundi ang magdasal ng magdasal. Sobra-sobra na noon ang nararamdaman kong inggit sa mga kakilala ko dahil sila ay may mga anak na. Samantalang kami ni Archie na 5 taon ng mag-asawa ay hindi pa rin nakakabuo ni isa. Mabuti pa nga ang kaibigan ko noong si Jessa na nakadalawa na siyang anak. Palagi akong tinatanong ng mga tao noon kung kailan daw ako magkakababy at tuwing tinatanong ako ng mga ganong bagay ay hindi ko maiwasang malungkot. Nasasaktan ako tuwing wala akong maisagot na rason. Mabigat para sa akin, Papa Dudut, na hindi ko magawa ang trabaho ko bilang babae. Pero kahit na ganoon ay wala namang nagbago kay Archie. Positibo pa rin ang pananaw niya sa buhay. Sinubukan ko noong maghanap ng kasagutan sa internet. Lahat ng mga nakita ko doon ay sinunod ko. Inayos ko ang lifestyle ko at umiwas sa mga bagay na nakapagbibigay sa akin ng stress. Hindi ako nawala ng pag-asa, Papa Dudut. Ginawa namin ni Archie ang lahat at sa tulong ng mga nagmamahal sa amin ay dininig din ng Diyos ang kahilingan naming mag-asawa. Matapos ang mahabang paghihintay ay nagkaroon din ng bata sa sinapupunan ko, Papa Dudut. Para kaming nanalo sa loto noong nakumpirma namin ni Archie na nagdadalang tao na talaga ako. Sa wakas, matapos ang araw-araw na panalangin, matapos ang mga mabibigat na araw na pinagdaanan namin, isang blessing din ang nakamit naming mag-asawa. Hindi na po namin sinayang ang chance na ibinigay sa amin ng Diyos. Labis-labis na ang pag-aalaga ang ginawa namin para lamang maging safe ang baby sa tiyan ko. Alam ko naman po na matanda na rin ako ng time na yon, kaya masela ng naging pagbubuntis ko. Sobrang inispoil ako ng mga tao sa paligid ko. Lahat ng pag-aalagang pwedeng gawin ay ginawa sa akin ni Archie. Daig ko pa ang reyna ng UK sa pag-aalagang ginawa nila sa akin. Maging ang mga magulang ko ay nakatutok din noon sa pagbubuntis ko. Lahat ng vitamins na kailangang inumin ay ininom ko noon, Papa Dudut. Ano man ang utos ng doktor ay sinusunod ko lahat. Exercise, pagtulog ng maaga, pag-iwas sa mga stressful na bagay, maging mga pamahiin ay nasunod ko na rin. Sa katunayan, sa first trimester ko, Papa Dudut, ay nagpaalam na ako sa trabaho. Sinuportahan naman ako ni Archie sa naging desisyon ko. Ang ikinaganda nito ay nurse si Archie kaya naalagaan niya ako ng maayos. Kaso nga lang ay hindi naging maganda ang pagbubuntis ko, Papa Dudut. Nasa 3 buwan na ako noon nung bigla na lang akong dinugo. Nasa trabaho pa noon si Archie samantalang hindi ko naman matawagan si Jessa para sana magpatulong. Dinala ko ang sarili ko sa pagamutan at doon ko napag-alaman ang masamang balita na wala na ang baby ko, Papa Dudut. Blessy, uminom ka muna ng tubig. Salamat. Pero hindi ako nauuhaw. Uminom ka lang kahit konti para hindi ka ma-dehydrate. Hindi nga ako nauuhaw, ano ba? Hindi ka ba nakakaintindi? Alam kong mabigat ang pakiramdam mo ngayon. Sorry kung wala ako sa tabi mo nung kailangan mo ko. Ang unfair. Sobrang unfair. Ginawa ko naman ang lahat. Bakit ganun yung nangyari? Ano yung ginawa kong mali? Wala kang ginawang mali. Pero bakit? Bakit nawala sa atin yung anak natin kung wala akong ginawang mali? Nakausap ko yung OB mo. Hindi raw na-develop ng maayos yung bata kaya siya nalaglag. Usually, ang rason ng mga miscarriage dahil kinulang o nasobrahan sila ng chromosomes. Archie, pwede bang huwag mo muna akong lecturean ng mga ganyang bagay? Kahit anong sabihin mo, wala ako naiintindihan sa mga chromosomes na yan.
Pasensya na pero ini-explain ko lang kung ano nangyari kasi sinisisi mo yung sarili mo eh. Wala kang kasalanan sa nangyari. Pinaparusahan ba ako ng Diyos? Bakit naman ganito yung pinagdadaanan ko? Ngayon na nga lang ako nabigyan ng chance na magbuntis. Mawawala pa. Pagsubok lang to. Kailan pa matatapos yung pagsubok na yan? Ilang taon na tayo nagtatry. Hanggang ngayon, wala pa rin nangyayari. Magtiwala ka lang, Blessy. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Sawa na ako. Pagod na ako umasa, Archie. Malalampasan din natin to. Si tatay, tumatawag. Gusto mo ako muna kumausap sa kanya? Ikaw muna, please. Salamat. Akin na yung phone. Hello, Tay. Si Archie po to. Hello Archie, mabuti naman sumagot na kayo. Anong nangyari kay Blessy? Ba't daw siya tinakbo sa ospital? May nangyari po sa dinadala ni Blessy, Tay. Anong nangyari? Okay lang ba ang anak ko? Nasa mabuting kalagayan naman po si Blessy kaso po, yung baby namin hindi na po nakasurvive. Ano bang nangyari? Bigla na lang po siyang dinugo habang nasa bahay. Nasa trabaho po ako nung nangyari yun, Tay, kaya natagalan bago siya nadala sa ospital. Diyos ko, ang anak ko. Kasama mo ba si Blessy ngayon? Pwede ko ba siyang makausap? Nabigla pa po siya sa mga nangyari, Tay. Nandito pa rin po kami sa ospital ngayon. Maya-maya po pwede na kaming umuwi. Tatawagan ko na lang po uli kayo kapag nasa bahay na po kami. O sige, tawagan mo ko kapag nakauwi na kayo. Sigurado ka bang nasa maayos na lagay ang anak ko? Wala bang masamang nangyari sa kanya? Wala pong masamang nangyari sa kanya, Tay. Huwag po kayo mag-alala. Magkasama na po kami ngayon. Hindi ko po siya pababayaan. O sige, mag-ingat kayo pag uwi nyo. Tawagan nyo kami mamaya ha. Opo, Tay. Baba ko na po itong tawag ha. Ingat po kayo. Anong sabi niya? Kinukumusta ka? Kapag okay ka na, kausapin mo sila mamaya. Sigurado nag-aalala ng mga magulang mo. Malalampasan din natin to. Halika na. Umuwi na tayo para makapagpahinga ka na. Mahirap mag-move on mula sa nangyari sa amin. Para kaming pinaasa para lang masaktan. Dahil sa nangyari, aaminin kong nag-iba ang pagtingin ko sa mundo. Napaka-unfair kasi na iparanas pa sa amin ang saya na dulot ng pagkakaroon ng anak. Pero babawiin lang pala ito kaagad. Sinikap kong bumangon mula sa pagkakalugmok na yon ng buhay ko. Sinabi ko sa sarili ko na baka pagsubok lang ang lahat. Baka kailangan ko munang patunayan na deserve kong maging ina bago ko mabigyan ng anak. Kahit para bang wala na akong pag-asa pang maging magulang, ay hindi ko pa rin binitawan ang pangarap kong yon. Malapit nang mag-40 ang edad ko noon at pakiramdam ko ay para na akong isang kandila na paubos na. Pero pagkatapos ng 2 taon, muli kaming nabigyan ng tsansa ni Archie na magkaanak. Muli akong nagdalang tao at sa pagkakataon na yon ay ginawa ko na talaga ang lahat para maging safe ang baby sa tiyan ko. Isang buhay ang muling nakasalalay sa akin at doble-doble ang nararamdaman kong takot dahil maaari na naman kasi itong bawiin mula sa akin anumang oras. Noong nalaman kong buntis ako ay muli akong tumigil sa trabaho. Binawalan din ako ni Archie na gumawa ng mga mabibigat na trabaho. Iniwasan ko ang mga pagkain na nakakasama sa katawan. Ininom ko lahat ng vitamins na maaring inumin. Halos mag-bed rest ako noon para lamang maalagaan ang anak ko. Hanggang sa dumating ang araw na nalampasan ko rin ang unang 3 buwan ng pagbubuntis ko. Bawat buwang dumaraan ay palagi ako nagpapasalamat sa Diyos na safe ang baby ko. Pero 1.5 buwan na lang noon ang inaantay namin ni Archie nang bigla akong nagkaroon ng early labor.
Archie, kanina pa kita hinihintay. Gising ka na pala. Kumusta ka na? Kumusta pakiramdam mo? Wala ka bang nararamdamang masama? Wala. Kumusta ang baby? Okay lang ba siya? Kumain ka muna. Binalan kita ng lunch sa labas. Tinatanong kita kung kumusta ang baby natin. Nasaan na siya? Blessy, I'm sorry pero Pero ano? Ano nangyari? hindi nakasurvive si baby eh. Ano? Paano di nakasurvive? Sinubukan nilang lahat para i-revive yung baby natin pero hindi na talaga kaya ng bata. Masyado raw siyang maaga lumabas. Hindi! Archie, wag mo sabihin yan sa akin! Blessy, magpahinga ka na muna. Hindi ito maaari! Archie, nasaan ang baby ko? Hinahanda na siya ng mga nurse. Dadalhin nila dito yung bata para bigyan tayo ng oras na makasama siya. Bakit naman ganon? Ano pag nagawa kong kasalanan? Bakit ako pinaparusahan ng ganito? Bakit kailangan ko ulit maranasang mawala ng anak? Bakit, Archie? Wala akong maisasagot sa tanong mo na yan. Hindi ko na rin alam kung ano tong nangyayari sa atin eh. Masakit din para sa akin na nangyari. Teka sandali, yung mga nurse na atayang kumakatok. Dala na niya si baby. Gusto mo bang makita yung bata? Puntahan ko lang sila sandali. Kumusta po? Okay na po ba? Salamat. Iwan nyo na lang po muna kami sandali. Tatawagin ko na lang po kayo mamaya kapag kailangan nyo nang kunin yung bata. Salamat po ulit. Blessy, nandito na yung baby natin. Gusto mo ba siyang halikan? Gusto kong makita yung anak ko. Heto. Anak! Anak ko! Sorry! Sorry kung hindi kita naalagaan ng mabuti. Sorry! Sorry kung hindi ako naging maayos na ina sa'yo. Pasensya ka na. Hindi kita nabigyan ng mahabang buhay. Ang sabi sa akin ng nurse kanina, lumaban naman daw si baby. Tumagal siya ng 2 minuto. Narinig ko pa siyang umiiyak kanina eh. Lumaban siya, Blessy. Lumaban yung baby natin. Kahit sa ilang minuto lang. Nakita ka niya. Naramdaman ka niya. Gusto ko siyang pangalanan bago siya kunin ng mga nurse. Oo naman. Anong ipapangalan mo sa kanya? Marco. Baby Marco. Ang ganda naman ng pangalan. Nga pala, may nabili pala akong disposable camera kanina. Gusto mo ba kunan ko kayo ng picture? Kunan mo kami ng picture para may remembrance ako sa kanya. Sandali, hanapin ko lang sa bag ko yung camera. Teka, saan ko ba nailagay yun? Heto. Ano, ready ka na? Bibilang ako ng 3 ah. 1, 2, 3. Teka, isa pa. Sama naman ako. 1, 2, 3. Nang mga panahon na yon ay sumuko na talaga ako. Yun na siguro ang may tuturing kong darkest moment ng buhay ko, Papa Dudut. Hindi ko inaakalang darating ako sa puntong makakaranas ako ng ganong klaseng kalungkutan. Dahil sa mga masasamang karanasan na nangyari sa buhay ko ay unti-unting nagbago ang ugali ko. Naging magalit din ako at hindi na ako masyadong nakikipag-usap sa mga tao noon. Para bang galit ako sa mundo.
Ayoko nakakakita ng mga taong masasaya dahil naiinggit ako. Naiinggit ako na sila ay kaya nilang ngumiti at tumawa samantalang ako ay hindi ko man lang kayang magsaya. Pakiramdam ko noon ay pinaparusahan ako ng mundo. Hindi ko alam kung bakit ayaw pumabor sa akin ang kapalaran. Lumayo ang loob ko sa lahat mula sa mga magulang, kapatid at kaibigan ko. Pati ang asawa kong si Archie na dapat ay kakampi at kasangga ko, sana sa mga panahong yon ay pinagtulakan ko rin palayo. Ang gusto ko na lang noon ay mapag-isa. Nang mga oras na yon ay feeling ko ay hindi na ako nararapat pang mabuhay dahil wala nang maayos na nangyari sa akin. Para bang napakawalang kwenta kong tao dahil hindi ko man lang mabigyan ng anak ang asawa ko. Dumating na kami noon sa punto ng buhay namin ni Archie na unti-unti nang lumalamlam ang relasyon namin bilang mag-asawa. Malapit na kaming mag 10 years bilang mag-asawa noon ni Archie Papadudut. Dapat sa mga taong yon ay mas napagtibay na namin ang pagsasama namin. Dapat ay masaya na kami sa pagpapalaki sa mga anak namin. Pero hindi ko inakala na matapos ang halos isang dekada bilang mag-asawa ay walang napuntahan ang pagsasama naming dalawa. Wala kaming anak at ang dating pagmamahalang nararamdaman namin sa isa't isa ay unti-unting bumagsak. Dahil sa mga nangyari, aaminin ko po na nawalan ako ng gana sa buhay. Kasama na doon ang pagiging asawa ko kay Archie. Napabayaan ko siya at hindi ko na nagagawa ang parte ko bilang asawa. Ang puso ko na dati punong-puno ng pagmamahal at pag-asa ay napalitan ng galit. Galit ako sa mundo dahil para bang kinalimutan ako. Galit ako sa mga taong sinasayang ang buhay ng mga batang hindi naman pala nila gusto o hindi nila kayang alagaan at buhayin. Galit ako sa mga taong kay daling makabuo ng bata. Galit ako pati sa mga napakaliit na bagay. Alam kong mali yun pero dahil sa trauma na dinanas ko ay nawala na ako ng gana pang magpatuloy sa buhay, Papadudut. Naging mainitin ang ulo ko, Papadudut. Nalayo ang loob ko sa mga taong malalapit sa akin. Hindi naman ako pinabayaan ni Archie at sinubukan niya akong suportahan sa abot ng kanyang makakaya. Pero dumating na rin noon sa puntong nasanay na siya sa pagiging cold ko sa kanya. Hanggang sa isang araw ay sinukuan na lang din niya ako, Papadudut. Para na lang kaming mag-roommate noon na magkasama sa isang bubong pero malimit lang magkibuan. Ni hindi na nga kami nagsasamang matulog sa isang kwarto. Ito ang rason kung bakit bigla akong tinawagan ni tatay isang araw. Hello po, Tay. Hello, anak. Napatawag po kayo. Kukumustahin lang kita. Anong pinagkakaabalaan mo ngayon? Wala po, nandito lang ako sa bahay. Bakit hindi ka lumabas? Magpahangin. Dito na lang po ako sa bahay. Wala akong lakas ngayon para lumabas eh. Nagkukulong ka na naman ba? Hindi po. Ayoko lang talagang lumabas ngayon. Gusto ko yung mas tahimik. Tahimik? Yung walang imikan tulad ng ginagawa mo sa asawa mo ngayon. Bakit po? Nagsumbong ba sa inyo si Archie? Kinumusta ko siya kahapon. Nagkwento lang siya sa akin tungkol sa buhay niyo ngayon. Di mo raw siya gaanong kinikibo. Hindi naman po sa hindi ko siya kinikibo. Wala lang talaga ako sa mood na makipag-usap. Anak, alam ko na mabigat ang pinagdadaanan niyong mag-asawa ngayon. Pero huwag niyong hayaang sirain ng mga problema ang relasyon niyong mag-asawa. Wala naman pong ganung nangyayari. Sa akin ka pa ba magsisinungaling? Sabihin mo sa akin yung totoo. Sinisisi mo ba si Archie sa mga nangyari sa inyo? Hindi, Tay. Bakit ko naman siya sisisihin? Kailanman hindi ko ibinaling ang sisi sa kanya sa mga nangyari sa amin. Kung ganon, huwag mong iparamdam sa kanya na para bang kasalanan niya ang nangyari. Kasi sa ngayon, yun ang iniisip niya. Pakiramdam niya,
Kasalanan niya na hindi kanya naaalagaan ng maayos. Hindi na niya alam kung ano ang gagawin niya, anak. Pareho kayong nawalan. Pareho kayong nasasaktan. Dapat kayong dalawa ang nagdadamayan at nagtutulungan para makabangon ulit. Hindi ko po alam, Tay. Simula nung 2 beses akong nawala ng anak, parang ayoko na. Paanong ayaw mo na? Ayoko na ulit maramdaman yung sakit na mawala ng anak. Ayoko na ulit maranasan yung umasa tapos wala rin naman palang mangyayari. Suko ka na ba? Opo, Tay. Ayoko na po. Tuwing nakikita ko yung asawa ko, hindi ko mapigilang masaktan. Ang sakit lang sa dibdib na makita siyang tumatanda na pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin nabibigay yung pamilyang hangad niya. Wala namang may gusto sa nangyari. Pareho niyong hindi inaasahan na sa ganito mauuwi ang buhay niyong dalawa. Pero kahit ganun, dapat pareho kayong lumaban. Huwag kayong sumuko. Tay, paano po kung wala na akong pagmamahal na nararamdaman sa asawa ko? Bakit mo naman nasabi yan? Sirang-sira na po yung puso ko eh. Parang hindi ko na alam kung paano magmahal. Anak, huwag mo naman sanang sukuan ang asawa mo. Masyado na ba akong selfish sa ginagawa ko? Hindi makasarili ang pagpili sa sarili. Pero isipin mo rin kung ano ang mararamdaman ng taong araw-araw kang pinipili. Kapag ba iniwan mo si Archie, sa tingin mo selfish ba yon? Kung oo, baka selfish ka nga. Paano kung tsaka na lang namin mararanasang maging masaya kapag naghiwalay na kami? Pag-usapan nyo na lang muna yan ng maayos. Hanggat maaari, ayoko sanang makialam sa problema nyong dalawa. Nandito lang kami ng nanay mo para magbigay ng payo. Pero kung ano sa tingin mo ang makakabuti para sa'yo, susuportahan ka namin. Basta ba pag-isipan mo ng maigi ang mga bagay na gagawin mo para wala kang pagsisisi sa huli. Sobrang gulo lang po talaga ng pag-iisip ko ngayon. Magpahinga ka na lang muna at pakiusap. Mag-usap kayo ni Archie. Opo, Tay. O sige, magpapaalam na ako. Lalabas kami ngayon ng nanay mo. Sige po. Enjoy po kayong dalawa. Isang realization ang pumasok sa isip ko matapos ang nangyaring pag-uusap namin ng tatay ko, Papa Dudut. Ang mga pangakong binitawan ko para kay Archie, ang mga planong pinangarap naming pareho, pati na rin ang future na inaasahan namin para sa pagsasama namin, ay hindi pa nangyayari. Napagtanto ko na nagiging pabigat na ako sa buhay ni Archie, Papa Dudut. Naging miserable ang buhay ko dahil 2 beses akong nawala ng anak at sa miserableng buhay na yon ay idinamay ko si Archie. Naisip ko na hindi naman ako kailangang samahan ni Archie sa paglulugmok ko. Magkakaroon siya ng masaganang buhay kahit nawala ako. Sigurado ako na kahit nasa 40 na kami pareho ay kayang-kaya pa rin niyang magkaroon ng anak. Hindi tulad ko na wala na talagang pag-asa at takot na ring sumubok pa. Isa pa'y wala ng apoy ang pagsasama namin noon. Para bang hinipa na ng mga sunod-sunod na masasamang kaganapan ang dating mainit na pag-iibigan naming dalawa. Parang wala na rin namang patutunguhan ang relasyon naming mag-asawa kaya ang ginawa ko na lang ay pinakawalan ko na siya, Papa Dudut. Bago ko gawin ang desisyon na yon ay kinonsulta ko ito sa tatay ko. Nung una ay hindi siya pumayag dahil sagrado daw ang kasal at hindi dapat ito basta-basta sinisira na lamang, lalo na't pareho kaming nanumpa sa Diyos. Kaso nga lang, Papa Dudut, yun na lang ang naisip ko para matapos na ang lahat. Hindi na kami masaya pareho ni Archie at alam ko sa sarili ko noon na hindi ko na may babalik pa ang dating ako. Kaya para hindi maging selfish, ay gusto ko na siyang pakawalan sa buhay ko.
Blessy, gising ka na pala. Halika na, kumain na tayo. Sandali lang maghihiwa lang ako ng kamatis. Paborito mo yon, di ba? Archie, maupo ka muna. Bakit? Ayaw mo ba ng kamatis? Mag-uusap tayo. Okay, sige. Ano bang pag-uusapan natin? Matagal ko na tong pinagdesisyonan. Hindi ko to basta-basta naisip lang. Ano ba yon? Makikipaghiwalay na ako sa'yo. Ha? Hihiwalayan mo ako? Bakit? May nagawa ba akong masama? Bakit ka nakikipaghiwalay? Wala nang patutunguhan tong relasyon natin. Hindi na tayo masaya pareho. Nararapat lang siguro na maghiwalay na lang tayo. Anong nararapat lang ang sinasabi mo? Hindi pwede to. Asawa kita, hindi tayo pwedeng maghiwalay. Please, wag na nating pahirapan pa ang isa't isa. Ito lang ang naiisip kong paraan na makakabuti sa ating pareho. Paanong makakabuti yun? Iiwan mo ako, saang banda ang mabuti ron? Ayaw na kitang idamay pa sa pagiging miserable ng buhay ko. Hindi miserable ang buhay mo, Blessy. Yan lang ang nararamdaman mo kasi ikaw mismo ang gumagawa niyan sa sarili mo. Sinusubukan ko naman. Gusto ko ring bumalik tayo sa dati pero kahit anong gawin ko, naaalala ko lang yung sakit. Naaalala ko lang kung paano nabigo yung mga pangarap natin sa buhay. Kaya pa naman nating abutin yung mga pangarap na yun eh. Sa edad kong to, 45 na ako. Sa tingin mo magagawa ko pang bigyan ka pa ng anak? Hindi na, Archie. Nung bata't malakas pa nga ako, hirap na akong magbuntis. Ngayon pa kaya na matanda na ako? Blessy, wala namang ganyanan. Ikaw, kaya mo pang bumuo ng anak kaya pinapalaya na kita. Kung gusto mo maghanap ng ibang babae, okay lang sa akin. Ang mahalaga, maging masaya ka sa buhay mo. Ang unfair mo naman. Paano ako naging unfair? Ikaw ang iniisip ko rito. Ako ba talaga ang iniisip mo? O iniisip mo lang ang sarili mo? Ni minsan ba naisip mo na nasasaktan din ako? Na sa kabila ng mga ngiti ko, may kirot dito sa dibdib ko dahil nawalan din ako ng anak? Hindi lang ikaw ang nasaktan, Blessy. Hindi lang ikaw ang nagluksa. Ako rin. Masakit para sa akin yung mga nangyari sa atin. Pero alam mo kung ano yung mas masakit? Yung pinapanood ko yung bawat araw natin na unti-unti ka nang nawawala sa akin. Kaya oo, napaka-unfair mo. I'm sorry pero buo na ang pasya ko, Archie. Ang daya mo. Napakadaya mo. I am so sorry. Yan lang ang sasabihin mo? Hihiwalayan mo ako tapos ang sagot mo lang, sorry? Nakakawalang gana ka. Archie! Kahit na ayaw kong iwanan ni Archie ay buon na noon ang pasya ko, Papa Dudut. Ako na mismo ang lumayo. Umalis ako at iniwan ko siya. Umuwi ako ng La Union para doon na manirahan kasama ang pamilya ko. Tinanggap ko na lamang ang buhay ko bilang mag-isa hanggang sa pagtanda ko. Sinubukan pa akong sundan noon ni Archie sa La Union para kausapin at ibalik sa Maynila pero hindi na talaga ako pumayag. Alam ko na mas makakabuti para sa kanya ang paghihiwalay naming dalawa. Lumipas ang mga buwan na paghahabol sa akin ay sumuko din si Archie. Unti-unti rin niyang tinanggap na wala na kami. Masakit sa parte niya ang ginawa kong yon. Pero yon ang nakakabuti sa relasyon naming wala ng buhay. Alam ko na sa pagkakataong ito ay galit na siguro ang mga nakikinig ngayon sa akin dahil sa ginawa kong yon. Noon kasi ay yun lang ang tanging paraan na naisip ko. Sobrang down na down ako ng mga panahong yon. Sa puntong hindi na magawang magmahal ng puso ko. Sa katunayan habang sinusulat ko ito ay sobrang bigat pa rin ang dibdib ko dahil ang yugto ng buhay kong ito. Siguro ang pinakamabigat na pinagdaanan ko. Papadudot muli kaming naghiwalay ni Archie at naisip ko na baka hindi talaga kami para sa isa't isa. Sign na rin siguro noon na ilang beses kaming nagkahiwalay. Baka ang ibig sabihin noon ay hindi talaga maganda ang partnership naming dalawa. Kaya kahit masakit ay muling nagkalayo ang landas namin.
Hanggang dito na lamang muna ang story ko, Papa Dudut. Alam kong masyado nang mahaba ang kwento ko pero pangako kong malapit na tayo sa ending ng love story ko. Muli ako nagpapasalamat sa inyo sa pagbabahagi ninyo sa kwento naming dalawa ni Archie. Mabuhay po kayo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Blessy. Mga kabarangay, dumarating talaga tayo minsan sa parte ng buhay natin kung saan ay para bang pinagsasakloban na tayo ng langit at lupa. Kapag dumating tayo sa puntong ito ay hayaan lang muna natin itong mangyari. Minsan ay kailangan din nating tumigil sa paglaban para makapag-isip at makapagpahinga. Pero sana sa kabila nito ay huwag pa rin tayong sumuko. Patuloy tayong kumapit sa Panginoon dahil sa likod ng mga madidilim na pagbabago sa buhay natin ay isang liwanag ang naghihintay. Katulad ito ng ulan na kailangan nating antaying matapos bago muling sumilay ang liwanag na dala ng araw. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Habang may buhay, may pag-asa. Ganito itinuring ni Blessy ang sa kanya. Sunod-sunod man ang naging problema niya ay hindi siya nagpatinag dahil na rin sa pagmamahal sa kanya ng mga taong nakapaligid sa kanya. Pero paano kung ang isa sa mga minahal niya ay hindi na pala parte ng kanyang buhay? Kakayanin pa kaya niyang lumaban? Mga kabarangay, narito na ang huling parte ng sulat ng ating letter sender. Sina Blessy at Archie na ba ang magpapatunay na may forever? Alamin natin yan dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw mga kabarangay. Magandang araw din sa inyo, Papa Dudut. Ako po ulit si Blessy, 53 years old, hiwalay sa asawa at walang anak. Lagi pong sinasabi na ang pagpapakasal ay hindi parang kanin na kapag napaso ay basta-basta na lamang iluluwa. Minsan ko na rin pong nasabi ang mga katagang yan. Pero ang kaso ko ay hindi po ako napaso sa init ng kanin. Ako mismo ang nagpasya na iluwa ito. Kung babalikan ang mga nauna kong kwento ay parang nakakainggit na sa akin napunta ang taong gusto kong maging akin, si Archie. Pero hindi pala sapat na makatuluyan mo lamang ang taong gusto mo. Kailangan mo rin palang alagaan ang relasyon ninyo kasabay ng mga problemang susubok sa tatag ng inyong pagsasamahan. Sa kasamaang palad ay hindi ko po naalagaan ng buhay mag-asawa namin ng lalaking pinakasalan ko. Isinakripisyo ko ang pagsasama namin para may pagpatuloy niyang maging masaya kahit na wala na ako. Noong iniwan ko ang asawa ko ay sa La Union po ako dumiretso. Naisip ko na wala na akong ibang mapupuntahan pa kundi ang bumalik sa mga magulang ko. Sa kanila po ako nagsimula ulit at tinanggap naman po nila ako. Pilit kong ibinalik sa dati ang sarili ko. Nagtayo ako ng maliit na kainan ng panghapong merienda sa tapat ng bahay namin. Naging mabenta naman po ito lalo na at ang bahay namin sa probinsya ay napapalibutan ng mga opisina at malapit din sa eskwelahan. Lumipas ang isang taon ay nakaramdam din ako ng kaunting kaginhawahan. Hindi man katulad ng dati pero masaya ako na nakakalimutan ko na ang trauma na pinagdaanan ko sa pagkawala ng dalawa kong anak. Pero kahit na ganoon, may kaunting kirot pa rin akong nararamdaman sa puso ko. Lalo na tuwing napapadaan sa isipan ko ang dati kong asawa na si Archie.
Ayan, tapos na. Kakasya na ba rito yung mga paninda mo? Opo, kasya na dyan lahat. Salamat, Tay. At may bago na akong lamesa na gagamitin sa negosyo ko. Walang anuman. Hindi ko alam na magaling din pala kayong gumawa ng mga ganito. Oo naman. Nagkarpintero ako nung bata-bata pa ako. Talaga ba? Ba't ngayon ko lang yan nalaman? Gusto ko talagang maging engineer noon. Kaso hindi natuloy. Bakit naman po? Mahal eh. Tsaka hindi rin naman ako nakatapos. Mas pinili ko kasi magtrabaho na lang kaysa mag-aral para mabawasan yung mga pasa ng magulang ko noon. Ganun po ba? Sayang naman. Oo, kaya nga hanggang ngayon, isa yan sa mga pinagsisisihan ko kahit na matanda na ako. Na hindi kayo nakapagtapos? Oo, yan ang paulit-ulit na napapanaginipan ko. Kapag malalim na ang tulog ko, lagi kong napapanaginipan na estudyante ulit ako, na nakasuot ako ng toga, may hawak na diploma. Kasi yan yung bagay na hindi ko nakamit na hanggang ngayon, gusto ko pa ring maranasan. Kaya pala kahit hirap na kayo noon, pinilit nyo pa rin na makapagtapos kami magkakapatid. Oo naman, masaya na ako na kayo ang nakatupad sa pag-aaral na hindi ko nagawa. Thank you, Tay. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo sa amin ni Nanay. Walang anuman. Trabaho namin yun bilang magulang. Ikaw ba? May mga bagay ka bang pinagsisisihan? Ako po? Wala naman po kasi naibigay nyo naman lahat sa amin eh. Wala ba talaga? Bakit po? Meron po ba dapat? Naisip ko lang kung ni minsan ba pinagsisihan mo yung naging desisyon mo na iwan si Archie. Para naman po sa kanya yung ginawa ko eh. Pero para sa'yo, anong nararamdaman mo sa naging desisyon mo na yon? Siyempre, mabigat sa loob. Pero okay na rin yun kasi hindi ko na kailangang isipin pa kung masasaktan ko siya o hindi. Kung masaya pa ba siya o hindi na. Ngayong magkahiwalay na kami, nawala na yung konsensya na nararamdaman ko dahil hindi ko naibigay sa kanya yung mga pinangako ko noon. Hindi na siya damay sa mga pasakit na bitbit ko ngayon. Pero hindi ba nangako ka rin na hindi mo siya iiwan sa hirap at ginawa? Paano yun? Iniwan ko po siya para guminhawang buhay niya. Sa tingin mo, guminhawa ba ang buhay niya nung nawala ka? Hindi ko po alam. Wala na akong balita sa kanya eh. Pero sana maayos na ang kalagayan niya ngayon. Sana masaya na siya. Hindi mo ba siya namimiss? Minsan, naiisip ko siya. Pero wala eh. Kailangan kong panindigan yung ginawa ko. Kahit gusto ko siyang makita ulit, kahit gusto ko siyang kumustahin, kailangan ko magpigil. Hindi mo ba naisip na dahil sa ginagawa mo, hindi lang sarili mo ang sinasaktan mo, kundi maging siya? Ayokong isipin na ganun nga yung nangyari. Basta ang alam ko lang, pareho na kaming hindi masaya nung nagsasama pa lang kami. Kaya nagbakasakali ako na kapag magkahiwalay na kami, maranasan ulit namin maging masaya. Ayaw kong manghimasok sa problema niyong mag-asawa. Pero ipinapanalangin ko talaga na sana maayos niyo pa to. Mabait na tao si Archie at alam kong mahal ka niya. Sana hindi masayang yung pinagsamahan niyo. Bahala na po kung anong mangyari sa aming dalawa. Ang gusto ko na lang muna ngayon makarecover sa mga masasamang pangyayari sa buhay ko. Hayaan mo, maghihilom din yang sugat sa puso mo balang araw. Sana nga po. May mga pagkakataon, Papa Dudut, na napapaisip ako kung papaano kaya ang naging takbo ng buhay ko kung nagkatotoo ang mga plano namin ni Archie. Siguro ay may 2 anak na ako ngayon at merong masaya at tahimik na pamilya. Yung karaniwan ang tumatakbo sa isipan ko tuwing nag-iisa ako. Marami po akong regrets, Papa Dudut, pero kahit naman anong gawin ko, kung kapalaran ko na talaga ang maging mag-isa ay wala akong magagawa.
Kung pwede lang sanang balikan ang lahat, edi sana ay nakapag-prepare ako sa ganitong klaseng buhay na meron ako ngayon. Ganun pa man ay patuloy pa rin naman ako noon sa buhay. Kahit papaano ay nagagawa ko ng bumangon tuwing umaga na may ngiti sa mga labi ko. Malaki talagang naitulong ng paglayo ko mula sa siyudad. Mas tahimik kasi sa probinsya. Kaunti lang ang tao at walang gaanong stress. Doon ay nakakapag-restart ako sa tulong na rin ng pamilya ko. Isa rin sa mga naging taga-suporta ko noong mga panahong lugmok ako ay ang best friend ko na si Jessa, na kahit na may mga edad na kami ay hindi pa rin ako kinalimutan. May pagkakataon noon na dinalaw pa niya ako sa La Union dahil miss na raw niya ako. Nasakto na anniversary nila ng asawa niya kaya naisipan nilang doon na lamang magbakasyon para makita niya ako matapos ang mahabang panahon. Blessy! Jessa! Pasensya na. Hindi ko na kayo nasundo sa terminal. Okay lang. Nag-tricycle na lang kami papunta sa hotel. Malapit lang naman pala. Pero itong bahay nyo, dito ako nahirapang maghanap. Yung tricycle na sinakyan ko parang hindi taga rito. Inikot-ikot ba naman ako? Ang mahal tuloy ng arkela. Papasok kasi tong sa amin. Sabi ko naman sa'yo, pangalan ni tatay ang pagtanong mo. Hindi ako sikat dito sa amin. Hayaan mo na, ang mahalaga nandito na ako. Nasaan pala mag-ama mo? Nagpaiwan sila sa hotel, pagod sa biyahe. Ay, ganun ba? Sayang naman. May binili pa naman akong pagkain para sa inaanak ko. Ibigay mo na lang bukas. Dadaling ko sila dito. Sige. So, ano na? Kumusta ka na? Heto, maganda pa rin naman. Oo, blooming ka nga ngayon. Siyempre, palaging may dilig. Masipag na pangasawa ko eh. Di ikaw nang may masipag na asawa. Para mo namang sinabi na tuyot na ako kasi wala na akong asawa ngayon. Actually, hanggang ngayon ba solo flight ka pa rin? Wala ka pa bang pinapalit sa asawa mo? Kailangan bang palitan? Aba, kung gusto mong manatiling tuyot, edi wag mo nang palitan. Pero seryoso nga, wala kang jowa ngayon? Wala, matanda na ako para dyan. Ano ka ba? Walang pinipiling edad ang pag-ibig. Pwede kang lumandi kahit marami ka ng wrinkles. Okay na ako sa huli. Hindi ko na kailangan ng bagong pag-ibig. Alam ko kung bakit. Bakit? Kasi mahal mo pa rin sa Archie, no? Jessa naman, naka-move on na ako dyan. Dumayo ka ba talaga rito para ibalik ang nakaraan? Hindi naman. Baka lang kasi gusto mong makibalita kay Archie. Nagkausap kami last month. Talaga? Anong sabi niya? Uy, interesado siya. Sira. Curious lang ako kung kumusta na siya ngayon. Okay naman siya. Nurse pa rin hanggang ngayon. Teka, ba't pala kayo magkausap? Ano ka ba? Sa akin siya humihingi ng update sa'yo. Akala mo ba nung tumigil siya sa paghahabol sa'yo, tumigil na talaga siya for real? Hindi! Nagme-message siya sa akin para makibalita kung kumusta ka na. Talaga ba? Bakit naman niya gagawin yun? Ugmamaang-maangan ka pa. Siyempre, mahal ka nung tao. Asawa ka niya, kaya natural lang na humingi siya ng updates. Ayaw ka nga lang niyang guluhin kaya ako yung ginugulo niya. Bakit ngayon mo lang sinabi? Kasi ayaw niyang malaman mo. Naisip niya na baka gusto mo lang ng peace of mind, kaya hinayaan ka na lang muna niya. Pero alam mo, umaasa pa siya na babalikan mo siya. Sabi nga niya, ako na lang muna mag-alaga sa'yo. Sabi ko naman, hindi ako babysitter para mag-alaga ng 47 anyos na damulag ha. Walang iya ka talaga. Alika, pumasok ka muna. Doon tayo sa loob mag-usap. Sumasakit na naman ang likod ko eh. Ayan, signs of aging na yan. Oo nga eh, ramdam ko ng pananakit ng kasukasuan ko. Marami akong ichichika sa'yo. Pero bago yan, pahingi muna ng tubig. Kanina pa ako uhaw eh. Halika, doon tayo sa loob. Dalawang taon na noon simula nang nakipaghiwalay ako kay Archie Papadudut. Sa panahong yon ay aaminin kong nakaramdam ako ng pagsisisi sa ginawa ko.
Tama nga ang sinabi sa akin noon ni tatay na baka pagsisihan ko ang gagawin kong pakikipaghiwalay sa kanya. May mga moments kasi noon na bigla-bigla ko na lamang naaalala ang dati kong asawa. Lalo na tuwing ginagawa ko ang mga bagay na dati niyang ginagawa para sa akin. Tulad na lang tuwing sumasakit ang puson ko. Palagi niya akong minamasahe para mabawasan ang sakit na nararamdaman ko. Namiss ko rin ang mga pasalubong niyang midnight snack tuwing natatapos ang shift niya sa ospital. Pati na rin ang mga pang-iinis niya sa akin kapag napapansin niyang masama ang timpla ko. Lahat ng iyon, Papa Dudot, ay itinapon ko dahil lang sa kagustuhan kong malayo siya mula sa buhay kong wala ng ibang natanggap kundi puro pasakit. Napapatanong tuloy ako kung tama ba ang ginawa ko. Kung masaya na ba siya ngayon? Kung may bago na ba siyang kinakasama? Kung minsan ay pumapasok din ba ako sa isipan niya? Natatakot naman ako noong mangumusta sa kanya dahil alam kong napakalaki ng kasalanang nagawa ko sa kanya. Takot din akong malaman na baka may iba na siyang mahal, Papa Dudut. Pero dumating po ang araw kung kailan ay nakabuo ako ng kumpiyansa at tapang. Noong nabigyan ako ng pagkakataong bumalik sa Maynila, ay naisipan kong kitain si Archie, Papa Dudut. Papa Dudut, saktong birthday noon ni Jessa kaya may dahilan ako para lumuwas sa Maynila. Nagpaalam ako sa mga magulang ko na dadalo ako sa birthday party ni Jessa kahit na ang totoong pakay ko naman. Nang time na yon ay ang makita si Archie. Habang nasa biyahe ay hindi ko maiwasang magbalik tanaw sa nakaraan. Kung papaano ko nakilala si Archie sa bus terminal. 25 years old lamang ako noon. Nakakatuwang isipin na ang pagkikita namin yon ay nauwi sa ganitong sitwasyon. Totoo nga na napaka-unpredictable ng mga pangyayari sa buhay natin. Habang papalapit na ako sa lugar, na minsan ko nang tinakasan ay sobrang lakas ng kaba ng dibdib ko. Magkahalong takot at excitement ang nararamdaman ko. Pagkarating ko sa Maynila ay sinalubong ako ng mga naglalakihang building at billboard sa may EDSA. Nakakapanibago dahil ngayon lamang ulit ako nakapunta doon matapos ang mahabang panahong pagtira ko sa probinsya. Dumiretso ako sa bahay nila Jessa dahil nag-offer siya na doon muna ako magstay habang nasa Maynila ako. Mas makakatipid daw ako kesa mag-check-in pa sa hotel kaya pumayag na rin ako. Tinulungan ko siya sa paghahanda para sa party niya kinabukasan. Papadudot sa buong birthday celebration ni Jessa, wala akong ibang iniisip noon kundi si Archie, lalo na noong mga oras na yon ay alam kong magkalapit na lamang ulit kaming dalawa. Ano? Napagod ka, no? Oo, ako yung birthday celebrant pero ako yung inalila nyo ngayong araw. Grabe! Mabuti na lang pala nandito ako ngayon. Paano ka na lang kung wala akong katulong mo? Kaya nga eh. Magpahinga ka na lang muna dyan. Ako na magliligpit dito. Salamat ha, laking tulong mo talaga ngayong araw. Hindi bale, babawi ako sa iyo bukas. Mag-girl banding tayo. May lakad ako bukas eh. Saan naman? May date ka? Wala. May gusto lang akong kitain. Sino? Si Archie ba? Si Archie, no? Oo, siya nga. Oh my gosh! Muling ibalik na ba ang tamis ng pag-ibig? Baliw! Kukumustahin ko lang siya. Uwe, sabihin mo na ang totoo. Comeback na ba to? Hindi nga. Ano ka ba? Eh di hindi. Pero bakit mo naman siya gusto makita? Wala lang. Bawal ba? Naku ha, kumikirenking na ulit ang best friend ko ha. Luka-luka ka talaga. Pero alam mo ba kung saan siya mahahanap? Wala na ba siya sa dati? Hindi ko alam. Samahan kita, gusto mo? Kahit wag na. Magpahinga ka na lang. Alam kong napagod ka ngayon eh. Gusto ko makita kung ano magiging reaction nyo sa isa't isa after nyong hindi magkita ng mahabang panahon. Okay. Ikaw ang bahala. Basta wag ka masyadong eksenadora ha. Baka mamaya kung ano-ano masabi mo kapag nagkita na kami. Huwag kang mag-alala. Para lang ako multo na manonood sa inyo.
Excited na tuloy ako. Sa tingin mo, gusto niya rin kaya ako makita? Hindi ko alam. Siguro naman matutuwa yan kapag nakita ka niya na ulit. Wala ka na bang balita sa kanya? Wala na eh. Matagal na rin kaming hindi nagkakausap. Wala na rin naman ako masyadong balita sa'yo the past years. Kaya wala na akong nia-update sa kanya. Kinakabahan tuloy ako. Paano kung may kinakasama na pala siya? E di sabihin mo, tabe, nandito na ang original. Sira ulo ka talaga. Pero seryoso, happy ako na nagkaroon ka ulit ng interes na makita si Archie. Naaawa na rin ako sa kanya noon eh. Pero advice ko lang ha, bago ka makipagkita sa kanya, dapat alam mo kung ano yung rason kung bakit hindi ka nakipagkita ulit. Hindi yung bigla ka nalang susulpot na parang kabute, tapos mawawala din pala na parang bula. Hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit ko siya gustong makita eh. Basta, gusto ko lang. Lakas ng trip mo. So, anong gagawin mo after nyo magkita? Ewan ko. Bahala na kung anong mangyari. Ang galing! Manggugulo lang ang peg. Sa tingin mo, kapag ba nagpakita ulit ako, magugulo ko ba yung buhay niya? Huwag na lang kaya ako tumuloy. Ay hindi, wala nang bawian. Magpapakita ka sa kanya bukas. Hahanapin natin siya. Matapos ang birthday party ay ako naman ang sinamahan ni Jessa. Tinulungan niya ako para makapaghanda sa muling pagkikita namin ng dati kong asawa. Una naming pinuntahan ang dating bahay na tinitirhan namin ni Archie. Kaso'y napag-alaman naming matagal na pala siyang lumipat ng tirahan. Sa pamamagitan ng Facebook ay sinubukang hanapin ni Jessa kung saan maaaring nakatira si Archie. Sa aming dalawa ay mas teki kasi ang kaibigan kong yon, Papa Dudut. Napag-alaman namin na sa Sampaloc na pala nakatira si Archie. Doon ay nagtanong-tanong kami kung may nakakakilala ba sa kanya. Matapos nga ang ilang oras na paghahanap ay isang lalaki ang nakausap namin, Papa Dudut. Caretaker siya sa isang apartment kung saan ay kasalukuyang nanunuluyan noon si Archie. Itinuro niya kung saan ang lugar na hinahanap namin at sobrang lakas ng kaba sa dibdib ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Hindi ko kasi alam kung papaano ko haharapin si Archie. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko sa kanya at hindi ko rin alam kung ano nga ba talaga ang dahilan kung bakit ko siya gustong makita. Pero ang kaba na nararamdaman ko sa dibdib ay napalitan ng sakit. Nasa malayo pa lang kami ay tanaw ko na kaagad si Archie. Nakatayo ito sa tabi ng isang motor habang sinusuotan ng helmet ang isang babae. Pareho silang sumakay sa motor at agad na umalis. Ang sakay nitong babae ay nakayapos pa sa kanya, Papa Dudut. Pagdaan nila sa amin ay agad akong tumalikod para hindi niya ako makita at para na rin maitago ang nararamdaman kong bigat sa dibdib. Pagkatapos nito ay inaya ko na lamang si Jessa na umuwi na at ang kagustuhan kong kitain ulit si Archie ay hindi ko na ginawa pa. Tulala ka na naman dyan. Iniisip mo ba yung nakita mo? Sa tingin mo, kinakasama niya kaya yung babaeng angkas niya kanina? Hindi ko alam. First time ko ring makita yun eh. Baka nga sila na. Ang sweet nila eh. Sinusuotan pa niya ng helmet yung babae. Baka naman kaibigan lang niya yun. Nakayakap? Eh bakit? Nagyayakapan din naman tayo ah. Iba yun kasi pareho tayong babae. Ibang usapan na kapag lalaki at babae nang nagyayakapan. Tingin mo magkaibigan lang yun? Bakit naman hindi? Sa panahon natin ngayon, sobrang open na ang mga magkakaibigan. Wala nang mali siya kahit magyakapan. Malakas talagang hinala ko na kinakasama niya na nga yun. Selos ka? Hindi. Masaya ako na nakahanap na siya ng bagong pag-ibig. Iba yung sinasabi mo sa itsura mo ngayon eh. Masaya daw pero parang namatayan naman niya mukha mo. Siyempre, may konting kirot din naman akong nararamdaman. Oo naman. Natural lang yung nararamdaman mo kasi mahal mo yung tao. Pero wala na akong karapatang magselos kasi wala na kami ni Archie. Asawa ka pa rin niya. Asawa mo pa rin siya. May karapatan ka pa rin magselos.
Ako mismo nagsabi sa kanya na maghanap siya ng iba. Sinabihan ko siya nung naghiwalay kami na maghanap ng babaeng magpapasaya sa kanya. Kasalanan mo naman pala eh. Alam ko. So, ano nang gagawin mo niyan? Uuwi na lang ako sa La Union. Hindi ka na makikipagkita kay Archie? Hindi na. Mukhang tahimik naman na ang buhay niya eh. Masaya na ako na makitang nasa maayos na siyang kalagayan. Alam mo, kanina mo pa pinipilit yung salitang masaya eh. Hindi ka masaya. Nakikita ko at nararamdaman ko na hindi ka masaya. Okay lang maging malungkot. Huwag mo nang i-deny yun. Oo, malungkot ako sa nalaman ko kasi may parte ng puso ko ang umaasa pa pero totoo nga na masaya ako para kay Archie. Hindi masaya yung tamang term. Ano? Nakahinga. Sa wakas, nakahinga ka na ng maluwag. Kasi nakita mo na okay na ang buhay ng dati mong asawa. Kasi 'di ba? Nasabi mo dati na hindi mo maiwasang makonsensya kasi iniwan mo siya sa ere. Ngayong alam mo may ipinalit na siya sa pwesto mo, wala ka nang ibang iisipin. Yun nga lang, nalaman mong mapait na katotohanang may iba na siya. Kasing pait niyang kape na iniinom mo. Sige, hindi na ako masaya. Pero tama ka, makakahinga na ako sa wakas kasi alam ko na masaya na ngayon si Archie sa piling ng iba. Oo, ang lungkot naman nun. Hayaan mo. Gusto mo, ireto na lang kita sa mga kakilala ko? Marami akong friends na byudo. Hanggang ngayon, wala ka pa rin talagang pinagbago. Pati ba naman ngayong matanda na tayo, di mo pa rin ako titigilan sa pagreto mo na yan? Siyempre, hindi kita hahayaang sawi sa pag-ibig. Wag na, masaya na ako sa buhay ko bilang probinsyana. Okay, sabi mo eh. Take out na natin tong kape. Sa bahay na lang tayo. Magluluto ako ng chili garlic, pasalubong mo sa tatay mo. Uy, gusto ko yan! Tsaka, kailangan ko na rin magpahingi. Sumasakit na naman yung puson ko. Wala naman akong karapatang magreklamo, Papa Dudut. Ako naman kasi ang may kasalanan ng lahat. Ako ang umalis at ako rin ang nag-utos sa sarili kong asawa na maghanap na lamang siya ng ibang babae sa pag-asang magbabago pa ang buhay nito at mas magiging masaya siya kapag malaya na mula sa piling ko. Ipinagtulakan ko siya palayo para hindi na siya madamay sa mga pinagdadaanan kong kalungkutan noon. Noong nakita ko si Archie na nasa maayos na lagay at masaya na sa piling ng iba ay aminado akong sobrang nasaktan ako, Papa Dudut. Kahit na yun naman ang hiling ko para sa kanya. After all ay siya pa rin naman kasi ang laman ng puso ko. Pero wala na akong magagawa pa. Tahimik na ang buhay niya at ayoko na itong guluhin pa. Ilang araw pa akong nanatili sa bahay nila Jessa, Papa Dudut, bago ako tuluyang bumalik sa La Union. Doon ay pinilit ko nang kalimutan si Archie. Itinapon ko na ang bawat pag-asang nararamdaman ko na baka magkabalikan pa kami. Pinanindigan ko na lamang ang desisyong ginawa ko noon dahil ako lang din naman ang punot dulo ng sakit na nararamdaman ko. Ako ang may gawa nito kaya ako mismo ang haharap sa mga naging bunga ng maling pasya ko sa nakaraan ko. Pagbalik ko sa La Union ay pinagpatuloy ko ang simpleng pamumuhay ko doon, Papa Dudut. Mabigat sa dibdib ang mga nakita ko sa Maynila pero pilit ko na lamang tinanggap ang naging kapalaran naming dalawa ni Archie. At least, masaya na ang dati kong asawa. Yun naman po ang habol ko kaya ako nakipaghiwalay sa kanya. Papa Dudut, kung masasabi ng iba na malas ang naging takbo ng buhay ko ay hindi pa po natatapos ang kamalasang ito. Namatayan ako ng 2 anak, iniwan ko ang asawa ko dahil dito. Ang buhay na binuo ko sa Maynila ay tinalikuran ko para magtago sa La Union. Akala ko yun ang rurok ng lahat pero mas may malala pa pala. Ilang buwan matapos akong bumisita sa Maynila ay isang masamang balita ang dumating sa buhay ko. Matagal ko nang nararamdaman ang kakaiba sa katawan ko. Akala ko ay dahil tumatanda na ako kaya normal lang ang pagsakit ng likod ko. Nagkakaroon din ako ng heavy periods
na naisip ko ay okay lang dahil nasa menopausal stage na ako. Pero sa pagtagal ng panahon, unti-unting nagiging bloated ang katawan ko. Dumating nga sa puntong hindi na kasya sa akin ang mga pantalon at shorts ko. Inakala ng lahat ay buntis ako pero imposibleng mangyari yon dahil never na akong nanlalaki simula nung maghiwalay kami ni Archie. Para malaman ang rason ng nangyayari sa akin ay nagpunta ako sa doktor at doon ay napag-alaman kong may malubha na pala akong karamdaman, Papa Dudut. Tay, may sasabihin po ako sa inyo. Ano yon, anak? May nalaman po akong masamang balita ngayon. Ano yon? Tungkol saan? Naalala niyo pa ba nung time na hindi ako makabangon sa kama kasi sobrang sakit ng likod ko? Oo, muntik ka na nga naming itakbo sa ospital kaso sabi mo wag na lang. Yun nga po, nawala na lang yung sakit nung uminom ako ng maraming pain reliever. May kinalaman ba yun sa balitang nalaman mo? May sakit ka ba? Nung time na yon, nagtaka na ako kung may problema ba sa akin. Hindi lang kasi yun yung nararamdaman ko eh. Minsan, lagi ding masakit ang ulo ko, tsaka madali na lang ako mapagod. Tapos, dumagdag pa tong tiyan ko. Bigla na lang lumaki kahit na hindi naman ako matakaw kumain. Alam ko may problema sa akin kaya nagpa-check up ako sa doktor. At anong sabi nila? Kinunan ako ng blood test, tapos sinadya sa akin ng doktor na magpa-ultrasound. Oh, tapos? Nakita nila sa ultrasound na may namuong tubig sa tiyan ko. Kaya daw ako bloated dahil doon. Ano raw solusyon dyan? Kailangan ko raw pong maoperahan para maalis yung tubig sa tiyan ko. Kailan? Magpa-opera ka na para di na lumalayan. Opo, nakaschedule na po ako. Meron pa ba? May hindi ka pa ba sinasabi sa akin? Nagpa-CT scan din po ako. May nakita po silang tumor. Meron po akong ovarian cancer, Tay. Ha? May cancer ka? Opo. Anak! Tay, hindi na po natapos-tapos tong mga problema ko. Lagi na lang ako nakakatanggap ng masamang balita. Lalabanan natin yan. Hindi ka namin iiwan. Ang hirap, Tay. Hindi naman ako malakas eh. Pero bakit bulto-bultong problema ang laging binibigay sa akin? Anak, pagsubok lang to. Madami ka ng pinagdaanan sa buhay. Ngayon ka pa ba susuko? Opo, Tay. Gusto ko nang sumuko. Huwag kang susuko, anak. Nandito kaming pamilya mo para tulungan ka. Huwag kang mawala ng pag-asa. Hindi ko na po alam. Pagod na po ako. Cancer lang yan. Kayang-kaya natin yung labanan. Paano kapag ayoko na pong lumaban? Aba, hindi ako makapapayag. Ama mo ko at hindi ko hahayaang sumuko ka na lang basta. Alam kong hinahayaan kita sa mga desisyon mo noon. Pero sa pagkakataong ito, hindi kita mapagbibigyan sa gusto mo. Lalaban tayo, anak. Sa ayaw at sa gusto mo, tatalunin natin yung sakit mo. Sana kasing tapang ko rin kayo. Matapang ka na. Nakita ko lahat ng pinagdaanan mo at masasabi ko na mas matapang ka pa kesa sa akin. Kaya kung maaari, huwag ka munang sumuko. Subukan mong lumaban. Salamat po, Tay. Ano ngayon ang plano ng doktor mo? Kailangan ko raw po magpakimo. Tapos kapag mahina na yung cancer sa katawan ko, tsaka na nila ako ooperahan. Alam na ba yan ng nanay mo? Hindi pa po. Sa inyo ko palang po ito sinasabi. Huwag mong madaliin. Sabihin mo sa kanila ang totoo kapag handa ka na. Basta tandaan mo lang, kakampi mo kami. Kaya huwag kang matatakot na humingi sa amin ng tulong. Maraming salamat po talaga, Tay. Papa Dudut, ilang beses ko na pong narinig mula sa iba't ibang tao ang katagang pagsubok lang ang lahat. Iniirapan ko na lamang ito dahil sa mahabang panahon ay wala nang ibang dumating sa buhay ko para manggulo kundi puro pagsubok lang.
Para ngang hindi na pagsubok ang mga nararanasan ko kundi parusa na dahil hindi na ito matapos-tapos. Mabait naman ako sa pagkakaalam ko, wala akong tinatapakang tao. Kailanman ay hindi ako gumawa ng masamang bagay. Sumusunod ako sa mga batas ng tao pati na rin sa batas ng Diyos. Sa abot ng aking makakaya ay umiiwas akong makasakit ng tao. Pero kahit na ganoon, ganito pa rin ang mga pagsubok na ibinibigay sa akin. Para bang nasanay na ako sa mga masasamang kapalaran ko. Kaya siguro ay nasanay na lang din si Lord na bigyan ako ng mga ganong klase ng problema. Pinagtitripan yata ako ng mundo dahil kahit mag-isa na nga lang ako ay hindi pa rin ako tinatantana ng problema. Mabuti na lang po at meron pa rin po akong pamilya at mga kaibigan na nagsilbing support system ko. Kung hindi dahil sa kanila ay sumuko na talaga ako. Kung wala sila ay baka hindi ko na kayaning lumaban pa sa mga pagsubok na meron ako. Nandiyan ang tatay Emilio ko na laging handang magbigay ng mga payo sa akin. Ang nanay ko na kahit 50 anyos na ako ay inaalagaan pa rin ako na parang baby. Ang mga kapatid ko na handang tumulong financially at ang mga kaibigan kong tulad ni Jessa na nagsilbing sandigan ko lalo na noong nalaman nilang may malubha akong sakit. Papadudot ng mga panahong hindi ko na alam ang gagawin ko. Isang bagay ang ginawa ni Jessa na hindi ko inaasahan. Nakipagkita siya kay Archie para ipalam dito ang sakit na meron ako. Archie, Jessa? Uy, ikaw nga. mini-message kita sa Facebook mo. Hindi ka nagre-reply kaya pinuntahan na lang kita rito. Nag-message ka? Wala naman akong natanggap na message mo. Baka nasa message request ko kaya hindi ko nakita. Ano meron? Long time no see ah. May ibabalita sana ako sa'yo. Ano yung ibabalita mo? Ay, teka, paano mo nga pala nalaman tong address ko? Parang wala naman ako nabanggit sa'yo na lumipat ako ah. Hinanap ka namin ni Blessy noon. Ni Blessy? Magkasama kayo? Oo, nung birthday ko. Gusto ka sana niya makita. Pero bakit hindi natuloy? Nakita namin may kasama kang babae. Ayaw niya makagulo kaya bumalik na lang siya sa La Union. Sinong babae? Baka si… Pero hindi na importante yon. Marami pang mas mahalagang bagay na kailangan nating pagtuunan ng pansin ngayon. Anong ibig mo sabihin? Kailangan mong malaman ng lagay ngayon ni Blessy. Bakit? May nangyari ba sa kanya? May sakit siya, Archie. Anong sakit niya? Ovarian cancer. Ha? May cancer siya? Kailan pa? Nalaman lang niya nitong nakaraan. Kumusta na siya? Ano nang lagay niya? Ayun, lumalaban naman. Nagpapakimo siya ngayon. Katatapos lang din niyang maoperahan. Ay, Diyos ko, Blessy. Ano nang nangyari sa'yo? Anong gagawin mo ngayong nalaman mo nang may sakit siya? Sa totoo lang, hindi ko alam. Gusto niya ba ako makita? Hindi siya aware na sinabihan kita tungkol sa sakit niya. Ginagawa ko to kasi gusto kong tulungan yung best friend ko. Nung nawala ka sa buhay niya, never ko na siya nakitang naging masaya. Archie, please, tigilan niyo na tong tagu-taguan na to. Matatanda na tayo. Huwag niyo namang sayangin yung oras niyo sa ganitong bagay. Hindi naman ako nagsimula nito eh. Pero hinayaan mo. Anong magagawa ko kung ayaw na niya ako makita? May magagawa ka naman kung gusto mo siya makita. Alin ba mas matimbang? Yung kagustuhan niya magkalayo kayo o yung kagustuhan mo makasama siya ulit? Ay. Sorry kung dinamay pa kita sa problema ng best friend ko ha. Ayaw din niyang mangyari to. Ayaw na niyang dagdagan pa yung trauma na dinanas mo. Kaya mas gugustuhin niyang saluhin na lang ang problema niya ngayon. Pero buhay na ang usapan dito kaya… Ayokong mamatay si Blessy na malungkot. Alam kong ikaw na lang ang magpapabalik ng saya sa buhay niya, kaya please,
Ako na yung nakikiusap. I'm sorry, Jessa. Kung ayaw niya akong makita hanggang ngayon, mas makakabuti siguro na irespeto na lang natin yung desisyon niya na yun. Ganun na lang ba yun? Hahayaan mo na lang siya mamatay mag-isa? Hindi siya mamamatay. Palaban si Blessy. Malalampasan niya din to. Nurse ka. Sa ating dalawa, mas ikaw ang nakakaalam kung gaano kalala ang sakit niya ngayon. Hindi kita pinipilit, Archie. Pero binibigyan kita ng choice at sana, piliin mo yung desisyon na magpapasaya hindi lang sa'yo, kundi pati na rin sa babaeng minahal mo. Nung una ay nainis ako sa ginawang yun ni Jessa dahil pinangunahan niya ako. Hindi man lang niya ako tinanong kung okay lang ba sa akin na ipagsabi niya sa iba ang sakit ko. Hanggat maaari ay ayoko na sanang ipaalam kay Archie ang sakit ko, Papa Dudut, dahil madadamay na naman siya sa kamalasan ko. Kung tutuusin ay wala na dapat kaming koneksyon na dalawa dahil matagal na kaming hiwalay at may kanya-kanya na ring buhay. Ang rason ni Jessa kung bakit niya nagawang sabihin kay Archie ang karamdaman ko ay dahil alam daw niya ang kahit iniwan ko siya ay si Archie pa rin ang nilalaman ng puso ko. May karapatan din daw naman siyang malaman ang totoo dahil kahit hiwalay na kami ay mag-asawa pa rin kami. Isa pa sa lahat ng tao sa paligid ko ay si Archie ang mas nararapat na nasa tabi ko. Humingi na naman po ng dispensa si Jessa sa akin noong nalaman niyang hindi ko nagustuhan ang ginawa niya. Pinatawad ko rin naman siya sa nagawa niya. Walang silbi kahit na magalit ako sa kanya dahil nangyari na ang nangyari at isa pa ay mamamatay na ako. Kaya wala na akong oras para magtanim ng sama ng loob. Yun lang ay ayoko ring makaperwisyo sa mga huling sandali ko sa mundong ito. Kaya ayoko na sanang isama pa si Archie sa problema ko. Kaso nga lang ay huli na ang lahat. Alam na ni Archie ang katotohanan, Papa Dudut. Nung nalaman kong meron akong sakit ay agad akong nagsimula sa pagpapagamot, Papa Dudut. Sumabak ako sa ilang sessions ng chemotherapy para sugpuin at pabagalin ang pagdami ng cancer cells sa katawan ko. Dahil sa treatment na ito ay unti-unting nagbago ang katawan ko. Nakalbo ako at mabilis na pumayat ang katawan ko. Hindi madali ang treatment ko, Papa Dudut. Nakaka-drain, nakakapagod at nakakaubos ng buhay. Kahit na ito lang ang makakatulong sa akin para tumagal pa ang buhay ko. Kaya malaking bagay talaga na may mga taong sumusuporta sa akin sa laban ko kontra sa cancer. Pagkatapos ng ilang sessions ng chemo ay kinakailangan ko ring maoperahan. Akala ko pagkatapos nito ay bubuti na ang lahat. Pero hindi pala ito ganon kadali, Papa Dudut. Yun na nga siguro ang pinakamalalang nangyari sa akin. Labas-pasok ako noon sa ospital dahil nagkaroon ng infection ng sugat ko. Sa totoo lang po ay gusto ko nang sumuko. Sinasabi ko kina tatay noon na hayaan na lang nila ako dahil malapit nang bumigay ang katawan ko. Isa pa ay hindi ko naman alam kung bakit o para saan o kanino pa ako lumalaban. Ganon pa man ay hindi nila ako binitawan. Sinamahan nila ako sa laban ko hanggang sa isang araw. Hindi ko inaasahan na bigla na lamang magpapakita sa harapan ko ang taong matagal ko nang gustong makita. Doon ay agad na nasagot ang katanungan ko. Lalaban ako para sa taong ito. Para sa taong mahal ko, walang iba kundi si Archie, Papa Dudut. Pasok. Blessy. Archie, anong ginagawa mo rito? Nabalitaan ko kay Jessa yung nangyari sa'yo. Kumusta ka na? Eto, nagpapagaling pa rin ng sugat. Ang payat mo na. Kasalanan ng chemo. Nawala yung appetite ko dahil doon. Pilitin mong kumain. Kailangan mo ng sustansya sa katawan para lumakas ang resistensya mo. Archie,
Bakit ka nandito? Gusto kitang makita. Tapos, ano nang gagawin mo ngayong nakita mo na ako? Aalagaan kita. Yun yung pangako ko, di ba? Blessy, hayaan mo na akong bumalik sa buhay mo. Pero, paano yung kinakasama mo? Wala akong kinakasama. May nakita kaming babae sa tinitirhan mo nun. Si Lorelai yun, kaibigan ko. Siya yung umalalay sa akin nung nawala ka. Alam mo ba na muntik na akong mabaliw nung iniwan mo ako? Siya nag-alaga sa akin. Siya yung sumama sa akin nung sobrang dilim ng mundo ko. Hindi mo siya… Hindi. Walang namagitan sa amin kasi alam niya kung nasaan ang lugar niya. Tsaka nilinaw ko naman sa kanya ang lahat eh. Kaya kung ano man yung iniisip mo, mali yun. Hindi kita ipinagpalit. Wala nang makakapalit pa sa lugar mo dito sa puso ko. Nangako ko sa tatay mo. Nangako ko sa'yo. Nangako ko sa harapan ng Diyos. Hanggang sa mamatay ako, tutuparin ko yung pangako kong yun, Blessy. I'm so sorry, Archie. Sorry sa mga ginawa ko sa'yo. Hindi mo na kailangan humingi ng tawad. Nung una, oo, nagalit ako sa'yo. Pero kalaunan, naintindihan ko rin naman yung rason mo. Kaya nga dumistansya na rin ako kasi gusto ko na rin makuha mo yung bagay na hinahanap mo. Salamat at bumalik ka sa akin. Pangako ko sa'yo, hinding-hindi na ako aalis sa tabi mo. Dito lang ako hanggang sa bumalik ka sa dati. Paano yung trabaho mo sa Manila? Nag-resign na ako doon. Maghahanap na lang ako ng trabaho dito. Pero… Huwag mo na akong problemahin. Naplano ko na lahat. Dinala ko na rin yung mga gamit ko sa bahay nyo. Nakausap ko na mga magulang mo. Nag-alok naman sila na doon na muna ako sa inyo tumira. Sorry talaga. Nahihiya ako sa'yo dahil sa mga pinagagagawa ko noon. Kalimutan na natin yun. Tapos na tayo doon. Dito ka na lang mag-focus. Kailangan mong gumaling. Susubukan ko. Susubukan kong labanan tong sakit na to. Laban natin to. Huwag mong suluhin. Salamat, Archie. Pwede ba kitang mayakap? Oo naman. I missed you, Blessy. I missed you too. Wala nang hiwalayan ha. Okay? Oo, wala na. Ipangako mo na ano man ang mangyari, sabay nating haharapin ang mga problema natin bilang mag-asawa. Oo, pangako. Simula ngayon, ako na magiging personal nurse mo. Bawal humindi sa akin. Stricto akong nurse. Sana mapagaling niyo po ako. Oo naman. Akong bahala sa'yo. Kahit papaano ay nadagdagan ng lakas ko noong muli kong nakita si Archie. Gumaan ang pakiramdam ko at nakaramdam ako ng tuwa noong nasilayan ko ulit ang mukha nito. Simula noong dumating siya ay hindi na nawala si Archie sa tabi ko. Inalagaan niya ako, binantayan at pinalakas hanggang sa gumaling ang sugat ko mula sa operasyon. Noong naghilom ang sugat ko ay bumalik ang dating lakas ko. Ay sumailalim ulit ako sa chemotherapy para masiguradong wala ng cancer sa katawan ko. Pagkatapos nito ay nagpa-CT scan muli ako. Ang saya-saya ko noon, Papa Dudut, dahil nakayanan kong lampasan ang lahat ng yon. Masaya din ako na kahit nasa bingit na ako ng kamatayan ay hindi ako pinabayaan ng asawa ko. Pero kung akala ninyo ay tapos na po ang lahat ay hindi pa. Dahil noong lumabas ang resulta ng CT scan ay panibagong problema na naman ang dumating. Nakitaan ako ng tumor sa atay, Papa Dudut. Nasabihan naman kami ng doktor ko noon na malaki nga ang chance na kumalat ang cancer cells sa iba pang parte ng katawan ko. Pero hindi ko inaasahan na ganun ito kabilis kumalat. Katatanggap ko pa nga lang ng magandang balita ay agad naman itong nasundan ng bad news. Wala pang isang buwan noon
noong natapos ako sa gamutan ko, pero heto't may bagong sakit na naman akong pinoproblema. Blessy, halika na. Kumain na tayo. Mamaya na. Dito ka muna, tabihan mo ko. Malamok dito sa labas eh. Doon na tayo sa loob. Gusto ko muna dito. Maaliwalas yung hangin. Tingnan mo, maliwanag ang kalangitan ngayon. Kitang-kita yung ganda ng mga bituin. Halika, upo ka. Ay, sige na nga. Kapag ako nagka-dengue ha, kasalanan mo. Dengue lang yan. Ako nga cancer eh. Treatable pero incurable. Anong ibig mo sabihin? Sabi nung doktor ko, treatable naman daw yung sakit ko, pero hindi na to malulunasan pa. Mapapahaba ng gamutan yung buhay ko pero wala nang kasiguruhan kung hanggang kailan ako tatagal. Mahaba pa ang lalakbayin natin. Sa mga gamot natin ngayon, kayang-kaya na nilang patagalin yung progression ng cancer sa katawan mo. Oo, alam ko. Alam mo, nung teenager ako, problema ko noon kung papaano ako magdedebu. Talaga? Bakit naman? Lubog kami sa utang nun eh. Sa aming magkakapatid, ako na dapat yung susunod na magdedebu, katulad ng ginawa nila sa mga kapatid ko. Pero dahil walang pera, hindi natuloy yung debu ko. Nagtantrums nga ako noon eh. Parang ang laki-laki na ng problema ko that time. Ikumpara mo sa problema ko ngayon, parang langgam lang pala yung problema ko na yun. Maliit man o malaki, ang problema ay problema. Hindi mo pwedeng ikumpara yung problema mo noon sa problema mo ngayon. O maging yung problema ng iba sa problema mo mismo kasi magkakaiba naman tayo ng kwento. Naisip ko lang kasi na sobrang dami kong bagay na take for granted noon. Sobrang dami kong oras na nasayang. Ngayong bilang na lang ang mga araw ko, na-realize ko na parang wala palang sense na problemahin ko yung mga pinagdaanan ko noon kasi nga mamamatay din naman pala tayo. Ang laki ng oras na sinayang ko nung nagkahiwalay tayo. Kung may babalik ko lang sana ang panahon, sana hindi ko na lang ginawa yun. Kung alam ko lang na ganitong kahihinatnan ko, sana sinulit ko na lang ang bawat araw ko. Katulad nga ng sinabi ko, marami ka pang oras para bumawi. Hindi pa huli ang lahat. Alam ko, pero nakakalungkot lang na tsaka lang natin marirealize ang lahat kung kailan huli na, kung kailan bilang na lang ang oras natin para bumawi. Hayaan mo, simula ngayon, susulitin na natin ang bawat araw natin. Wala tayong oras na sasayangin. Sa tingin mo, aabot pa kaya ako ng 2024? Oo naman. Aabot ka pa ng 10 years. Ay, hindi pala. 20 years. Kailangan mo ring maranasang mangulubot ang muka para naman patas. Alangan naman ako lang ang tatanda sa ating dalawa. Ano yun? Iiwan mo uli ako? Hindi mangyayari yun. Promise ko nga, diba? Na wala nang iwanan. Oo, dapat lang. Kaya wag mo nang iniisip yung mga bagay na yan. Doon tayo sa mga magagandang bagay. Wag doon sa kamatayan. Sorry na. Hindi ko lang maiwasang mag-isip ng mga ganong klaseng bagay. Naisip ko nga rin na baka kaya di tayo nabiyayaan ng anak kasi maaga din pala akong mawawala. Wag mong isipin yan, Blessy. Hindi yun ang rason. Kung hindi ka binigyan ng anak dahil lang magkakakanser ka pala, edi sana hindi ka na binigyan ng gwapong asawa. Sa bagay, may punto ka rin naman. Lahat ng nangyayari sa atin may rason. May rason din kung bakit hanggang ngayon malakas ka pa rin. May rason kung bakit hanggang ngayon nandito ka pa rin sa tabi ko. Kaya wag mo nang bilangin yung mga natitirang oras mo kasi mahabang mahaba pa yan.
Oo na, hindi na. Halika na, pumasok na tayo. Pinapapak na ako ng lamok dito eh. Mabuti pa yung mga lamok, nakakakain na. Ako, kanina pa ako gutom. Oo, sige na nga. Kumain na tayo. Kakain ka ng marami ha. Opo. I love you. I love you too. Papadudot tanggap ko na anumang oras ay maaari nang bawiin ng Diyos mula sa akin ng buhay na pinahiram niya. Kung noon ay para bang may halong galit pa ang nararamdaman ko dahil sa mga nangyari sa akin, ngayon ay buong puso ko na lamang na niyakap ang kapalarang ito. Dati gabi-gabi ako naghahanap ng kasagutan sa mga tanong ko kung bakit ko pinagdadaanan ang mga bagay na yon. Ngayon ay hindi ko na kailangan ang sagot. Sa halip ay ibinigay ko na lamang ang buong tiwala ko sa Diyos, pati na rin ang buhay ko na siya na rin naman ang nagbigay. Kontento na ako, Papa Dudut, masaya na ako. Masaya na ako na nabigyan ako ng mapagmahal na pamilya, ng maaasahang kaibigan at ng lalaking hindi ako iniwan at pinabayaan. Malaki ang pasasalamat ko kay Archie dahil nakilala ko siya. Nagpapasalamat din ako dahil sa kabila ng mga ginawa ko sa kanya, ay mas pinili pa rin niyang bumalik sa buhay ko. Papa Dudut, ilang beses kaming nagkahiwalay ni Archie. Ilang beses kaming sinubok ng sari-saring problema. Pero kahit na maraming beses kaming nagkahiwalay, ng landas ay sa iisang lugar din pala kami mauuwi. Walang iba kundi sa buhay naming isa't isa. Kung ako po ang tatanungin ninyo ay naniniwala pa rin ako sa invisible string. Naniniwala pa rin ako na kami talaga ang tinadhanang magkatuluyan. Sakto nga na nurse ang napangasawa ko dahil hindi ko alam na magiging pasyente pala ako. Ngayon ay patuloy pa rin po ako sa pagpapagamot. 53 years old na ako at ilang taong ko nang nilalabanan ang sakit ko. Hindi ko man hawak ang kinabukasan. Hawak ko naman ang buhay na meron ako sa ngayon. Kaya hanggat ako'y humihinga, patuloy kong pahalagahan ang bawat oras na ibinibigay sa akin hanggang sa maubos ito. Ito na po ang wagas ng aking kwento, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pag-aalay ninyo ng oras sa napakahaba kong sulat sa inyo. Maraming salamat din po sa lahat ng nakinig at sumusubaybay sa kwento naming dalawa ni Archie. Mabuhay po kayong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Blessy. Pag-ibig ang sagot sa lahat. Pag-ibig ang solusyon sa takot, sa pangamba, sa pag-aalinlangan, sa mga problema. Ito ang pinatunayan ni Blessy at ng kanyang kwento na pinadala sa atin. Kaya naman para sa iyo, Blessy, kami ay nagtitiwalang malalampasan mo rin ito. Kumapit ka lamang sa puong may kapal at tiyak na hindi ka niya pababayaan. Isa kang inspirasyon at gusto naming malaman mo na proud kami sa iyo. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.